Tayo sa ating Pinoy Desk. Men, kakaiba yung mga pakulo ngayong araw na ito dahil, again, ang mga maglalaro ay yung mga, sabihin na lang nating, maraming question mark. In fact, ito yung dalawang question mark na makikita natin ngayon. Pinalakas na APBR ba o bagong plot twist? Maraming nagsabi na baka nga itong pinalakas sa APBR. As you've mentioned, kailangan nila na mag-lead. And the one to lead is somewhat with a kind of experience na rin, di ba? With Escalera in APBR. Yeah, and ang gusto ko dito sa flavor ng APBR is, if you look back sa history din ni Escalera, isa to sa player na medyo tag system din. Uy. Ang datingan, marami na siyang reintroduce na hero sa meta nung nasa panahon pa siya ng kanyang araw sa Onyx. And ngayon, baka yun yung hinahanap kasi ng APBR, yung medyo rebuilding process for this roster. Pero ganun din naman yung makikita natin from Twisted Minds. Now that they're fielding in Sensui on the jungle. And ang pinaka-nagulat ako dito is yung kay Benny Cutie. Yes. Feeling ko yan din yung talaga tinitignan ng mga tao ngayon. Benny Cutie in a very unfamiliar territory. Kadalasan nakikita natin si Benny Cutie sa mga teams na madaming mga kasamang superstar. But this time around, mga rising stars ang kanyang kasama dito sa Twisted Minds. Yes. And to be honest, no, yung in terms of veteran experience, parang siya na ata yung pinakamarami ng naatim sa mundo ng MLBB. Siya talaga ang ultimate plot twist for me sa mga nag-roster reveal, especially for Twisted Minds. You mentioned nga sanay tayo where it comes to him included onto super teams. Pero baka siya ngayon ang maging susi to create a new super team dito sa Season 18. At sana nga, no, yun yung maging kwento para sa Twisted Minds dahil I think for the past 2 seasons na nakasama natin ang organisasyong ito, naging maganda ang kanilang unang pasabog. The sophomore slump was also real pero kahit papano ay nagawa nila ng paraan na magpatuloy patungo sa kung nasaan sila ngayon. Hindi na nga lang nila nakukuha. May hump, kumbaga parang may kailangan silang lagpasan pa. Kumbaga, yun yung laging sinasabi ng mga teams na parang pag nalagpasan mo yung barrier na yun, yung parang ceiling, makalagpas ka lang doon, parang nagbubukas yung mundo mo eh. Oo nga eh. And sana no, si Benny Cutie na nga maging susi doon. And for APBR, ilang seasons na rin natin nakita ang effort nila James Pangs, nila Shizo. And with 3 new members na papasok ngayon, ang tinatawag ngayon sa social media, yung Big 3 na may question mark, sana tanggalin nila yung question mark na yon after their performance right now sa laban na ito. This is our first best of 3 of the day. And panigurado, nakatutok ang madla dito. Pero bago tayo dumako sa ating napakainit na first match for our Superfan Saturday, kausapin muna natin ang ating mga manlalaro kasama ang ating mga hosts. Happy Saturday, everybody. This is your very own Odin, and I'm here right now with APBR. At kasama natin ngayon ang mga balikbayan din dito sa kanilang team. Welcome back sa inyo. Hello, Escalera, JM Tankman, and Coach Bitoy, of course. So, kumusta naman ang inyong pagbabalik? Starting off with you, Escalera. Yung pagpunta dito sa APBR na medyo naging komportable agad ako kasi yung mga kampi ko nilikot eh. Okay, so parang hindi ka agad kinabahan at hindi ka rin naman talaga kakabahan because you're one of the veterans talaga dito sa ating liga and dito rin lalo sa lineup nyo with APBR. Ano sa tingin mo yung ma-apply mong leadership sa ganitong team na pinasukan mo ngayon? Medyo dito sa team talaga medyo mahirap eh. Kasi nililigalig talaga eh, mula sa lahat eh. Parang punong-puno ng energy, di nauubusan. Kaya siguro, yun sa na lang, pagdating sa in-game siguro, more paalala ng mga tinuturo ng mga coaches, siguro yun lang po. So you guys are finding the right balance para magkaroon kayo ng synergy within APBR and I'm excited to see that. And now with us also, dito sa tabi ko is si Coach Bitoy. Coach Bitoy, sobrang saya ng iyong team para sa'yo. And welcome back to the Philippines. You had a great run in MPL SG. And how do you think na madadala mo tayo dito sa Pilipinas? First of all, madadala ko dito sa team ko yung natutunan ko sa Singapore is yung execution nila sa laro sa pagdadraft din. Okay. Then, second of all, may tiwala ako sa kakampi ko kasi may gusto sila patunayan. Okay. So, syempre, lahat naman ng mga teams natin ngayon ay gusto talagang bumawi sa lahat ng mga pinagdaanan na the past few seasons. Pero sa mga hindi nakakaalam, Coach Bitoy, tama ako, di ba? Isa ka sa mga naging coaches ng MDL back then. Yes. Yes. So, nai-interview pa kita noon sa online pa lang and you've gone so far as a coach. Ano sa tingin mo yung mga bago rin na madadala mo dito sa MPL Philippines naman? Bago.
tignan na lang nila sa laro. Okay. Aabangan namin yan ha. Parang meron ka mga tinatagong strategy, Coach Bitoy ha. Pero syempre, dito naman tayo sa may bagong IGN. Pero hindi siya bago, guys. Si JM Pinkman lang siya ngayon. Pero alam ko na naaalala niyo siya. At kumusta ka naman sa iyong pagbabalik? Ayos lang po. Parang same lang din ng dati nung nasa brand ako. Okay, galing ka din sa championship sa Europe. And gaano ka kakumpiyansa na yung ibinigay mo doon ay kaya mo ring madala dito sa Pilipinas? 50%. Nasaan yung 50? Bakit kalahati pa lang ang iyong confidence? Ano pa lang eh. Wala pa, hindi pa nalalaro eh. Okay. Confidence pa lang. Confident pa lang. So yung super confidence pag nasa laro na. Matanong ko lang, no, sino ba dito sa buong team nyo yung talagang nag-uplift ng vibes ng buong AP brand? Si Allen. Si Allen. Si Allen daw! Bakit? Pwede ko po ba puntahin dito? Bakit? Pumunta ka Allen, na dito? May parang gusto silang gawin. Hello, Allen! Hello. Bakit si Allen? Allen, bakit ikaw ang itinuro nila? Depende na rin. Depende rin kasi sa galaw tsaka sa ano eh. Pag normal lang ako dyan. Kumbaga, itsura lang din po. Okay, face Aura, card. Pang face card. Parang aura niya, aura. Ganun. Okay, kung bibigyan mo ng aura ang inyong kalaban ngayon, ano yung look na ibibigay mo sa kanila para ma-distract sila? Grabe naman ang jawline. Thank you so much, AP Bren. Nakakatuwa kayong makita, pero alam nyo, excited ako makita kung ano rin ang kaya niyo ipakita sa loob ng Land of Dawn. Pero ngayon, kausapin muna natin si Denise with Twisted Minds. Thank you so much, Odin. Buksan na nga natin ang balikbayan box dito sa aquarium ng Twisted Minds. Kasama ka natin ang poging-pogi na si Coach Lyric and of course, Sensui. Welcome back, guys. Okay, kung 50% confidence daw sila kanina kayo, ano naman ang nararamdaman nyo ngayon? Ilang percent kayo? 800% po. 800, ikaw naman, Sensui. Saan siguro 51 para kahit pa paano mas mataas ng konti. Oh, di ba? Umangat ng 1% yung kanila. Pero kidding aside, Coach Lyric and Sensui, welcome back, you guys. Ramdam na ramdam dito yung energy, yung pagbabalik nyo. Ramdam. Okay, Coach, pag-usapan natin, maraming nagsasabi, you put MENA on the map. Pag-usapan natin yun, ano ba ang expectations mo naman ngayon since bumalik ka dito para sa team? Siguro one of the expectation talaga na meron kami is yung bagong flavor ng Twisted Minds. Kasi maraming nagstay pero maganda din yung mga nadagdag sa amin. Especially yung mga utility jungler ni Sensui. Talagang nakatulong sa aggressiveness namin. Sensui, anong masasabi mo dun? Parang nakaka-pressure yung sinabi ni Coach. Hindi ko alam kung nireveal na ito yung ginagamit kong hero, Pero yun nga po kasi since utility player nga po, parang more on objective based po talaga yung mindset ko. Kaya yun nga, nag-complement po sa aggressiveness ng team siguro. And Sensui, alam namin na matagal ka ng part ng Twisted Mind family. Pero before, 6th man ka. Ngayon, babalik ka, part ka na ng 5-man line-up natin. Anong feeling na makikita ka na talaga namin dito sa MPL? Para sa akin to parang parang wala lang, parang just another day of ML lang po. Yun naman pala. Just another day. Pero balita ko, nagpamasahe kayo kagabi. Ito, masaya yun yung preparation namin kagabi. Nagpamassage kami. Chill lang pala kayo today. Chill lang. Pero Coach, dati nagkasama na rin kayo ni Sensui, no? So, sort of reunion to. So, ano naman ang masasabi mo na your jungler is back? Yun nga po, nagkasama po kami dati sa Onyx. At saka, isa din po talaga sa dahilan kung bakit si Sensui yung napili ko. Kasi kilala ko yung work ethics niya at saka kung gaano siya kasipag mag-grind. Tapos ililibre niya ako mamaya. Ayun. Ano? May librihan. Ano bang usually yung librihang nagaganap dyan mamaya? Ano po? Barbecue silog po, number 1. Paborito ni Tracy. Pampalakas, Tracy. Pampagana po ni Tracy yan. Okay, ganado ang ating team dito. So, syempre, hindi tayo magpapatalo. Any message before we let you go? Ano masasabi nyo sa AP brand? Maghanda kayo kasi papakitaan kayo ng dimple ni Tracy. Tingin naman. Patingin naman ng dimple dyan. Ano na dimple? Nahihiya. Mamaya. Banata mo kuya, pakipagta mo yan.
Ibabalik muna namin sa inyo, casters. Palag na to. Maraming salamat sa ating mga host. Mukha namang maligalig ang ating mga manlalaro para sa ating first series. Men, ang saya makita silang masaya pero pumunta muna tayo sa mga facts. Bisitahin natin ang ating Infinix Keys to Victory. Yeah, ito ang kailangan gawin ng ating mga teams for AP Bren. Kailangan nilang lasunin ang Twisted Minds with the Assassin Picks para mas-sting ang Twisted Minds. Yung mga kakaibang heroes na lumalabas lately, kahapon nakita natin yung Pakito Jungle. Marami pa tayong pwedeng makita in the jungle role. Maybe yung Lucas or yung Joy na favorite din ni James Panks. Yan yung pwedeng gamitin dito ng AP Bren. For Twisted Minds, para naman kay Sensui, ipakita yung bagong playbook. Ilabas na yan kung ano man yung tinutukoy ni Coach Lyric na utility jungle. Malay mo, makakita tayo ng pagbabalik ng Carmilla jungle sa side ng Twisted Minds. And for both sides, ipakita nila kung ano yung pagkakaintindi nila sa meta. Kasi marami nagsabi ngayon na teams na hindi pa tapos yung evolution ng meta. Even though parang medyo refined na, nandiyan na yung mga barats, nandiyan na yung mga pakito, yung priority sa mga jungle picks, marami pa daw kasing hindi pa napapakita ng mga teams. Oy, and exciting no dahil alam natin na ito yung mga teams na willing talaga mag-risk sa history ng MPL. At kanina nga, di ba, si Sensui medyo sabi niya, ba't nyo nire-reveal coach siya? At nilulook forward ko talaga na meron tayong makitang mga malulupitang picks later on the game and establishing new identity then for AP Bren. Kung ang TNC ni-revolve nila onto building up against Zyda, for me, mas nagmamatter Shizu and James Panks para dito sa AP Bren kung paano magbe-bend together yung lima. Oo, and exciting no matapos na makakita tayo ng world-class MLBB kahapon sa ating day number 1. Ngayon naman ay makikita natin na magpapakitang kilas ang ating mga rising teams for this first match. And for AP Bren, maraming mata nakatingin sa kanila ngayon dahil ang daming mga bagong muka at pamilyar na rin ng mga mukha na magbabalik dito para sa ating first match. Meanwhile, for Twisted Minds, kung si Sensui, no, sana may assassin na rin ilabas dito, feeling ko eh. Feeling ko nga magkakalabas talaga kasi nilabas na yung Dimple eh. Ay, Dimple oo. Tracy. Hindi Tracy, no? Wala. Ni Tracy Richards. Kung may Tracy Dimple, may Allen Dameji naman, ang AP Bren. Oo. Sino yun? Allen ano? Allen Dameji kasi kung buo nun. Sorry, ni-reveal ko rin. Sorry, yun. Hindi ko From kasi alam eh. MPL kasi yun. Yun yung buong IGN niya. Allen Demeji. Dameji. Ano ibig sabihin? Pagkahalataan yung algorithm ng ano mo. Sorry. Anyway, yun talaga yung whole IGN niya. Pwede nyo rin siya i-follow sa kanyang social media. Pero tingnan natin kung ano nga ba yung buff na ma-provide niya for the whole AP Bren kasi siya daw ang pinaka-happy pill nila ngayong season. Ay, parang nasobrahan nga sa happy bilang parehas na kupunan dito sa ating interviews. No, talagang ang saya nila, ang gaan sa pakiramdam. Pero sobrang importante niya kasi hindi lang yung game yung mood din na kailangan mo iset. Lalo maglalaro ka, diba, first match mo. Sobrang importante ng momentum ng first match. So, ako personally nagugustuhan ko yung mga teams na parang good vibes lagi na pag maglalaro sila, yung pressure hindi mo nararamdaman. High level confidence kumbaga. Kanina nga, diba sabi ni Coach Lyric, 800%. Oo. Ngayon ko lang narinig yun sa buong buhay ko. 800% confidence level. Usually, no, 200 lang. 200 lang. Sobra na nga yung 300 eh. Oo. Pero yung 800, ngayon lang natin narinig yan. Feeling ko pa-share naman eh. Tapos ito pa, just another day of ML. Yes. Yan ang ating quote of the morning, pare. Alam ko hindi na morning ngayon, pero mag-alas 3 na rin. Pero grabe no, just another day of ML. Ganong level na pala si Sensui ngayon. Ay, pwede sila Coach Bitoy kanina Oo. sa interviews natin, may Oo. mga meta secrets daw siya na pwedeng ipakita for today's matches. And I'm looking forward kung mapapakita nga yan today sa ating unang best of 3. Oo, etamo ko nga yung selebrasyon sa loob ng ating MPL Arena ay nagpapatuloy na rin. At bago magsimula ang ating pinakaunang laban ay syempre painitin na natin ang ating dance floor. I-welcome natin ang AP Bren pati na rin Twisted Minds players. Pasok! Nagbabalik sila na mas pinalakas. Peace! Magingay! Para sa inyo, AP Bren! Twisted mind, twist the game. What plot twist do they have in store? Minds, give it up for your Twisted!
for Twisted Minds. Ito na ang unang laban sa inyong Super Fan Saturday! Make some noise! At magsisimula na nga ang ating Super Fan Saturday with a classic AP Brand versus Twisted Minds matchup. Welcome na natin ang panibago, mas pinalakas na AP Brand. We've mentioned that this is the time for their reboot. Ipakitaan kung ano nga ba yung mas pinalakas sa term. So far, we've seen some stellar performance from the previous season para kay James Pass, especially for Shizu na ngayon na hindi na magiging silent. They have to make noise with their action. Oo, at ang kanilang kailaban dito ay walang iba kundi Twisted Minds Philippines. Ang katapat ni Shizu, walang iba kundi si Benny Cutie. Hindi lang sa game natatapos ang twist ng Twisted Minds, pati na rin sa kanilang roster reveal when they picked up Benny Cutie, and the most I would say the most questionable na ginawa nila is nung pinapasok nila si Sensui sa meta ng mga assassin. Kaya bang sumabay ng jungler nila? O baka naman may sarili silang meta na sinusunod na sana ay makita natin mamaya-maya lamang. Bago tayo dumako sa mismo nating laruan and drafting, bumisita muna tayo sa ating Smart 5G Ping Test. Likot niya, Dugan. Likot niya, oy, likot. Ping test do. Aray ko naman. Welcome back ka. Ano lang, masabi ko sa mga fans, maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Tsaka sa kalaban namin, Twisted, mga kampi ko dati yan eh. Dudurugin daw kayo ni Jen. Yun yung masasabi ko lang sa Minds. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Sa subaybayan niyo yung mga darating namin laban dito sa upcoming MPL Season 18. Ang masasabi ko lang kay Jojo, di namin bibigay first turtle sa'yo, baka kunin mo na yung game nila eh. Baka kunin mo na yung game, Jo eh. Di kayo mga first turtle, Jo. Yan lang, good luck sa ating dalawa. Galingan natin. Well, objective mindset nga naman talaga para dito kay Sensui. Yan po ang ating Smart 5G Ping Test, ensuring tournament integrity para sa ating pinakaunang laban ng Super Fan Saturday. Debut game para kay Benny Cutie sa Twisted Minds, and debut game as well para sa tatlong bagong miyembro ng AP Bren mula sa iba't ibang dako ng mundo at iba't ibang teams ay ngayon sama-sama na para iangat ang AP Bren. Alam mo, refreshing to see din na Lancy is up against Lancy sa kabilang, si Lancy against Benny from the other side, di ba? Oo. Kasi dumating nga yung time na umabot sila onto their highest ceiling with PNC na magkasabay sila at pareho nilang binuhat forward yung PNC. But now, they're holding a different banner, especially for Escalera's balikbayan profile. Kaya makikita natin na ang dami na rin niyang experience even under the belt of Filipino franchises. Nanggaling na siya sa TNC, nanggaling na siya sa Onyx, ngayon papasok siya rito para sa AP Bren. Even nung time na nasa MPL MENA under Twisted Minds, medyo may konting dito parang may konting rivalry na parang kakakamping kita dati ngayon kalaban na kabisado ko mag-isip yan si Coach. And speaking of coaches, nagdesisyon na ang coach ng AP Bren na siyang home team ngayon. Kaya naman pipiliin nila ang Flying Clouds as their map of choice. Kasabayan na rin ang Blue Side. In which case, parang karamihan na ating mga home teams kahapon, pinipili talaga ang Blue Side nito. Yes. Malaking importance yung hawak mo yung first pick prio. Kasi nandyan yung mga first pick OP meta heroes na Pakito, Barats, even sometimes yung Hirara. Kahapon nakita natin kahit yung Melissa ay naging first pick na hindi niya lang nanalo, pero may mga draft pattern kasi talaga na magbibigay sa'yo ng magandang sequence kapag nakuha mo yung first prio hero. And I feel like magre-reflect dito heavily sa magiging hero pool for James Panks. Kasi for the longest time, sa kanya talaga nasa sentro yung strength of a team. If you give him a hero, such as Suyu in the previous season, magating na natin, he could definitely make buhat. Kaya niyang buhatin. Make buhat. Make buhat talaga the whole team. Okay lang buhat yan. na lahat. Oo, make buhat na team with the Suyu. Sa totoo lang, ang tagal na rin natin hindi nakikita yung Suyu na yan sa meta na ito. So panigurado, must be the Hirara or even the Nolan as we enter the drafting phase. Once again, this is our first match. Blue side ang AP Bren at red side naman para sa Twisted Minds. Any advantages for the red side? Meron ba tayong ine-expect na response dito na Twisted Minds ang flavor? I would say control kasi din ng Twisted Minds. Kaya niyang i-telegraph kung ano yung mga pwede niyang i-allow sa first pick ng AP Bren. Like for example, yung ginagawa ng Twisted Minds ngayon, tinanggal na nila yung Freya, tinanggal nila yung Melissa. Pwede nilang tanggalin yung Uranus para ma-force out yung Barats sa kabilang side. Kasi kapag nag-Barats yung AP Bren dito, there is a Carmilla response na pwede mang galing dito for Twisted Minds. Or kung gusto mo ng classic lang, tanggalin mo muna yung Fanny kasi baka lumabas to yung first pick on the side of AP Bren. Uy, medyo parang napaka-ballsy talaga. Pero mukhang tatanggalin nila ang Barats. Malabo na ata makakita ng Carmilla. Ano ang first pick worthy? Hirara. Hirara pa rin talaga. Yan yung mga top prior hero, yung Hirara, yung Fanny,
yung minsan nangyayari yung first pick Melissa kasi nakatanggal kasi. So, yung classic Beleric and Selena. Sayang, di nag-Rafaela. No. Very familiar, ha? Pero I do like the fact na mas pinungunahan na nila onto capitalizing nga yung malikot na sa mid lane against Escolar and Lancy here. So ito nga lang yung magiging trade-off ng AP Bren Esme para sa XP. Napakaagata ng Esmeralda na ito no, mula sa AP Bren. Pero any insight kung bakit nga ba naging maaga ang Esmeralda na ito? I mean, baka comfort lang para kay JM Pinkman. I like this Eudoro response. Feeling ko binablock lang din nila yung Uranus, pero baka kasi walang pake si Twisted Minds. They can just go for classic Harley. Even yung Nolan pwede pa rin magamit kahit may Eudora. They go for the flash form kasi help nila yung Selena. So for me, medyo maaga yung rush nung Esmeralda kasi nakikita kong kinakounter nila yung Selena lang eh. Kasi parang walang pa kayong, ever since naman walang pa kayong Esmeralda sa Selena. Pero ang problema kasi dito ng AP Bren, yung flash form capability. There you go. And Nolan comes out for the side of Twisted Minds. Kasi meron ka Selena eh. So sa early game, kahit di mo labanan yung Eudora at Hirara, pag farm ka lang, pagdating mo na 5 minutes, mas malaki yung hawak na net worth ng Nolan. At saka napakataas din kasi ng burst damage. I think we saw this from Onyx Philippines. Kahapon sa first match nila kontra Aurora, yung pinag-combine nila yung Barat sa Novaria and Nolan na para bang bigla na lang naglalaho kanilang mga kalaban. Yeah. But as we enter the second banning phase, naghahanap pa rin ng potential gold laner and roamer ang side ng AP Bren. Yeah. I think for Twisted Minds, maybe you're thinking about heroes like Claude, Brody, Kaja as well. Nakita natin yan yung combo kahapon. Kasi may Eudora din, may AoE damage na manggagaling mula sa AP Bren. In fact, ang dami nilang pang combo doon sa Divine Binding. Kahit yung Hirara may follow-up, pwede siya maglatag pa ng 2 additional stun. So, it's a safe removal from Twisted Minds. Pero for AP Bren, they have to be concerned about Claude's, Brody's, and Clint. So far, no, yun yung mga nakita kasi natin gumana rin yesterday. Actually, nung pinapanood ko rin yung ibang regions onto how they play around the Kaja, very interesting din yung take. So baka na-foresee na rin yan nila Coach Lyric. But now for Coach Bitoy, for AP Bren, they go for the angle of Uranus ban. Hindi ba parang itong Uranus ban coming in from AP Bren? I'm not quite sure, no? Wala na yung Barats, wala na yung Pakito, wala na rin. Ang daming XP lane ban, sa totoo lang. Anong matchup kaya yung hinahanap nila para sa Esmeralda na ito? I'm not so sure. Kasi usually yung mga Esmeralda players gusto nilang kalate yung Uranus kasi you get tempo. Tinanggal yung Ruby. I feel like Claude or Brody is very obvious here for Twisted Minds. Hindi na nila kailangan itago kasi makukuha yan ng AP Bren if ever. Yung Brody napaganda pa rin sa kanila. But instead of that, they go for the Dyrot. Instead, ni-rush kagad nila yung lane counter against the Esmeralda. So now AP Bren, they have the chance to steal the Brody. Kasi maganda yung Brody dito. Wala na masyadong laners against him. Yung Clint na lang ilalabas from Twisted Minds if ever. Pero kasi may panghabol tong AP Bren eh. Pwede nga sila maggatot din para maabot nila yung backline. Mas okay na actually kasi for Shizu, mas comfortable siya with heroes na may some kind of space in between. Hindi siya pwedeng hain agad. And for AP Bren, they buffed up here with Escaleras, Gatot Kacha. Pero lumiko sila bigla onto a comfort of Shizu, which is the Harit. The classic. Comfort nga. Sabi nga niya, Tina, di ba, comfort? Oo. Sabi ni Shizu, boss, harit ko na to, boss. Ito, feeling ko, Brody o Clint. Brody o Clint. Unless magpa-fighter, gold lane si Benny. And that's gonna be very interesting kung sakaling magpa-fighter gold lane sila dahil ang tanging magiging range damage dealer nila would be the Selena. And now for AP Bren, full comfort ata ang kanilang sagutan, pangtanggal ng first game jitters. Ano bang in-expect natin? Kung ayaw mo ng fighter gold lane, pwede ka mag-mage gold lane, open yung Lunox. Oh, Lunox yeah. is very good against these 5 heroes of AP Bren. At napakatagal na nun no? Yung Lunox Harit. Yes. Ang deadly na magiging combo nila later on dito ni Sean kung sakali. Pero dito sila sa pang-shred mamaya for the Gatot and Esme. Ako na ba parang this feels as if na parang lahat ay nag-comfort pick muna ng game number 1 para pangtanggal na lang. Pantanggal, kumbaga just dust na, pangtanggal ng Pangwalis. sebo, pangwalis. So, gano'n. Ano, pre-wash muna. Pre-wash na. Pag naglalaba. Shoutout kay Burrito at sa kanyang wash party. Oo nga pala. Yan. Shoutout kay Burrito at sa mga restreamers natin dyan. Madami-dami ang mga restreamers ngayon para sa ating MPL Philippines Season 18. And of course, sa mga nagpapa-watch party sa kanya-kanyang mga lugar.
welcome sa ating pinakaunang matchup para sa araw na to. AP Bren versus Twisted Minds. A lot of comfort involved sa ating drafting phase ng game number 1. And it feels as if na nandito tayo sa Season 17 throwback meta as of now. Yeah. Bukod na lamang sa Hirara, syempre. Yung draft na pinili dito ng dalawang team, it is very one-dimensional. Pag tinignan mo yung Twisted Minds, they just want to scale. Meron silang safety net in the form of the carry. Tapos yung early game, makukuha nila yung konting tempo kasi meron silang Dyrot against si Esme. But for AP Bren, it's very honest. Ang gusto mangyari dito ng AP Bren ay lumaban ng early game, magamit yung tempo nila para mapataba yung Harit. And then pagdating ng mid-game, napakalakas ang kanilang timing with the Sky Piercer timing from James Banks as well as the Harit. But looking forward kung paano nga ba magiging rotation ikot dito ng AP Bren. As you move ahead dito for Twisted Minds na nag-group up muna onto securing safely muna yung buff here para kay Sensui. Bilis nung purple buff. Super lish. Naka-season hunter din kasi yung Selena. Yan yung difference ng kanilang approach. Pag tinignan mo yung AP Bren, naka-pull yourself together yung Eudora. Gusto niya magamit yung flicker niya ng paulit-ulit para sa mga aggressive plays. But for Twisted Minds, ang balak nila, sabi ni Coach, mag-farm. Oo, and yun naman talaga yung gusto mo makita no, when you're playing this Nolan. Just get your power spike as early as possible. And up against sa Hirara, ay kadalasan nakikita natin nagpupull ahead talaga ang mga Hirara maliban na lamang kung malugi ng maaga. And maybe this is a safer way for Twisted Minds. Invade coming in from Tracy pero mukhang magbibigay lamang siya ng vision. So far wala pa naman nangyayari sa loob ng ating mapa. Super lisyon lang talaga ang ating nakikitang aksyon. Grabe, mission. Ang mission, no? Ay! Super mission. Oy! Okay, he's going to be able to blinding here. Ano? But boss sila Lanzo, andyan ang pana, going with a fracture. At si Escalera ay makakasurvive pa rin. Twisted Minds, medyo hata. Ayaw talaga lang ma-disturb doon si Sensui. Oo, early flicker coming in from Lancy. Sinubukan makakuha ng primary target pero mukhang hindi magkakapatayan ng pares na kupunan. Tanging mga battle spells lamang ang makikita nating mawawala sa upcoming turtle fight natin. But Sensui might go for something! Okay, there's an opening. Yung araw ay hindi nga lang makakapag-follow up indeed. Jem Pickman ay safe pa rin. Twisted Minds, gusto talaga na yung mga ganong weird angles. Ito na, objective na ang labanan para sa Twisted Minds and AP Bren. First turtle of the game. Makakapwesto ang AP Bren at Twisted Minds pero si Escalera ang unang hahatak dito. In terms of first turtle strength, sino ba ang lamang? Technically, lamang dapat dyan ng Twisted Minds kasi nandyan nga yung Dyrot and pwede pa nilang i-leash yung Nolan with the Selena. Napakabilis lang ng take na to. Unfortunately, nakaharang din kasi yung Gatot. Meron pa rin kasi Shenton pero Red Battle! Okay, humarap agad doon with Edmond sila Tracy. Kaso nga naman makukuha pa rin dito ng Twisted Minds. It's going to be the third and first block para kay Sean. What a clean takedown doon para sa Twisted. One kill and one turtle. Twisted Minds taking the first turtle. Ginawang katotohanan ni Sensui yung sinabi niya kanina sa ating Smart 5G ping test na hindi daw niya ibibigay yung first turtle. Oo, tapos sinay ko lang pala niya yung AP Bren. Sabi niya mag-utility sila tapos naka-Nolan siya. Sabi ng AP Bren, di naman ito yung usapan kanina. And now we're back at where Twisted Minds is already almost 1K ahead of AP Bren. And in terms of late game scaling, correct me if I'm wrong, Midnight, carry pa rin nata mangunguna no, kontra sa Harit. Yes, ang gusto lang ng Twisted Minds dito is maging kalmado yung game up until the point na marami ng items si Sensui at pati na rin si Benny Cutie. Kasi kapag tinignan mo yung damage profile nila, ang dami nilang shred. Add to the fact na may physical defense reduction pa coming from the Dyrot, tapos may mga lumilipad na pana mula kay Sean. If you're AP Bren, pagdating ng late game, nowhere is safe. Oo, maliban na lang siguro no, kung makahanap si Lancy ng isang magandang flicker play to potentially get either Sensui, Sean, or Benny Cutie. Might I just say, kung maka-build ng item dito yung Eudora, kaya din niyang i-burst si Tracy. But right now for Twisted Minds, they're pulling ahead. Yung 900 kanina, yung tumataas-taas ng 1.2 at mukhang may malaking rotation na magaganap dito sa may bandang itaas. Okay, nakaabagan si Sean. Ito, ganda ba na hindi man naabot. Pero nga sila Sensui will stick by. Aabot ba yung ultimate mo? Hindi na muna mag-go dito ang Twisted Minds. A fail attempt for now. Wala rin kasing follow-up eh. Kumbaga kumonekta yung stun, kumonekta naman yung burst damage pero hindi umabot yung stun mula kay James Bank. Oh, Falling Star Moon! Okay, flicker. Na-force agad dito para kay Sean. Pero risky yun na nagpakita sila ng ganong equivalence ng aggression. And also, that's a flicker burn para dito kay Sean sa susunod na pagong. Kung saan ang huling pagong ay napunta sa kamay ng Twisted Minds. At mukhang mauuna pang ang pumwesto dito si Lanzo. For AP Bren, matalino bang mag-contest dito o dapat ba mag-trade na lang? They have to. Ang problema kapag kinontes sila to, Twisted Minds can just slow it down. Look at the carry. Wala siyang pake, di siya sasama. Gusto niya na mag-farm. Now AP Bren, ayaw nila i-contest. They don't want to send the Harit. So now Twisted Minds is just free to take this turtle. Kapag nakuha pa to ng Twisted Minds,
baka mabura yung momentum ng AP Bren sa mid-game. Ay, ito mukhang wala yata silang balak bitawan ito. Rushing through the turtle deck is going to be Sensui yet again with an objective. Malinis na laro so far para sa Twisted Minds. Another objective. Wala man dagdag na kill. Nakakapag-farm pa rin yung carry sa may bandang ibaba. As we enter the 5-minute mark at mukhang may laban dito. Big man! Rat of Dryad, lahat kinamit dito kay J. Bigman. Nahuli ang talon ni Escalera. May aabutan man, but it's too late. Araw will miss out. Pwede mag-chase down ng Twisted, pero mukhang hindi na muna yun ang kanilang magiging sagot. Yeah, Twisted Minds still playing very good in terms of defense. AP Bren yet to find a kill 5 minutes in. Yeah, wala silang mahanap. Hindi nila ma-force yung mga dapat i-force. Even though nagtatry naman si Lancy with those flicker plays, ang problema kasi hindi sila naka-ready. And unfortunately, it feels like they're playing 4v5 kasi parang na-disable talaga yung Esmeralda because of this Tyros pick. May isang dead lane para sa AP Bren na hindi nila kayang isolve kasi even if magpadala sila ng mga heroes dito sa may top lane, ready kasi kumunta yung Twisted Minds, and if walang nangyari, panalo pa rin sila kasi nag-free farm pa rin yung carry. Mukhang hindi na makakadepensa pa si JM Pinkman doon sa may bandang ibaba, pero ang kasagot na... Oy! Oh my God! Saan ang galing yun? Okay, naabangan pala. This is quite an opening para sa AP Bren. Nakakuha sila. Na-force na nila finally yung first kill nila. 6 minutes into the game. Ito na yung pinaka-tempo na pwede makuha ng AP Bren. This is where they have to start making moves. Record na silang gumalaw sa mapa ngayon, especially with the Sky Piercer finished on the Hirara. Dito na nagsisimula yung turnaround kasi itong hero na to talagang kaya makipag 1v5. Oo, tsaka as of now, no, James Max having a good game compared to this gold lead na meron dito ang Twisted Minds. Currently 1-0, lamang-lamang ng 200 si Sensui kontra dito kay James Max despite getting heavy leashes mula dito sa Selena. And that's how they create muna some kind of foundation for AP Bren. For Twisted Minds, yun yung kailangan mo lang abangan eh. Tignan na maigi yung mga ganong gangs or flanks farming from AP Bren. And now with the final turtle, mukhang gugustuhin bumalag dito ng AP Bren. At papadala na sila ng 4 na tao. Ayan, nakasama ni Harry this time around. Sabi nila, go time na. Ito na yung timing natin. Ito na yung power spike na kanilang lineup. Pero Okay. Tracy, nakaabang ha. Okay, naabangan agad doon si Shizu Why? Pero tatalo na si J. Pink pa. Walang tatamaan. Escalera on the back. Dodging all those damages. AOG out. Maiiwan si J. Pink. Si Sensui pa na makakuha ng bagong habol. Ang magagawa dito ni Lenzo. Committing onto those skills. Tracy onto the front. Habang si Shizu naman kukumin sa first part. Apakadepensa ng Kalatore. Pero free hit lang para kay Benny Cutie. Tila ba binabagyo ngayon ng AP Bren? Oh wow, it's a disaster para sa AP Bren. Twisted Minds, not only were they able to secure yung turtle, nakakuha pa sila ng isang crucial kill kay James Punks. Nakakabili pa lang ng Sky Piercer. Unfortunately, sinubukang hawakan ni JM Pinkman yung turtle kasi na-reset. Wala pa sa retry window for AP Bren, and because of that, Twisted Minds just decided to turn the team fight. Lumaban na lang sila, pinadugunan nila si Escalera, and napakagandang Rat of the Dryad mula dito kay Tracy na zone yung ibang members ng AP Bren, and Sensui with his instincts, naglakad lang with the retribution. Hindi nga napindot ni James Banks yung kanyang retry. Iba talaga pag instincts sa usapan. May muscle memory. Sabi niya, pre, may turtle. Ito na yun eh. Ay, diba? Pipindutin ko na lang yung baga parang ulti, retry, and of course AP Bren, the Bees, still present to support their team. And right now, ito, masasabi talaga natin no, na kapansin-pansin yung suporta na binibigay ng mga personal, ng mga malalapit sa buhay ng ating mga manlalaro sa mga teams natin dito. We appreciate yung mga super fans natin na dumayo, spending their Saturday with us sa triple header matches natin today. Mas lalo na yung mga nanggaling din sa ating MPL Battle Trips. Oo. Mga estudyante mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas. And of course, yung mga suki din natin na mga harang sa ating mga sponsor segment. Oo. Yuhu! Dito ang tingin. Ayan. Marami. Yan, i-flex nyo na. May shampoo na sa likod, oh. Oo, yan na. Yung kahapon, no? Sino kaya magiging clear legendary feature na natin? Parang ang hirap labanan nun ngayon. Imaginein mo, no? Bigla ka, yung asawa eh. Day 1, nag-ulti ka agad eh. Day 1 nag-ulti. Imaginein mo, no? Yung asawa niya, katabi niya. Binibiro-biro lang Ay. natin. Oo. Senaryo. Ayan. Ayan. Ay. Boss, Saturday ngayon. Sana maawa ka sa aming mga nagtatrabaho. Gusto lang naman namin mag-cast dito. Ay, mga Ayan, oo. battle trips. Yun o, nang pe-flex din ng mga jowa. Oo.
Shoutout kay Mark tsaka kay Jason, na-meet ko kanina sa Battle Trips. Ay, alam mo, wala pang nagpe-flex. Lagi ang nakikita kong pineflex sa mga ganitong klaseng community cam, Jowa. Oh. Wala pa ba nagpe-flex ng rank o ng bagong trabaho, job application? Yung rank na flex naman. Oo. Yung job application ng weird kasi. Oh, mahirap yan. Hindi pa na application para mga certificate. Yan, Yun. yan, yan. Uy. Yung employee of the month. Employee of the month, graduate, Ay, gano'n. yung iba, nagpapaalam sa live natin. Sorry po. Sorry, Oo. mama. Sorry, Oo. mama. Tapos meron pa magko-comment sa live ni Burrito. Burrito pa shoutout po, kakagraduate ko lang or kakatanggap ko lang sa trabaho. Ay, ayan. Congratulations, by the way, yung mga happy weekend sa lahat ng mga nakatutok sa MPL ngayon, ang ating mga nagtatrabaho din during the weekends na nakatingin sa cellphone o kaya nakaiwan lang ang TV. Maraming salamat sa patuloy na panonood ng ating MPL at mukhang babalik na rin tayo sa loob ng Land of Dawn mamaya-maya lamang. Maaga-aga pa naman ang ating Saturday at may dalawa pang best of 3 para sa araw na to. Di ba ano pa lang to, warm up pa lang. Ayan na. Boom! Boom! Uy, Grabe yun, no? May kasama palang face card kapag ganyan. Welcome back to the Land of Dawn. Lugi kay Chico. Boss, Logi kay Chico. ultimate backdoor king di ba? At ngayon para sa side ng Twisted Minds, pwede pa rin sila mag-attempt ng isang matinding backdoor play dito kung sakali dahil lamang pa rin naman sila in terms of numbers. Yeah. Alam mo, ang mahirap lang dito for AP Bren is pagdating ng Lord fights, ang hirap i-contest ng Lord laban sa Twisted Minds kasi ang dami nilang pokes. Nandyan yung poke mula kay Sean, tapos yung mga mahahapding hampas ni Lansu. And also, do take note na yung Nolan ay medyo malakas din talaga pagdating sa Lord fight, lalo yung retribution timing. Ayun, ang sakit. Tsaka yung yung pag-retry ng isang Hirara, minsan ang hirap i-pull off niyan eh. Kasi parang iniisip mo, di ba, may immune ka naman. Pero kailangan kasi nakaharap ka sa Lord. Hindi mo siya mapipindot basta-basta kapag nag-immune ka na nakatalikod. Oo. Kumbaga parang may slide down pa nga yun eh. 2-1 kasi yung combo para dun sa Falling Maple. And if you pair that up with the Retribution, parang ilan lang ba ang pwedeng daliring gumalaw sa sa isang screen? Kasi yung iba, di ba, naglalaro 4 fingers. Kay Hirara ata, kailangan kasama pa eh. Ay, ikaw ba naman magsa-slide-slide ka pa in her Twisted Minds? All the way to 3,000. Sa tahimik nating laro ay tahimik ding dumalaki ang gold lead nila. Parang mas nagugustuhan nga nila na kapag nai-stretch ng gusto, tapos AP Bren is still struggling to find the right target sa kanila. Napakakalmado ng ating laro at kakalubitin lamang dito ng Twisted Minds. Ang pinakaunang lord ng larong ito. In terms of objectives, wala pang binitawan ng Twisted Minds. Getting 3 turtles across the last 8 minutes of this game. At para naman sa lord na ito, mukhang isasayaw nila. May merit ba patagalin ang lord fight na ito? Well, for Twisted Minds there is kasi nahawakan nila yung bush sa mid lane, na-push na nila yung wave, and now they can fully contest this lord. I-clear lang nila yung mga waves kasi wala namang problema for Twisted Minds na maghintay kasi tumataba pa rin naman yung carry. It's actually AP Bren that is under the timer right now. Kailangan makaharap sila ng window na pwede sila lumaban against Twisted Minds kasi nakakatakot yung burst damage nila ngayon. Nakakatakot na rin si Benny Cutie Sakto, naka-Marksman Trinity na siya by the way. Ang aga din yan sub 10 minute Marksman Trinity. Layo ng gold lead. Para kay Benny Cutie. And makikita nyo ngayon na lamang pala ng 1,000 kalahati halos ang gold laner ng Twisted Minds kontra sa AP Bren. Yep. Pwede na i-start yung Lord. Hawak nila yung top lane. Lamang sa opposite lane ang Twisted Minds. Oy, Shizu! Okay, medyo delikado yata pagpasok doon ni Sean. Shizu with his Diamond Force, force Oh number. my Lord! Nabuhay pa rin! It's going to be a flicker exhausted para kay Lansu. Muntik na rin abutan doon si Shizu. Tatalan si Jane Pinkman sa gitna. Aray! Pero mukhang doon sa gilid. Nakakuha ng magandang angulo si Lansu pero hindi enough to suddenly burst on members of Twisted Minds. Makikita natin, yung Beast talaga, sinusubukan nila makakuha ng mga pick-off with the first damage that they have. Solo plays left and right pero mukhang hindi gumana ang parehas. Yeah. Though napauwi naman nila Twisted. Yeah, malalaking resource yung nakamit dito for AP Bren pero they can do it over and over again. But now Twisted Minds, again, they have the time on their side. Pwede sila mag-push lang na mag-push ng mga waves para makakuha ng mga items yung kanilang mga damage dealers. But there is that damage threat from AP Bren. Lalo kapag nahawakan na ulit ni Lancy yung mga push dito, pwede niyang i-burst yung mga targets dito against Twisted Minds. Sakto sa Beast yung ganong sting operation Oo. Makakuha lang ng magandang angulo ulit si Lancy. That might be the start ulit para sa AP Bren. Yun yung iniintay natin. Flicker, 60 seconds para dito kay Nancy. Mukhang hawakan na nga ng Twisted Minds ang Lord na ito. Benny Cutie dealing significant damage to the Lord. Pero mukhang mag-all in na sila. Okay, it's going to be Jane Pinkman na suddenly matutunaw ng Twisted Minds. Bawas ngayon yung aabante para sa AP Bren.
At mukhang mahihirapan sila dito, Tracy. Mukhang makaka-ulti dito si Lancy. Tutuloy na nila ang Lord. Okay, sa likod, andyan si Escalera. Ikot lang din sila Sean. May mga traps na nakaset. James Ba? Tanks. Mag-all-in ba? Hindi. It's Twisted Minds still hovering over dito sa Lord na to na bang wala silang balak na bitawan. Shizu as well. Oh, Tracy! Susunod na rin yung Zaman Force. Pamamayo magiging angulo. Si Tracy makakasurvive. Sensui with the Lord take. James Max, the dive in kila Lansu. Pero makakatras at mukhang walang makukuhang trade to ng AP Bren. Mabagal na sayaw at mabilis na pagkuha para sa Twisted Minds. A Lord is secured on top of 3 turtles. Pero ang gusto ng AP Bren ay makakuha ng isa. Alam nila walang mga ultimates ang Twisted Minds, kaso paparating na si Lansu. Ando na yung Flying Clouds, kumpleto pa rin naman ang Twisted Minds. Sila pa rin naman ang nakakuha ng Lord AP Bren. Because of the slow take na ginawa dito ng Twisted Minds, hindi sila makalaban kasi kapag sinubukan nilang maging aggressive at humarap dito sa harap ng Twisted Minds, kaya silang i-burst. Yung pinag-uusapan natin kanina na physical damage, physical defense reduction mula dito kay Lansu, it allowed the Nolan to just completely destroy the HP of the Esmeralda. Literal na ang gagawin niya lang talaga is to finish off each and every member na pulahan here for AP Bren. Not to mention nga yung sobrang significant gap na na-create agad ni Benny Cutie with free hitting with his carry. Oo, tutuloy nila yung pag-free hit na yan dito sa may bandang itaas. Lord marching up top lane. Dadamba na ng isa pero mukhang si Benny Cutie mag-all in na. Uy, ang sakit! Okay, nangangalahati yung ganda buhay dito na Escalera. Tapasok na Aray, si Lanzo! Durog! Burado! Doon si Shizu! Ngayon nag-iingay at Twisted Mars. Kakatok sa pinakabasa ng AP Bren. Tracy, take it away Escalera. James baka nasunod na target. Makakasurvive ba? Going in with the 5 frames. Pero kumpletong 5 pa rin ang Twisted Minds ang kakatok. Lipat tayo sa may bandang gitna. Habol si Lanzo kay Lancy na ngayon na kailangan na rin umatras ng konti. Twisted Minds will accomplish the dream. Will accomplish taking down the turret doon sa gitna. Dalawa na ang kanila nakuha at si Big Bunny susunod. Lancy forced out the flicker. Hindi tatama ang Abisalado. Okay, mukhang ito na yata yung one big push para sa Twisted Minds. Pero mukhang disiplina muna showcase sila. Enough damage has been done doon sa base turret ng AP Bren. Halos dumoble yung pera na hawak nila kontra sa AP Bren. Yeah, big punish coming off from Twisted Minds. Alam nila walang Purify yung Harit kanina nung humarap si Shizu. Naglakad kagad si Tracy paunahan. Ang ginamit niya kagad yung Rat of the Triad. Wala nang patumpik-tumpik pa. Pindot kagad ng ulti and hindi nakareact ang AP Bren. Again, because of the sheer damage output na meron dito ng Twisted Minds, napakataas na kanilang burst capability. Hindi nga nagtatagal ng 2 seconds yung mga heroes sa unahan. Oo, yun yung pinakamasama, no? When you're one of your main tanks such as JM Pinkman or Escalera, ito ang hindi tumatagal ng more than 2 seconds ay hindi sapat na oras yun para kay Shizu at kay James Max na gumawa ng damage and potentially get pickoffs against Twisted Minds. Ang huling kill na nakuha nila ay way back around 8 minutes ago. Yeah. And this is looking bad para sa AP Bren. Yan yung nag-iisang Skypiercer stock na hawak ni James Max ngayon, doon pa sa may purple buff. Yep. And si Sean pa yung nabigyan. Actually, kanina pa mainit dugo nila kay Sean. Bad trip na sila sa mga pana na lumalabas na sa Selena. Kaso kahit wala si Sean, ang problema na ngayon, nakaka-bad trip yung mga Speedy Light Wheels ni Benny Cutie. Palapit pa lang sila with the range that they have, hindi enough to totally na maabot siya sa likod. Yun na nga eh, parang imagine mo, hindi ka na nga makalapit kasi nababurst ka, tapos hinahunting ka pa nung Selena. Paano ka talaga lalapit kung ikaw yung AP Bren? Tsaka parang inaagyaw na nga ata yung Purify dito ni Benny Cutie. Uy, nag-ulti! Okay. Medyo question mark iyon para sa naging forward ng AP Bren. Oo, ito ay tutuloy nila para sa Lord. Twisted Minds, Tracy in a good position. Trying to zone out multiple members sa AP Bren. Hindi tatama ang Abisalaro at mukhang ipagpapatuloy lamang ang sayo na ito. Mabagal na Lord Dance na naman para sa Twisted Minds at naghahanap ata ng butas ang mga Twist. Hindi sila makapurma dito, lalo hindi binibitawan ng Twisted Minds yung importanteng bush din which is doon sa may left bush bid here sa Lord Dance. Sobrang importante din. Actually, yung top lane, walang pakita yung Twisted Minds. Magde-defend lang sila kapag nabasag na yung top lane tower na nakikita nyo sa may itaas. Pero yung mid lane, di nila bibitawan yan kahit kailan. Kasi sobrang importante na makita nila yung mga heroes na magde-defend sa may mid lane. And it's gonna allow the Nolan to just freely control the opposite side of the map kasi walang makakatawid from the side of AP Bren. Napakadelikado kung subukan man nilang gumanap. Shizu! Okay naman! Panang-pana! Rektaton! Rat of the Triad! Ay. Na-force agad ang Purify. It's going to be Tracy na ngayon maaalat. Sean! All in ang AP Bren. Pero dumamay si Lord! Napangat ang lamang members dito ng Peace. Habol agad dito sila Benny Cutie. Ito with that Stone. Sean! And Benny Cutie with a notion as well here to kill off each and every member ng AP Bren na harang sa kanilang daan. And that's the Lord secured para sa Twisted Minds. Back-to-back crucial Abyssal Arrows. Nagmumula dito kay Sean. All
landing on the gold laner of AP Bren. Grabe yung mga pana mula dito kay Sean. Even though it looked awkward for Twisted Minds for a bit kasi iniwan nila yung kanilang Beleric. Akala ko lalaban ni Twisted Minds pero naghintay sila ng proper timing. Nakakita ng angulo si Sensui with his instincts. Napatay niya kaagad si James Pangs. Paglabas niya doon sa kanyang falling Maple, nandun na naman yung burst damage. And again, munti ka pa makatakas si Shizu sa teamfight na yun, pero sinundan na naman siya ng pana ni Sean. May magnet ata yung abisalaro nito. And Twisted Minds has been on a roll for the past few minutes of this game with the Lord marching down mid lane. Isang inhibitor turret na lang ang natitira para dito sa AP Bren. Pero mukhang wala nang pakialaman Twisted Minds dito. Sama-sama jutsu na dito sa may bandang mid lane. Gusto na atang tapusin ito ng Twist. Mataas sa base ng AP Bren ngayon. Twisted Mind kompletong 5. Abyssal Arrow will miss out. Bandang baba naman ang target hindi na Benny Cutie. Gusto agad basagin na nag-iisang tumitirang depensa para sa AP Bren. Lord ay matutunaw man agad pero delikado yata din sila Escalera. Aray, ako! Naman ang fracture na magpuputukan sa mukha ni Escalera. 4 ang depensa para sa AP Bren. Kakayanin pa ba ito? Oo, 3 waves pa ang kailangan tiisin ng AP Bren dito in a 4v5 scenario. Tracy with a conceal. Okay, ngayon ang-abandon naman sila. Meron namang importante dito kung sakali si Tracy at lalalim dito si JM Pinkman. Mga araw pinapakawalan, hindi naman kumukonekta. Next wave will be dealt with AP Bren ngayon. Sapat ang kanilang magiging clear. Kailangan nila maging maingat para wala ng kapitas. Pero si JM Pinkman ngayon ay sobrang worry doon sa mga pwedeng pasok ng Twisted Minds. Escalera, 5 seconds bago mabuhay. Mukhang hindi matatapos ang Twisted Minds ng larong ito. Though makukuha nila ang 3 inhibitor turrets ng AP Bren. Yeah, disiplina ang pinili dito ng Twisted Minds. Even though they had the Triad mula dito kay Tracy, ayaw nilang pasukin yung AP Bren kasi may punish pa rin naman mula dito kay James Pangs. Ang iiwasan mo kasi dito yung makakuha ng shutdown kill, yung Hirara tapos magkaroon ng stacks on the Sky Piercer. So feeling ko, naramdaman ng Twisted Minds na medyo delikado yung kanilang push and hindi rin kasi tumatama yung mga pana mula kay Sean. Ginawa niyang firing range yung base ng AP Bren dito. Kumbaga pag naghihintay sila ng tatama, doon sila mag-go. But unfortunately for Twisted Minds, hindi nakahanap ng angulo dito yung Selena and AP Bren still lives to fight for another day. Oh, yung iisang tumamang Abyssal Arrow sa pagkakaalala ko ay kay JM Pinkman din tumama kanina. At hindi yan yung target na hinahanap ng Twisted Minds. 30 seconds bago lumabas ang pangatlong Lord ng larong ito. Last 3 Turtle, last 2 Lords. Lahat ay napunta sa kamay ng Twisted Minds for AP Bren. Do you concede this Lord o no choice na ba? Kailangan lumaban. Feeling ko kailangan na nilang i-risk kasi meron naman silang damage. They have overwhelming damage from the Eudora. Kita naman natin kanina, siya ang #1 sa damage leaderboard ngayon with 60,000 damage dealt against Twisted Minds. Pero kaso feeling ko, problema kasi 20k doon sa Beleric No. Sinasalo lang. Sinasalo lang ng Beleric At time and time again, yun lang din yung ginagawa ni Tracy. All in all, para dito sa Twisted Minds, all about the respect. Nire-respeto nila na baka suddenly, pag nagkaroon ng shutdown kill ng AP Bren, doon sila madali. Ngayon, half an HP left for the Lord. Mukhang i-reset, hindi pa ito ang gusto mo nang i-accomplish at Twisted Minds. Still waiting for the right timing sa mga pwede pang pumasok na membro ng Beast. Ayan na, Okay, hindi pa yata yun ang magiging all-in para sa Twisted Minds. Para nag-aantay sila, hindi pa nakukumit ang ilan sa mga battle spells. What a waiting game for Twisted Minds and AP Bren dito sa Lord na ito. Napakapasensyoso ngayon ng Twisted Minds. Ayaw nilang sumugod agad. Hindi nila nakikita yung mga targets na gusto nilang makita. Another Lord reset. And ang masama dito para sa AP Bren ay tumutulak at tumutulak lamang kanilang mga side lanes. Unti-unti nang dumudugo ang mapa ng pula. Twisted Minds ay pinapabagal ng mas lalo sila ng AP Bren. Okay, sa pilitan na to. It's now or never for AP Bren. Mapuforce na merong magre-react and this is the time for Twisted Minds to actually capitalize that mistake. Or sabihin natin, attention here for AP Bren. Escalera sa likod. Kulang yata magiging damage dito ng AP Bren. Wala pa doon si Shizu. Kaya naman magiging support ang takedown dito. Twisted Minds. AOG out. Makakaligtas pero hindi. Hahabol pa rin doon ang damage si Sean. And it's going to be a Lord secured para sa Twisted Minds. Lord +1 si JM Pinkman ay makakatakas naman. Twisted Minds ngayon with another Lord on their belt. 20 minutes in ay gugustuhin ng ubusin ang mga resources ng AP Bren. Maganda sana yung attempt dito ng AP Bren, yung pagpapawagal nila against Twisted Minds, yung pagpasok ng Escalera. Unfortunately, nakaapak siya ng trap mula dito kay Sean. And ang ganda rin kasi ng timing ng Twisted Minds. Pinurse nila yung laban nung nag-react na yung Harit sa itaas. Minakro lang ng Twisted Minds yung AP Bren. Pero Okay. James Banks with the risky moves. Million moves na naman yung ginagawa niya. Zoe trying to run away. Sapat yung magiging dash. What a way to step aside doon sa AP Bren. Ano naman para sa defense ang gagawin nila
ni James Max. Importante na property. Naku, si Shizo! Pero mukhang ito na yata katapusan as Twisted Minds focuses on to end the game number 1. A slow and steady game for Twisted Minds gets their first win of Season 18. Tamang macro lang ang pinakita sa atin ng Twisted Minds. Objective is the name of the game. Slow burn. Death ang nangyari for AP Bren. Even though nakakita tayo ng mga magagandang moves mula dito sa The Hive, it wasn't enough sa utak ng Twisted Minds. And what a spectacular display of objective control para sa Twisted Minds. A perfect game in terms of objectives. Lahat ng pangapagawang, lahat ng mga lords nakuha nila and ultimately gave them all the leverage na kailangan nila para tapusin ang game number 1. And I just want to move away from that topic as of now. AP Bren, nabanggit mo kanina no, na they have overwhelming amounts of damage. Pero bakit parang hindi natin naramdaman sa larong ito? Feeling ko masyado silang natakot dun sa mga pana, dun sa mga potential counterpunch ng Twisted Minds. Kasi kapag tinignan mo yung lineup ng Twisted, ang hirap nga naman mabigyan sila ng kill kasi tuloy-tuloy na yan eh. But I feel like for AP Bren, it's just that idea of playing safe na nagpahirap sa kanila ng early game kasi nawalan sila ng momentum, nawalan sila ng tempo. Yan yung sakit ng Yudore. Yan yung natutunan ng mga teams nung MSC na kapag hindi mo nagamit yun ng early game, parang andali i-punish pagdating ng late game. Oo, tsaka na-punish talaga sila dito ng Twisted Minds, no? Wala masyado naging conversion itong Eudora na ito, though napakataas ng damage na nabato niya sa loob ng larong ito. At ang ating MVP, walang iba kundi si Sean on his Selena performance. Grabe naman kumaroon. Full combo. After Abyssal Trap, Abyssal Araw, biglang nagarot eh. Nag-transform sa Abyssal form. Yeah, and ang ganda lang ng ideology ng paggamit nila ng Selena. Sometimes, parang yung mga arrows niya hindi niya nilalagyan ng trap. It's just for the vision. And yung 50-50 na parang pag tumama, nice. Pag hindi, okay lang. Kasi may trap pa naman na pang follow-up. Yun din yung ginagamit nila pang extra poke kasi may additional slow din yun na nagagamit for, for Lansu and Sensui to be able to capitalize on. Kasi kapag na-slow nila kahit yung Gatot Kacha, pwede nilang kagatin lahat nila. Tatlo silang kakagatin nila. At saka yung unang kagat nila sa purple buff, yung pinabilis nila ng gusto, yung pagpa-farm ni Sensui. I feel like kaninang question natin kung kaya ba makasabay sa meta ngayon Sensui. Ang magiging tanong na ngayon, kaya ba nilang sumabay na ngayon kay Sensui? Kasi kakaiba yung play niya ngayon. Oo, naglilish din kasi ng sobra-sobra si Sean, no? With, of course, yung jungle emblem, tag doon, Veteran Hunter. Season Hunter, sorry, Veteran Hunter, sinauna pa eh. And sa totoo lang, Twisted Minds in this game, pinakita nila na hindi lamang utility ang kayang laruin dito ni Sensui. And baka nga may tinatago pang iba si Coach Derek. But for AP Bren, makiramdam ko yung mga kaninang pinatis na rin ni Coach Bitoy, kailangan na atang ilabas ng game number 2. Ito yun, yung dalawang beses na tumama yung pana ni Sean. Ito rin kay Shizu, hindi nila expect na may punish doon yung Twisted Minds. Kasi akala nila iniwan na yung Beleric. Akala nila free kill na. And ito yung last moment na kamuntikan pang gumawa na naman ng pangarap si James Banks. Kamuntikan maging highlight reel yung Twisted Minds. Kaya ko nang i-edit yun eh, no? Naka-ready na eh. Mga ganun eh. Kaso, nakita naman natin for Sensui, the instinct prevailed and you-realize na parang hindi worth it makipag 1v1, recta base. Oo, content na sana, na-deny pa yung pang my day na lang sana ni James Banks yun eh. Kaso, at this point, 21 minutes ang ating naging first game. Mahaba na to kung tutuusin. In fact, ang ating average game time kahapon, especially on the first series, ay less than 14 minutes. Yes. Ngayon, umabot tayo na 21 para sa ating pinakaunang laro pa lamang. And sa tingin ko, no, this is more of a play style, a active choice. No? Yeah. I feel like it is, kumbaga nasa plano naman, pero yun nga, kapag nakita mo na yung ganito yung laro ng kalaban, you have to adjust. Specifically for AP Bren, I still don't understand yung Esmeralda Blue 3. It's very early, number 1, and number 2, hindi mo pa nakikita yung lane matchup mo. Usually yung gumagawa lang yan kapag nakikita mo na yung mga flex like Paquito, sometimes even yung Uranus, pwede ka na mag-Esmeralda. Yeah. But picking Esmeralda without knowing what the enemy XP is, baka kasi in-assume nila Beleric XP, pero kasi again, may mga D-Rot pa, di ba? Naalala ko nga yung mga video sa Toktik eh, na yung nagpipick ng Esmeralda sa D-Rot. Mga bagay na wag mong gagawin sa buhay mo. Oh, grabe naman kasi yung hard counter talaga ng Sandirot against sa Esmeralda. Even the Uranus ay talaga naka-counter ng Dirot na ito. And sa totoo lang, na looking at everything that has happened in this game number 1, hindi nga talaga nag-make sense na maaga yung Esmeralda dahil nabigyan siya ng Dirot. Yeah, kasi if you remove this hero from the formula of AP Bren, andun yung potential eh. May burst damage sila, magkakaroon ng Sky Piercer timing yung Hirara, tapos magsa-stack up si James Banks. Kita na naman si Lanzi, siya nga yung carry nitong game na to. Highest damage dealt
against Nolan and yung Harris, siya pa yung nasa tuktok. Siya pa yung pinakamataas na damage. So if this was any other composition, maybe it would have worked. Kasi ang problema dito sa game na to, parang wala silang anchor dito sa lineup ng APBR. Yeah, na-acknowledge natin na scary talaga pag mag-Eudora, but it's how you use it. Kaso nga hindi nila na-utilize all throughout game 1 yun. Well, ayan na ang ating results for game number 1. By the way, Aurora's choice still unleashed. The GT50 Pro brings HydroFlow liquid cooling and all-day 144 FPS to every match, keeping your gameplay smooth and lag-free. It's now better than ever with the GT Watch 5 Pro and GT Buds 5. Collect the full GT set and unlock the ultimate gaming experience today. Oh, yan yung mga suot at mga ginagamit ng ating mga pro players doon sa stage kanina. So kung tinitignan nyo ang kanilang mga relo at ang kanilang mga cellphone, yan po ang kanilang ginagamit. Meet the Infinix Xpad 30 Pro, featuring a big eye care display perfect for binge watching, late night reviewing, and smooth casual gaming that's fun and hassle-free. Pack in the slim lightweight build made to go wherever you do. Whether on stage or on the go, be a game winner and a deadline killer na rin ang Infinix Xpad 30 Pro. Ito mismo yung gamit namin, guys. Oo, pang silip namin to ng mga stats eh. Deadline killer talaga yan kasi may deadline yung review natin eh. Pero nakapag-review tayo dito. Ayos ba yun? Tama. Totoo naman. And guys, habol na kayo sa Victoria Sports Tower dahil paubos na po ang ating tickets sa bakbakan ng Onyx PH at APBR. Bukas na po mangyayari yan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Head on to ph-mpl.com and get your tickets. Magkita-kita po tayo sa Victoria Sports Tower at ang dami pa nating pwedeng gawin dito sa labas ng venue at magkita-kita and of course, mga pa-picture sa inyo, mga paboritong mga manlalaro. This is a treat for game number 1 para tayong na throwback ng bahagya sa meta na dati pa. Although na-school din tayo ng slight doon sa mga pickings at priorities. Oo. Well, sa ngayon ay bago tayo uminit ulit sa ating battlefield ay pumunta muna tayo sa ating MPL Arena kasama ang ating hosts. Yes, indeed. Thank you so much, casters. This is your host, or may I say, correspondent, Denise. Let's take a quick recap with Twisted Mind taking on Game 1 against APBR with Sean getting the MVP honors. Pero let's talk about some international news. Para sa ating international news, officially announced na ang roadmap ng Mobile Legends Bang Bang Championship Tour Southeast Asia. Kasamang in-announce ang schedules ng mga ligang kasama sa pathway papuntang M8 World Championship. This August, parehong magsisimula ang MPL Philippines Indonesia at magbubukas na rin ang MLBB Academy League sa Malaysia at Mobile Legends Bang Bang Super League sa Myanmar. Sa September naman, magbubukas ang Vietnam MLBB Championship Fall 2026, MLBB Super League Thailand, MPL KH sa Indonesia at ang MLBB Championship. Samantala, sa October naman ang Laos National Championship 2026 habang to be announced pa kung kailan magbubukas ang MPL Singapore. Samantala, sa December 9 naman, magsisimula na ang MCTC. Let's talk about MCTC alongside MCTEA and MCT AMER. MCTC is a consolidated pathway for non-franchise C regions to qualify for the upcoming M8 World Championship. Maraming mangyayari para sa ating international MLBB leagues this year. But for the meantime, balik muna tayo sa ating match-up at Twisted against APBR casters. Palag na to. Maraming salamat, Denise. Nagbabalik tayo dito sa ating casting desk. Kaya nakita na nga natin ang ating mga updates sa ating esports global at pati na rin dito sa ating local. This is, I would say, a series shaping up to be a successful debut for Benny Cutie and Twisted Minds. Hindi man nagpakitang gilas ng sobra-sobra si Benny. Sa totoo lang, hindi naman niya kinailangan dahil yun yung pinakamasayang laro para sa Gold Trainer. Yan ang prime Benny. Trabaho lang. Maaalala nyo, M4, trinabaho niya lang, walang personalan. Backdoor kung backdoor. Pero dito, tore lang kung tore. Yan nga, steady lang, di ba? Steady Nakita naman natin na how steady Twisted Minds was. Objective, leash dun sa jungle, stick to the course, and the rest, follow through. Oo. And yung ganitong klaseng laruan, kahit pa sabihin natin tumatagal, kung gumagana naman, points is points. Para dito sa Twisted Minds and for APBR, they have to explore something new. And when we talk about something new, more on the drafting side ba tayo o sa execution? Pili ko okay lang naman eh. Wag lang yung super new. Na, Super new. Alam mo yung sa super new, parang may rule ka ng pinali. Kasi again, yung Esmeralda, malakas naman siyang hero. Even na marami nagsabi na parang walang silbi si Esme. At ako, believer ako na may kalalagyan sa tamang pwesto, sa tamang slot.
Kasi may mga ganyang heroes eh. May mga heroes na hindi mo pwede i-pick ng ganitong slot. Dapat nasa ganitong slot sila. Like for example, yung red 3 slot. Di ba may mga ganong hero eh. So baka kailangan lang nilang i-housekeeping yung kanilang mga hero picks. May Alda bang lahat? May tamang panahon. Tama yan, tama yan. Ito, may dimple din, katulad ni Alden. Joke lang, si Tracy pala yun. Ang ating balikbayan na si Sensui, na by the way ay naglaro sa, as kung di ako nagkakamali, no, sa Lao, which means na, sa Laos nga, na kahit pa paano, no, nagkaroon naman siya ng magandang stint. Again, ay nagbabalik naman si Sensui. Kasabayan ni JM Pinkman, na dating Lord JM, kung naaalala nyo po, na this time naman ay mula sa MPL ID in BTR, nag-PH ulit, tapos nanggaling naman sa MEC Season 2 kung saan nakakuha sila ng ating first place. Yes. Kung naalala ko, Teresa pala yung nangunguna dito, parang naalala ko, Tamusman to si, Iba-iba yan. Si Lord JM Pinkman. Sa sobrang iba-iba niya, every season, ibang team, iba IGN niya. Pero ito kakaiba din. Twisted Minds being the away team, choosing red side actively. Yes. Kasi feeling ko na marami silang red 3 and red 5 heroes. Yan, tulad ng mga Nolan, tulad ng mga Tirot. Diba? Yan yung, yan yung mga lane counters kasi or yung mga win conditions. Usually dyan nalalagay yung mga yan yung mga red 3 and red 5 kasi hindi sila naka-counter and they're used as a counter. And kapag red side ka, ito yung mga drafters na trip talaga nila sa buhay ay counterin kung ano mang gusto mong gawin sa buhay. It makes it easier for them to see kung ano yung binibuild din around kay James Fox. Automatically, bibigay mo yung Hirara. Oo. Then the next force, Yes. alam nila kung paano nila kukontrahin. I mean, may mga coaches kasi na parang entire career nila, nung I think of it, ay counter-drafting talaga. I think a good example of this was Pakbit and Execration in 2021. And now we're also looking at Coach Lyric in MPL Season 18 as we entered drafting phase ng ating game number 2. Hindi po magbabago ang ating mga sides even if ang away team, which is Twisted Minds, dahil pumili sila ng red side at choice din po nila ang Broken Walls para sa ating second map. Gusto ko dito yung nakikita na rin natin yung BPM for our coaches on how relaxed or how tense they are pagdating dito sa draft natin. Si Lyric kasi sobrang sabi ng experience sa buhay niyan eh. Another day eh. Chill na siya. Oh, another Prinsipe day. na sa Saudi yan eh. Prinsipe na yan eh. Prince Lyric nga yan eh. Prince Lyric. May kanta na. Same bands. Ang naibara dito yung Selena. So kinuha na yung bell ring. Wow. Now, Twisted Minds, they can go for the Hirara themselves. Maybe they steal the Eudora para sa kanila. Kaso problema, pag ginawa mo yun, magra-Rafaela yung AP friend. So wag mong gagawin yun. Kasi Coach Midnight. pag ginawa mo yun, irarapa ko talaga to. Na-simulate mo na to sa utak mo eh. Rafaela Ball ba? Rafaela Ball yan. So kung magiging Twisted Minds, isipin mo rin kung gusto mo kunin yung Rafaela Uranus. Kasi pwede rin nilang gawin yan. Pwede ka mag-Rafa Uranus, Rafa Nolan, or Nolan Uranus, pwede rin. Kung babalikan natin, no, may naglaro kahapon ng Rafaela Uranus at nilagay nila yung Rafaela sa Rome. Team Liquid. Yeah. Game 1. First game win nila yon. Oo, yung kay JP, yes, naalala ko. And Nakasalubong ko sila sa CR noon. Sabi ko, sarap ng Rafaela eh. No? At masaya naman. Sabi nila, sarap ulo namamatay. sige, try natin. And as you said, no, Hirana magiging first pick dito for Twisted Minds. Sinabayan nila ng Matilda. Power picks coming in from AP Bren with the Paquito. And once again, a high Esmeralda on Blue 3. Yung Matilda rush medyo ano na rin eh, medyo parang questionable din pero okay lang. Now nakita nila yung Matilda, nagkaroon ng incentive to pick up the Esmeralda. But it's too early because now you lose the chance to flex your heroes. Kung flexible pa rin naman, yung Paquito pwede pa rin mag-golden, pwede pa rin mag-jungle, pero you remove the XP flex. Kumbaga yung Esmeralda, XP na yan for sure. Yung Beleric Roam na yan. So alam ng Twisted Minds, Mage and Marksman yung lalabas mamaya or jungle. Pero at this point, wala na silang pakikisahawak nila yung Matilda eh. Ang laro dito ng Twisted Minds is tempo game. Iiwasan lang nila yung Paquito sa early game. And then maybe they pick up a team fight hero as well. Tirot ulit. Tirot din. Red 3 Tirot. Matik na matik yan. Meron na silang lane counter para sa Esmeralda. And then, most likely, baka kumuha na lang sila ng... ayan, tinakal ni Rafaela. Baka kumuha na lang sila ng clit, sa totoo lang, para problema sa AP Bren yung range. Actually, it will make it easier talaga kung sakali yung clean. At gumagana naman yun even from yesterday's matches. That's true. And ngayon yung naging easier pathway for Coach Lyric na yung sinabi ni Biden na nawala yung flex mysteriousness for AP Bren. It made it easier tuloy ngayon sa next move para sa Twisted Mind. Oo, parang medyo malayo na kasi na maging gold lane Paquito to, no? Kung sakali, if ever. Kung may chance man ay
parang that's going to be a first for Shizo. Yeah. Pwede pa rin naman. Kaso, ang problema dito ng AP Brand, hindi nila hawak kung kaya nila i-flex o hindi. Kasi kapag nag-mage ang Twisted Mind sa Red 4, hihintayin mo yung marksman sa last pick. So wala kang choice kundi i-reveal yung pakito. Might as well ilagay mo na lang sa jungle, kuha ka ng gold lane na safe. So again, for AP Brand, kailangan mo intindihin dito, ang mga problema nila sa buhay ay yung Clint at yung Brody kasi may Matilda sa side ng Twisted Minds. Alam ko kung bakit ka medyo napangiti Midnight. With that Zushin ban, gusto ko na rin lang i-confirma na okay bang mag-predrin dito, Akay o Baksha? Sa AP Brand? Hindi, sa Twisted Twisted Minds. Minds. Ay, may hirara na pala, may hirara na pala. Okay, sige, sorry, my bad. Tsaka, My bad, G. baliw lang ata mag-Fred sa Dirot. Tanggal lang ano mo dyan. Tanggal kunat mo dyan, boss. Oo nga pala, no? Tapos alam mo yung charge mo yung crystallized energy mo. Tapos i-abyssem strike ka. Ang sakit sa feeling nun eh. Totoo. Kaya nagsa-stack up ka pa, parang Masasayang lang ang pa-stack lang, boss. No beat. Oh, and now, Red 4 para dito sa Twisted Minds. Ano kaya ang kanilang kukunin na mage dito? O kung mage nga ba ang kanilang kukunin? Actually, pwede nila ihuli. Tapos kuha mo na ng hero for Benny. Safer route. Hindi ko pwede image na nila. Kaso sila nagtanggal yung Rafaela. Wala na rin yung Eudora. So, if you're Twisted Mind, Busan hero ni Sean, I doubt na nagigame sila, no? Mga Valentina ba yun? Yan, Valentina. Ayun. Sabi ko sana, alam kong panay kimi ni Sean dati, pero I doubt may nagkikimi ngayong meta. Yung Valentina kasi parang naisip ko, mas high value siya. Yeah. Kasi hindi niya na problema yung mga pwede niyang gayahin. Tapos meron ka pang value nung nakukuha mo yung ulti ng Beleric. So, ito na nga yung problema ng AP Bren. O, saan mo ilalagay ngayon yung Pakito? Yung flex ng Pakito mawawala. Hindi nila makikita yung gold lane. Might as well, just steal some marksman. Kunin na nila yung Brody, yung Clint. Kaso ang problema, hindi pa rin mawawala yung Matilda problem nila. Tapos wala pa silang mage. Yun yung concern ngayon for AP Bren. Anong mage ang ibibigay mo para kay Lancy? Are we going, kung mag-full comfort tayo dito, Lunox Harit mo na to. Pure magic? Apat Ayun. magic? Pero parang hindi siya super advisable sa ngayon. Bagsana. What? Bakit? Brody, Benny. Magiging malaya siya dito kung sakali. And to come to think of it, yung isang Brody, nakita din natin kapon sa kamay ni Super Marco. Very effective sa naging game ng Team Falcons. Pero matagal-tagal ko na rin hindi nakikita itong Vexana na to. Up against a Hirara and a D-Roth. Is this actually something na pwede nating i-explore as an option? It's okay. What? Trabaho lang. Trabaho. Sayang yung Matilda. Para sa akin, sayang yung Matilda. Malakas yung malakas yung aggression nila. Pwede nilang isama yung Moscow sa mid-game. Pero kung ganun lang yung idea, sana nag-Brody ka na lang. Well, at this point, mukhang may mga kanya-kanyang timpla ang parehas na kupunan para dito sa game number 2 natin of our first years of this Super Fan Saturday. AP Bren, at pati na rin Twisted Minds. Twisted Minds na nakakuha ng ating pinakaunang laro with a spectacular performance mula kay Sean sa silina niya. Landing back-to-back-to-back. Great abyssal arrows sa gold laner ng AP Bren. AP Bren naman ngayon na naghahanap ng tsansa na mapatagal ang seryeng ito. And with a Vexana sa kamay ni Lancy up against Sean's Valentina, na kaya pwede nating makita sa maagang-agang parte ng ating laro na to. I'd say this time around, AP Bren yung may early game tempo considering that they have the Pakito jungle. Tapos meron silang aggressive trio mid with the Vexana and Beleric. Ang dami nilang chain CC. Pero ang biggest concern ko talaga dito for AP Bren is how they're gonna fix or handle the EXP problem, yung Tyroth against the Esmeralda. So far, nakita naman natin na onto different series talaga kung paano gumagana yung mga Valentina. Especially yesterday when it comes to clutch movements at yung magagaya ng high value na Ratong Dryad. Ngayon, para sa AP Bren naman, yung Vexana pa rin for me yung medyo 50-50 to be honest. On how will they play out this chain crowd control. Lalo yung naging laro nila na suddenly ay super quiet nung game number 1. They have to be more aggressive here for game 2. Napakadaming choices ngayon nun. Actually, hindi madami. May 2 choices lamang si Sean sa mga agawan na ultimate na maganda. It's either the Eternal Guard coming in from Lancy or most likely ay mapupunta sa Wrath of the Dryad na hawak ni Escalera. And so far, mukhang makikita na naman natin ang isang kalamangan talaga ng D-Roth kontra kay Esmeralda. Yeah. I don't know if you guys noticed, pero naka-Sparkin Hunter pati si Shizu. Shizu. Usually nakikita natin niya sa ibang marksman, pero si Shizu this time around naka-Sparkin Hunter. Benny! Benny! Okay, medyo delikado pero he knows when to back away muna para dito. Mukhang may laso na magaganap dito. Twisted Mind, Shizu. Nakakaamoy ata ng mga tropa pips.
Okay, yung mga wisp nandyan man. Pero safer route muna para sa AP Bren. Actually, hindi ko nga nakita na nakapag-BMI pa. Akala ko, yung mga iba kasi nagpiprekas na ng BMI no, bago sumilip. But still, very safe para dito sa AP Bren. Did not have to burn ang Purify na iyon. Napakatahimik po ng ating laro para sa ating first 2 minutes. And AP Bren looking to make something happen around this XP lane. Tignan natin kung ano nga ba ang gagawin ni Hansu, ha? Okay, abang agad dito sa Escalera kung sakali. Pero mukhang hindi pa naman ito yung first blood that we're waiting for. No ultimates yet para sa ating mga XP laners Yes. for additional initiate. This is good for AP Bren. At least na-control nila yung Tyros against TS main. Hindi ganun kalaking problema this time around. And nabalance din nila yung pressure na pwede manggaling sana sa goat lane. Benny is losing that lane against the Claude. So AP Bren happy sila sa lane configuration sila ngayon. Now the question is, can they actually take this turtle? Naunahan pa rin. Oh! Immediate takedown, pero mukhang mas fruitful yata yung chase down dito para sa AP Bren. Lansu is forced to back away. Quite an opening para dito kay James Pang. Oo, napakaganda talaga at mukhang ang turtle na ito ay makukoncede na sa kamay ng AP Bren. Nice attempt coming in from Benny QT but the retribution secures it para sa AP Bren. Unang pagong sa kapunan ng Bees. Yeah. Again, naka-ready na yung AP Bren. Kung may mangyari mang masama kay James Banks, naka-ready si Escalera and petan na rin si Lancy. Napakaganda nung kanyang pagbagsak ng ultimate. Tinamaan din si Sensui, hindi niya na na-dodge and hindi na nakalabas kasi overwhelming din talaga yung burst damage mula sa enhanced jab. Yun yung tricky part din here for Twisted Mind. Na sanabi nga natin, mas expect talaga natin for AP Bren na mas aggressive na yung movement. Hindi na pwede yung tatahitahimik at mag-aantay na lang sila. Whichever comes first from Twisted Minds. Oo, tsaka nagiging mas proactive na talaga ang kanilang mga calls dito. Almost also getting Lansu sa laban na yon sa may bandang itaas kanina. Naging maaga man ang pagpitas kay JM Pinkman. That would have resulted to 2 for 1. Pero ang nangyari, naging 1 floor turtle din ang kanilang nakuha. AP Bren definitely in the lead right now. Papunta pa lamang ng 1,000 ang kanilang kalamang at mukhang maagang Sky Piercer ang hinahanap dito ni James Banks. Yeah, napakaganda rito kasi again, you're looking for the snowball and kapag tinignan mo yung heroes ng Twisted Minds, hindi ganun kalalaki yung kanilang mga HP bar. Uy, JM Pinkman! Okay, medyo fruitful yata yung pagtalon doon ni James Pinkman. But Lansu ngayon, kung hindi niya kaya one-on-one, is going to be 2 for 1. Flicker out para kay Escalera na ngayon ay nag-hover lang dito sa Beetle. For Twisted Minds, medyo shaky yung ganong initiation sila at masakit na rin yung mga silip here for AP Bren. Oo, pero mukhang makaka-translate din sa Torre ang AP Bren sa may bandang itaas. Sa abot ata ang kanilang damage. Konting kalabit na lang and that's going to be the third secured para sa AP Bren. And now when we think about this, mukhang mas nagiging kalkulado ang mga ikot dito ng AP Bren, ha? Ito na yung shoot na sila sa K2B eh. Ito na yung bagong pick ni James Banks. Tapos na yung panahon ko kay Suyu. Tapos na yung panahon ng mga espada. Suntukan naman. Yung Ira. Yung era. Kung ano na, kumbaga, unarmed na. Unarmed combat. New meta, new me. And ang nakakatawa dito kay James Banks is alam naman natin kaya niyan laruin yung mga ganitong klaseng hero. Yeah. Kailangan lamang nilang maipakita by getting this game. Aray ko. At itong turtle na ito ay sisimulan na muli ng AP Bren. Narito naman ang Twisted Minds para lumaban pero mukhang 50-50 ang laban na to. Okay, ready to rumble kung sakali dito. Twisted Minds, ultimates as well has been reserved. Mukhang ang balak dito ng AP Bren ay hold pa rin ang turtle. What a great movement dito kay Escalera and Jim Pinkman. No one from Twisted Mind ang makaka-bypass. Ganda nung reset ng AP Bren. Hinintay nilang makaabante si Escalera before they started the turtle again. And for Twisted Minds, hindi sila comfortable na contest. Again, because they're severely lacking damage right now. Hindi pa rin ready si Sensui. And naghihintay pa sila kay Benny QT. Again, this was a choice that they made on their very last pick. Imagine if they had a Brody here. Pwede sana silang lumaban. Pero ngayon, naghihintay sila ng mga items. Naghihintay sila ng damage output kasi so far ngayon, may damage naman sila. Overwhelming lang talaga yung damage ng AP Bren. At nakita din natin yan kanina, no? Parang patikim ba nga lamang yung ginawa ng AP Bren doon sa may bantang itaas. Now Twisted Minds rotating in the mid lane, clearing out the waves at mukhang gusto nilang kumuha ng torre sa may bantang itaas. Impending big 5v3 team fight here kung sakali kumagat ang AP Bren. Ay! Difference ka! Supot ka sumilip, John! Ayun nga lang, napabuti yaw na ito para sa AP Bren. Wala para kay Escalera. Medyo naipit sa sitwasyon ng Twisted Minds. Sabay talo si Jemping pa sa mukha ni Sensui na mapapatay nila. Ay, wrong turn. Turn success para sa AP Bren. Mission failed successfully ata para kay JM Pinkman. Oo. Pati nga kay Escalera yung pag-rat of the try niya flicker. Uy, mamamatay pa si Lansu. Kamuntikan maging numero sa Sky Piercer ni James Banks. Shizu? Okay, sinalo lahat isyo ng ilan sa mga bala na magagaling kay Shizu. SOD will hit, pero mukhang hindi ito yung risk na iti-take nila, Benny. Yeah, pero na-clear naman yung cannon which is very good
for Twisted Minds. Pero going back sa team fight na yun, even though hindi nagkatamaan ng mga skills, tumama naman yung mga suntok mula kay James Banks. Nakikita natin ngayon, sobrang sakit ng mga suntok, yung mga hampas ng kamao ni James Banks. Ibang klase din kasi talaga yung enhanced job ng isang pakito. Kapag nasa pa ka talaga ng 2 times yan, wala nang gisingan. Especially with that Sky Piercer already online with around 10 to 15 stacks. 2 items completed na pala para dito kay pakito ni James Pax. And for Sensue, however, sabihin nating lamang ng 2 kills hindi pa naman ganun kalaking alaman. 1,000 pa lang. Pero in this phase of the game, ramdam mo na yan. Tsaka ang problema rin ng Twisted Minds, wala masyadong pwedeng bumabad na matagal. Not unless Lansu is ready. Pero willing kasi ang EP Bren na i-burst siya suddenly. Because Tracy, on the other hand, cannot deal that much of a sustain with the Matilda on his hands. Oh, perfect turtle take para sa AP Bren. At mukhang nabaliktad natin ang script para sa game number 2. Oo, umaga kumanta na yung Lion King, pre. Bawin-bawin. Katulad nung nung kanina, parang... Okay, kakasabi lang natin. Immediate take naman ito. Yup, indeed, para sa Twisted Minds. Alam mo, at this point, pili ko sa isip-isip ni JMP, Ako! okay lang yan. Sensui! Okay, medyo delikado yata si Sui. Papalap dito. Mga nowhere to go but to go down. Sapak ka ni kay James ang kasama makapagbabagsak sa kanya. Pero habang nangyayari ang lahat ng yun ay nakakakuha naman ng tinatrabahong mga tore si Benny Cutie doon sa may batang itaas. Okay sana yun. Kaso problema, sinasabi niya ni Shizu yun eh. Nakakakuha din ako ng tore, may additional kill pa para kay pare kong James Banks, may Sky Piercer pa. Yan yung problema sa trade na fina-force dito ng Twisted Minds. Wala silang choice kundi magbigay. Nagiging losing trade kumbaga. Pero sa ngayon, sakto ganado na naman na Blink. Aray ko Pero po! nakulong! Nauntog sa pader doon si Shizu. What a play here for Twisted. Na greedy, pinilit niya, sinagad niya yung BMI and hindi niya nirespeto yung mga stunts na pwedeng lumabasan yung damage na nanggagaling dito mula sa Twisted Minds. Napindot niya naman yung Purify. Unfortunately, hindi na siya nakabalik with the BMI. Pero AP Bren, lamang pa rin naman sila sa control sa mapa. Yun nga lang, magkakaroon ng hinga at spasyo para kay Benny Cutie. Imbes na ganun ginanon ni Benny Cutie dun sa gilid. And now we're looking at Benny Cutie getting another turret down bottom lane. Katulad nga nung sinabi ni Midnight, yung 3,000 ng AP Bren kanina ay na-cut down to 2,000. Looking at our Infinix in-game equipment, lamang na nga ng 200 ang gold lane ng side ng Twisted Minds. Meanwhile, ang ating jungle, doon talaga natin makikita yung diferensya ng pera ni James Banks. Kaya 2,000 yung kalamakan. And this is just the sheer nature of a Pakito jungle. Hindi siya farming hero eh. Pero nakakakuha siya ng farm kasi ang dami niyang nananakaw sa kalaban. And remember, pinalaki yung mga bounty ng mga green camps. And kanina pa nagja-jungle si James Banks sa side ng Twisted Minds. Yup, tsaka hindi na problema ngayon ni James Banks yung survivability na meron siya. The shields innate here for the Pakito. Plus, not to mention yung magandang formation lagi ni Escalera to shoo away members of Twisted Minds dahil ngayon yung Lord ang kanilang sinisimulaan. Mukhang hindi yata nila i-reset ito basta-basta. Dahil hawak naman nila yung left push mid. But nope, there's going to be a reset at bibitaw muna ang AP Bren. Soft reset para sa AP Bren. Half HP onto this Lord. Si Shizo ang hahawak. Twisted Minds ngayon ay susubok na mag-maneuver around that left corner. Si Sean ngayon ay naghahanap ng potential play pero mukhang nag-aabang din si Escalera na maharangan. Okay, hindi pa nila ma-maximize yung IMU na Rat of Drya. Pero sa kanya, nagtunay na Rat of Drya. Mahuli pa si Sejuwi po mga wala na mga bala dito Shizu. Going with the blazing duet. Coming in hard dito ang AP Bren. Kaso man nakakuha ng mga nakagulo dito si Benekid with the Sibata. Chase Banks makakuha ang sagot dito. Going to be Lansu with a shutdown kill. Chase down na ba ito? Apat ang nasa matangay ni James Banks na kanyang pwede targetin. Yung purple babay mananakaw niya na rin. Habang si Benekid ngayon yung mga sibat niya magigisa pa to push off some of the members of AP Bren. And with the Lord marching down bottom lane, AP Bren successfully taking their first Lord of the game at mukhang marami pa sila mahuha. Yeah, kamuntigan pa makakuha ng chance ron yung Twisted Minds. Hindi tumama yung flicker Rat of the Triad mula dito kay Escalera na dodge yun ni Sensui. Unfortunately, hindi kumagat yung kanyang retry. And after that, yung succeeding team fight, ang ganda ng spear na nanggaling mula dito kay Benny Cutie. Nagdikit-dikit yung dalawa and tinamaan sila ng Falling Maple mula dito kay Sensui. Kaso yung SOD hindi lumand. Oo. Slow pa naman yun, plus the vision. But now with the Lord marching down bottom lane, James Banks and AP Bren, napakaganda na kanilang pwesto. Potentially, even securing one inhibitor turret is a big win para sa AP Bren dito. Tsaka alam kayo na Twisted Minds yung pwede na expect. No flicker yet para kay Escalera. Pero pwede naman of course dito ng set-up play. Basag Torre muna ang kanilang target.
and Lord being left alone. Madedepensahan pa rin naman ito Twisted pero nakaangat ang iba't ibang way dito sa mapa. At puputok na rin ang energy shields doon sa may bandang itaas. So far, is successful defense on two ends para dito sa Twisted Minds. Pero mawawalan sila ng isang inhibitor turret. Ang danger na ngayon for Twisted Minds is yung Lord side Oo ay nga. nasa kaliwa, nasa baba yung nabutas na base or na inhibitor ng Twisted Minds. Yep. So pagdating sa mga Lord dances, lugi na talaga sila. Fortunately for them, meron silang Moskov and Matilda. They can play the cross map. Pero ang kailangan kasi nilang ingatan is yung heavy commitment dito mula sa AP Bren na kapag nakakita sila na kulang sila sa numero, lalaban sila kagad. At kakasama ko lang ito, lumalaban na agad! Shizu with the missing duet! Purano ang na dalawa, double kill para kay James Banks! Tatlo patitira para dumepensa. Nakita nila, they won it, they got it. The AP Bren on top ngayon. Grabe, 20 seconds para dito kay Sean and Tracy. Napakabilis na pag-burst down. Shizo with a beautiful placing to win at gusto na tatapusin ng AP Bren to. Okay, gitnang tore, mababasag na rin. Bukas ang base ng Twisted Minds. JMP pa sa harap, grabe din na-absorb the shields. Tower lock. It's going to be a tower lock para sa AP Bren as they take up game number 2. AP Bren hindi papayag na walang makuhang panalo at hindi tumagal ang seryeng ito. We're heading on to game number 3 para sa ating pinakaunang serye ng Super Fan Saturday. Hindi na kailangan ng 1 million moves if it only takes one punch from the Bakito and si Escalera. Gusto mag-try out sa Sibol para lakad matatag papunta sa loob ng base ng Twisted Minds. Eh kung nakakonsil ka naman no? Pasok ka na lang doon, ulti-ulti ka din lang. And AP Bren, with a very clean early game, nakuha ang lahat ng mga pagong, translating to a Lord as well. Para tayong nanood ng replay ng game number 1, pero ang pinagkaiba, sila yung nakagawa ng mga tamang play. Revenge revenge story arc Kumbaga season 2 ng mga anime stories yan Ganun yung nangyari para sa AP Bren. Kayo naka-early nung game number 1, kami naka-early nung game number 2, and hindi nakahinga yung kalaban nila. And again, this goes back to the drafting stage. Pinag-usapan natin kanina when they picked up the Moskov here for Twisted Minds. Lalo mong pinalakas yung early momentum ng AP Bren. And knowing na, kita mo na yung Pakito And yung Pakito nilalagay sa jungle, bumubuo ng Skypiercer. Alam mong paparating to and hindi na paghandaan yun ng Twisted Minds kasi they don't have the options to do so. Kaya mas nagustuhan ko ngayon yung iniba mo na yung priority when it comes to the blue side for AP Bren. So nag-iba yung whole mechanics and synergy para sa AP Bren. Plus not to mention nga, yung mas nagustuhan ko yung matchup ni Shizu against Benny Cutie. Pag di siya hirap, hindi nahihirapan yung apat din na mag-rotate onto other lanes. That makes sense yung pag-pick up niya ng Bargain Hunter kasi ang aga ng pick up niya ng Warrior Boots kaya nasabayan niya si Benny Cutie. Pero ang hindi nakasabay is si Mr. Clearman. Ayun na James Banks on the Pakito. MVP performance, 100% kill participation. 6-0 KDA. Di ko nga alam kung lahat to Skypiercer stocks Ano lang, yung 5. Yung 5. Yung Yung una wala pa So, 50 yun. 5. 50 stacks sa Skypiercer. Nating Game 1 MVP na si James Banks. Ang saya nun if tiki-tikis sila. If nakatikim lahat ng numero. Parang hindi Di ba? Parang isolated most of the time sa frontline. So may nakatikim ng dalawa. Kawawa naman. May nakatikim ng 2 stacks. Dalawa. Ayan, makita natin yung spread. Si Tracy hindi masyado nakatikim din. Sayang. Ang angkit kasi nun yung pag naisahan mo kada hero. Na para bang Infinity Stones. Na para bang may side quest din na sa pansarili dito. Na-clear niya lahat. Oh, na-clear niya lahat. Na-clear niya ang mga men. Clear man. Oy, isa yan sa mga ambassador, no? Talagang dito natin masasabi na yung mga gomings natin, mga manlalaro na malakas pang pumindot. Yan yung mga mga paboritong lawitan ni Clear. So Kaya required yung hawi niya Napapansin nyo ba kung mahawi yan every time na required na yan, pare? Kumbaga na-brief yan. Pagdating niya sa oy, hahawi ka ng buhok. Hahawi ka. Mag-MVP ka, hahawin mo yung buhok. And gusto ko yung mga ganitong arc, men. Si James Waskin, parang solo leveling arc nagpahaba ng buhok. Diba, syempre, pag lumalakas, sumahaba yung buhok. Totoo. Although si Saitama na wala ng buhok. Pero baka mapunta siya doon. Pag napunta siya doon, Hindi siya pwede mag-clear. hindi na siya pwede mag-clear. So, hindi pwede yun. Kasama sa kontrata ni James Banks na bawal siyang magpagupit. Hindi siya pwede mawalan ng buhok. Bawal Kahit yung hero niya walang buhok, basta siya meron. Oy, may buhok naman si Pakito. Meron naman. Pero kung tutuusin, 21 minutes ang naging game 1 po natin. And ang ating game number 2, despite being very similar sa ginawa ng Twisted Minds, ay mas mabilis ito natapos ng AP Bren under 14 minutes. Yeah.
I still don't understand yung Moscow pickup team. I mean, to be fair, kahit yung Esmeralda. Pero, nag-work naman kasi ang dami nilang pang sustain. But it could have been, any other option. Ang naging problema lang talaga dito for Twisted Minds was, hindi na nila na-capitalize yung Diro dito sa game na to kasi sinagot sila ng rotation ng AP Bren. Nandun din yung counter punish, napahirapan pa si Sensui kasi siya rin yung unang namatay dito for Twisted Minds. And doon nagsimula yung snowball ng Pakito. Nung nakuha niya yung turtle, umi-invade na siya. And ang problema ka sa Pakito, men, kahit parang gusto mo siyang labanan, mas overwhelming talaga yung damage siya. Ibibigay mo yung green camp. And na nakaka-batter dyan, hindi makikipag-trade ng green camp dyan. Kung gusto mo kunin yung green, pasapak lang 2 beses. Parang hindi yata yun yung trade na gusto mo. Oh. Meanwhile, sa mid lane trade-off din natin sa Vexana and Valentina, I feel like hindi naging fruitful yung Valentina pick-up dito dahil nga hindi na-accomplish yung gaya moments here para kay Sean. Yeah. Meanwhile, for Lancy, great deal yung may vision kay. Yes. Sobrang importante nung may 6-man. may 6-man. May ka-6-man. Gusto ko nga mag-try ito sa Sibol. Silang 5. May ka-6-man. O mga ka-6-man natin no? And so totoo lang yung ginawa ni Lancy sa larong ito yung masasabi natin na fundamentally sound mid lane gameplay lamang. Yes. Yeah. Kung baga parang wave clear ka, pang-stun ka ng mga tamang tao, mag-punish ka. Ang counter engage si EG Boy. Yan yung parang tunay na test kung kaya bang mag-mid lane na high level ng isang tao. Pag laruin mo ng Vexana, tingnan mo kung mananalo. Yung calculated gameplay lang. Oo. Kasi yan yung mga hero na ayaw ni Burrito eh. Favorite ko naman yun. Yung parang astronaut na. Apang astronaut. Yung naglalakad lang, walang dash. Walang dash. Oy, may goat yan. Vexana may goat yan. Vexana may goat? Vexana may Ako goat. din actually favorite ko si Vexana. Bakit? Wala, ang taas ng burst damage siya. Ito yung damage hindi mo kasi ini-expect. Tsaka nakakabalo yung kapag kinakamay ka na niya, men. Oh, yung Deadly Grass kasi yung beauty eh. Kasi pag assassin ka, iisipin mo may kamay pa ba to? Lagi tinatanong ng mga pro player eh, kumamay na ba? Tsaka yun din yung hinahawakan talaga ng ating mga magagaling na mga mid laner, Yung tipong hindi sila bumabato ng Deadly Grass hanggang di dumadating yung tamang tao o tamang target. But right now, ang iniintay din natin yung ating tamang tao dito dahil naghahanap na naman tayo ng isa na namang legendary. Strong play starts with confidence. Clear man, a proud partner of today's MPL action. This is the shampoo made for men. Ito talaga yung makakapagpa-stay cool, stay fresh, and lock in a clear way. Power up and stay fresh daily with Clear Mana, the shampoo made for men. Kuya, tatalunin mo ba yung kahapon? Yung naglagay ng shampoo sa ulo niya? Sige nga, sige nga. Tatalunin ba? Sige nga, sige nga. Tatalunin ba? Sample! Sample! Hindi, ayaw niya. Okay, sige, walang pressure syempre. Pag ayaw. Parang parang medyo hawig no? Medyo weak Medyo hawig Pero may glow up Parang nakikita ko siya parang mixture siya ng iba't ibang pro player. Si Kyle, si James Pang, si Coil. Oh, si Coil nga pa yan. Oo, diba? Parang parang pwede ka kuya. Parang pwede ka mag-tryout Yung may mga kasi, may tindig kasi tsaka haircut yung mga alam mong may future sa pro. Oo. Biglang umaw. Ano yung namumukha? Yung mga awi ng mga yung kumbaga yung gupit at build ng mga Onyx player. For some reason. Yun ata yung sikat ngayon no? So far, sila din ang trendsetter ng mga haircuts. Yung Kimpy. Si James Pang, Kimpy na rin. Kimpy. Oo nga no. Lahat naman ata nag-Kimpy Uy, pero... Ako din, nag-Kimpy din ako one time Ako nag-drenay ko rin. Kaso yung sa akin, nagmukhang 70s malit Si Burrito nung nakaraan, very stylish. Nagmamalit din yun. Oo, nagmamahal. Si Larkin din, yung kanyang Father-and-son duo. Little Selena main. Oo. Naka... 6-man yun. 6-man din yun. Si Usapang ML. Si Usapang ML, din. Nakamulit din. Nakamulit din. Si Sensui din. Ay, Sino ba mga iconic na... Sino bang iconic na hindi Ogwe. nagmulit? Ay, hindi nagmulit. Wala no? Wala lahat nagmulit Carl Tizzy. Hindi si Carl Dago. si Chuck no. Si Chuck Oo, to. nagmulit din yun. Oh. Season 8. Season 8. Nagmulit. Oo nga. Ay, oo nga, nagmulit din Nagmulit yun. yun, pre. Ay, Sila comment nila nyo. Ophir. Si Comment. Omi nagmulit. Nagmulit din ako, may oras na talaga. Parang lahat ata nagmumulit Pero sa ngayon babalikan po natin ang ating draft from games 1 to 2. Ang ating nakita nung ating game number 1 ay talagang late game centric. Ang nagiging marksman choice ng Twisted Minds. Same could be said para sa game number 2 pero hindi nila na-replicate yung result na nakita natin ng game 1. Actually, tama ka dun na parang same ideology. Kaso, nung game number 1 kasi, they have the ingredients, kumbaga. Gusto nila magluto ng sinigang, meron silang baboy, meron silang, hindi ako marunong magluto ng sinigang. Basta may yung panggisa. ingredients. Basta may panggisa. Nung game number 2, gusto nila magluto ng adobo. Pwede Kaso pa yung rin. ingredients nila, same pa din nung kanina. So, hindi gana. Wait, Well, may adobo bang may kamatis?
may adobo sa kinamatisan. Pero, Meron? meron. Depende kasi kung malakas trip mo. Depende kung 3 yan. Pero hindi naman kasi game nagluluto ka. 3. Nagluluto ka kasi, no? Nagluluto kasi ito si... Oo. Actually, hindi pa namin natitikman ng luto eh. Nakatingin meron ba ng sinigang na hotdog? Sinigang na hotdog. Oy, kakaiba yun Kakaiba yun, kulay pink yung yung sabaw. Nakita ko na yun sa What's Your Ulam, pare. Uy, kakaiba yung mga meta doon sa mga ulam. Pero dito, Ganun yung nangyari. ganun din. Sinigang na hotdog eh. Oy, so, Iba'y kinain. ang gusto nila sinigang. Pero ang Oo. ingredients na meron sila, Hotdog. may hotdog, may panggisa, may gulay. Kaso nga, May bangus. iswak. Wala eh. At this point, parang reset na lang siguro para sa game number 3. And makikita rin natin ang choice muli ng AP Bren. Saan ba sila mapupunta? It's going to be okay. blue side once again. At ang natitirang mapa natin ay Dangerous Grass and Expanding Rivers. Ang kanilang magiging choice ay Expanding Rivers. Balikan ko lang yung kahapon. Walang pumili ng Dangerous Grass. Wala, hindi nila trip. Nobody likes Dangerous Grass? Kahit ako, ayoko ng Dangerous Grass eh. Nakakasira ng bait yan eh. Kasi wala na yung eye trick. Oo, nawala So, na yung pag oo, nagtago ka. nakakabaliw kapag, alam mo yun, tamang hinala ka sa lahat ng bush. Lalo may mga Eudora rice, di ba? Oo, may may mga naghihilda, minsan may mga laso pang Hellcurt. Hellcurt, gusto kong makita dito sa PH, so totoo lang. Saan ba nauso yun? Ha? Saang region nauso? Myanmar. Myanmar, no? Sila YG. YG, yung Oo. Galacticos. Si Blink. Kaso kasi specialist sibling ng Hellcurt eh. Marami naman tayo Hellcurt specialist Wala na si Nets Wala na dito. si Nets. Sayang. Wala na si Nets. Grabe yung MPL iceberg joke na yun. Nets ano? If you know, you know. Oy, nag-Hellcurt naman si Light. Kailan? Sa season? SPS. Matagal na rin. Hindi ko na yun eh. Sana meron ulit. Ay, si Escalera nag-Hellcurt yan. Nung Onyx pa siya? Oo. Tagal na nun. Alam mo na miss ko Johnson Johnson Kadita. Nadita. Tsaka yung nila, yung Louis Arlot ni Prince. Oo, ni Prince. Yung sinaunang Louis Arlot. Hindi pa meta si Louis nun. Hindi pa. Tapos Ginagawa sila yung nauna. Tapos wala na. Naging meta na dahil sa kanila. Makakita kaya tayo ng vintage Escalera dito sa game na to. Kasi ako, firm believer ako na hindi pa na-explore ang, parang yung meta ngayon, karagatan eh. Hindi pa na-explore ang 80% ng meta. 20% pa lang yung nakikita natin. Nasa surface pa lang tayo. Oo, kasi paikot-ikot pa eh. Kung baga kung ano yung nakita natin meta ng MSC, ganun pa rin. Pero kung naniniwala ako, available lahat eh. Meta lahat. Well, kung totoo yan eh, sana makakita tayo ng mga specialty picks. No? Yung Rafa nga nagmeta eh. Oh, wait. Hindi ko na alam kung sino nga masisisi ko dyan. Siguro, no, at kung lahat eh pwede sa meta, pasok na natin ang suyo ni, James Punks. Pero actually, totoo naman yun that anything could, sabihin natin na makakalabas ngayong season, it's how brave you are to show it dito sa MPL Philippines. At saka yung execution, no? Yung bravery mo, tsaka yung Hindi na, mastery. bravery lang. Hindi, tapang lang Bravery lang, kahit tapang lang. Oo. Tapang, sabi nga nila, tapang lang puhunan. Palag na to. Palag na. Tingnan natin kung anong ilalabas nila sa game number 3 as we enter the banning phase of game 3 of our first match. Wala pa rin magbabago ng sides. Blue side pa rin sa AP Bren, red side pa rin para sa Twisted Minds, pero mukhang magbabago na ang ating mga fans. Team lang ang makikita natin. Marcel most likely ang tatanggalin ng AP Bren. And for Twisted Minds, baka pag-isipan nila this time around yung kanilang Barats ban. So yun na, same bands lang ang nangyari ng game number 2. If Barats pa rin yung iba ban dito, baka same pa rin yung piliin ng AP Bren. Benerick yung tinanggal. So open ang Barats for first pick ng AP Bren. Lord JM Pinkman special. Oo, naalala ko nung hindi pa meta yung Barats, naglalaro na ng Barats XP dito si JM Pinkman eh. Oo, from MPL to MPL, even on to the other regions na sinalihan niya. Although, sobrang rin ngayon high value ng Barats. Yes, sobra. Pag tinanong mo lahat ng teams, lahat ng players, ang number 1 meta hero ngayon is Barats. No, kumbaga parang ang dami kasi niyang natutulungan eh. Yung mga Luwuyinid, mga Eudora. Kumbaga, endless yung combo possibilities. Let's go, Rapa Uranus. Rapa Uranus is the key. For against sa Barats. Oo. Kasi yung Barats, ang tawag dito, winning condition ng isang ng Barats ay baka pick off ka, di ba? Oo. Sa late game, hindi na nagmamatter yun kasi 40 seconds yung Ditonas welcome, i-respond lang ng Rafaela. Tapos makapalik din lang eh, no? Tsaka sobrang bilis dahil nga yung mapa rin natin. Yes, Expanding River. Pero mukhang ang kukunin dito ng Twisted Minds ay back to basics tayo. Hirara plus the Gatot Gacha. So wala masyadong pagtatago, no? Ito ang jungle at roamer na ilalabas ng Twisted Minds. Now for AP Bren.
As you said, Nolan is available to take kung sakaling yan ang gustong gamitin ni James Sparks. Yeah, Nolan or Pakito can be both if naglalaro sila ng Pakito Gold Lane. Pwede pa rin namang mag-swerve si Shizu. This time around, pwede siya mag-harit sa totoo lang kasi walang hold para sa Twisted Minds. It's just a cat at kacha, so medyo safe yung kanyang mga selections. Please lang huwag ka mag-Moskov. Oo. Sayang yung barats. Oo, kailangan niya ng first. Hidora is okay, Pakito is okay. Very similar drafts kapag nakikita natin yung mga games na nagpa-pop off yung barats kasi meron kang burst damage and meron kang continuous team fight in the form of the Pakito. Hindi ka rin worried na maging behind sa jungle farm kasi again, ang nature ng isang Pakito is he creates his gold lead by farming on your side of the jungle. At sumakto naman yun sa ginawa ng AP Brand, di ba? Hindi na sila passive when it comes to game number 2. And I do like na yung Barats ay meron ng equivalent na pwede mag-burst suddenly na Eudora. Ngayon for Twisted Minds naman, pwede silang lumiko pa rin ba, Rafa? Yes. Rafa Gatot works. That's a duo mid na hindi ganun ka-aggressive pero at least meron kang aggression and defense. Instead of that, they go for the Navaria. Classic Barat's answer. It's also a decent hero against Eudora kasi never mong maaabot yan kahit pangarap pa yan. Oh, ouch. Wala eh. Aray ko po. Imagine mo Eudora ka, paano mo aabutin yung Navaria, di ba? Pag nakita mo yung Navaria, una sa lahat yung Navaria, ba't nandyan ka? Oo. Tsaka yung yung pag umuwi nasa labas ng base. Oo. Ginagawa ko na ngayon yun. Tapos yung naglalakad ka palang pauwi. Oo. Naglalakad ka palang pauwi, bibigyan ka din itong ng mga bulalakaw dito ni Yes. Novaria. And ito hindi pa natin alam kung pwede pa mag-double fighter dito ang side ng AP Bren. Dahil kadalasan kapag meron ka rin barats, parang incentivize ka din lang kasi dadali naman sa yung target. Yeah. But then again, against a Novaria, kailangan talaga ng aabot dito. At kung naaalala ko lang naman kung ililipat nila itong hindi na pala pwede mag-Benedetta dito sa Lord JM. Hindi, pwede pa, kung gusto mo, again, ilagay mo si Shizu sa uncomfortable place, palaro mo sa kanya yung Pakito, and then you pick up the link. Ooh. Quite a rich yun para sa AP Brand. It's a stretch, Oo. kasi never pa natin nakita si Shizu na mag-fighter gold lane. I think Super rare once, moment lang. I think once yung CC pa nga yung gamit niya. Parang kung si Shizu, more on comfortable heroes pa rin yung binibigay sa kanya most of the time ng mga coaches. Totoo. And nakita naman natin na napaka-komportable niya sa mga late game marksman natin. Katulad na naman niya Claude. And the Harith as well ay napapagana din naman ng AP Bren. And for the longest time, ito talaga yung ginagamit ni Shizu na Bread and hero. butter. Harith, kapag kumbaga pag tinanong mo siya kung ano yung hero na gagamitin yung buong buhay niya, the Harith is going to be the answer. Anong favorite mong ulam? Harith. Harith. Anong favorite mong subject? Harith. Diba? Anong regalo ko sa'yo sa Pasko? Harith. Harith ulit. And now, ito na. Ating red 4 pick coming in from Twisted Minds. Still looking for the potential XP. Uranus. Open pa nga, no? Nagulat ka ako na wala nag-Uranus. Hinayaan nila hanggang dulo. Tsaka, Yura na nila sa to eh. Yung mga alala mo, yan ang pinaka-high impact Uranus player. Si Admiral. Si Mr. Flicker eh. Never forget, diba? Pero ay, yung mga, nabanggit ko kanina ni Midnight. And yesterday actually may lumabas din tayong Carmilla. I just don't like it when there's no combo. Wala yung Eudora na nasa kabila, wala yung Sicilian. Kasi ang interaction ng Carmilla into a Barat, kapag kinain yung Carmilla, pwede siyang iligtas ng Sicilian with the Moonlight Waltz. Yeah. So ngayon, parang sure, meron silang ulti ng Carmilla kaso wala kasing stun. So wala pa rin ka-combo yung Carmilla. At nangyari yan kahapon, di ba? Pinorter sa Carmilla was the Lilia. Lilia. Oo. Na walang stun. Nawala ding stun. Oo. And I think both instances na nilabas ang Carmilla kontra sa isang Barats ay hindi gumana ito. So wala pa pong panalo ang isang Carmilla kontra sa Barats simula noong day 1. Now AP Bren with their own Barats going in for the Clint sa gold lane. A lot of burst damage para sa AP Bren. Yes! At ayun na nga ang Rafaela locked in. Yep. Wala masyadong late game para sa AP Bren pero mukhang wala na silang pakidon. Hindi nila kailangan ng late game sa to lang. Kapag tinignan mo yung heroes ng Twisted Minds, ang win condition nila to is maklear lahat ng lanes na pupuntahan ng AP Bren. Oy! Okay. Okay, sure. Hanabi, nakita natin to from Team Falcons before. Maganda to laban sa mga comp na super reliant sa crowd control. Yes, may Barats, but there's also Eudora, Clint, Rafaela, Pakito. These guys don't care about crowd control. Basta may nakikita silang target, pwede nilang i-poke. And kapag na-poke si Benny, mawawala yung kanyang shields, susceptible pa rin siya sa mga crowd control. And that's going to be the challenge para dito sa bagyong Benny Cutie na maiwasan ang damage na iyon at manatiling buhay para makabanat all the way to its mid and late game.
with his Hanabi pickup. Welcome to the third game sa ating pinakaunang serye ng Superfan Saturday natin ng week number 1 of Season 18. Dito na natin malalaman kung sino nga ba ang magkakaroon ng successful debut between AP Bren and Twisted Minds. Parehas na revamp ang mga roster nila at parehas naghahanap ng paraan na mag-iwan ng mas mataas na marka sa loob ng ating liga. At katulad ng pinag-usapan natin kanina, Athena Midnight, mas maganda na ang momentum mo ay magsisimula sa panalo sa una mong laban. Yeah. Momentum to for both teams, Twisted Minds and AP Bren. It comes down to execution. Kapag tinignan mo yung kanilang lineup, parehas sila na magkaibang gustong ginagawa. Nakakatakot for Twisted Minds is pagdating na ng late game, ang dami nilang pang-control for AP Bren. Nandyan yung slow mula sa Novaria. In fact, kahit yung Hanabi, kaya niyang slow down yung ibang members dito ng AP Bren. Yeah. But so does AP Bren. Ang pwede nilang gawin is pabilisin yung game, pabilisin yung mga movement speed, and rank up the early tempo na pwede nilang ibigay para kay James Banks. Anything can be shown ngayon talaga sa Season 18. Nasabi nga natin, all it takes is bravery. You have to be brave enough to execute this kind of hero. At nagmamatter naman, of course, yung magiging execution then later on how well with Benny Cutie control then yung paggamit niya ng Aegis with the battle spell. Napakatama, napaka brave nga naman talaga ng Twisted Minds dito. Going in for a Carmilla and a Benny Cutie Hanabi pickup. And ito, actually, first time ko makikitang magkakampi si Hirara at Hanabi. Parang ito yung yung lore, yung pasok sa kwento ng dalawang to eh. Mag-aaway sila pero ngayon, Magkakampi sila. lagi sinusundan ni Hirara eh. Pero ang combo nito, no, when you think about it, Carmilla Ultimate, na nag-link up na ang lahat, tapos nagbabounce pa yung Hanabi, ano kaya yung damage multiplier niyan? Yan yung iniisip ko eh. Yeah. Tsaka di lang yun, yung, again, yung control na meron dito in Twisted Minds. Kapag na-hold sila, parang walang takbuhan. Kailangan talaga sa iligtas ng Rafaela. Which is maganda pa rin naman kasi may sagot pa rin naman for AP Bren. Pero si JM Pinkman, nabigyan ka agad. Okay, nice targeting doon for Twisted Minds. Knowing na in the few seconds magre-respond na yung first turtle, Flicker as well ay valuable resource na na-force nila. Oo, tsaka mukhang binigay na nga dito ni Sensui. Ang XP Crab na yan, going for level 4, maaga makukuha nila ang kanyang ultimate. Okay, nakaabang si James sa may bandang likod. Sean as well, sasawin yung Star Shatter. Kaso nga lang hindi yata dyan ang gusto mong silipin. Muntik na siya ma-take down. Astral Echo is there. Diyan yung mga Astral Ranks. But it looks like tatarget lang muna si Sensui doon sa Turtle na makukuha niya pa rin naman. And the trade-off will be the first blood. Laban dito sa Twisted Minds. Chase down para kay Jane Pinkman. Lancy as well. Oh, wow! Pumasok agad si Sensui. What a hold doon sa AP Bren. Wow, and Twisted Minds, they do get the first turtle, pero AP Bren pa rin na makakuha ng isang kill. And that is an even trade kung saan lamang pa rin naman ang iilang daan ang side ng AP. Yeah, lamang pa rin talaga sila sa damage and nakanakaw pa ng mga green caps dito si James Banks. So even though they lost the turtle, it's fine. Doesn't matter kasi yung nakakaramdam lang naman ng experience differences yung mga XP laner. Pero right now, they're happy with what they're taking right now. Kumaga nababawasan dito yung farm capacity for Sensui, yung Hirara ay hindi magkakaroon ng ganong kagandang access sa mid-game. Pero JM? Okay, dive in dito on Twisted Minds. They want to go all in. Sobrang fruitful kasi kapag napapatay mo ng early game itong Barats. Oo, tsaka ito rin kasi yung magsisimula talaga ng chain of good events para sa AP Bren. Kung hindi magiging maganda ang buhay ng maagang laning dito ni JM Pinkman, mahihirapan din ng AP Bren na gumawa ng mga plays by mid to late game. Pero mukhang kailangan respetuhin ng Twisted Minds yung damage. Tignan mo, hindi makalapit si Benny. Yeah, yun yung binibigay ng Rafaela for AP Bren, yung non-stop aggression na hindi sila hihinto hanggat may heal dito si Escalera. For Twisted Minds, again, they need to buy time. They need to get more items on the Hanabi and the Hirara. Late game pa talaga yung kanilang minamataan. Habang for AP Bren naman, pwede na silang lumaban ngayon. Pero sa totoo lang, mas maganda rin na hintayin na lang yung timing na mag-sync yung first item ng Eudora at pati na rin yung Pakito kasi technically, yung Barats ang hinihintay lang niya, cooldown ng ultimate niya. Pero once na up na yung Sky Piercer, pati yung first item na bibilin dito ni Lancy, let's say yung Glowing Wand, kahit sinong makita nila, pwede nang bigyan ng Detona's Welcome. Yun yung inaantay nila na timing if ever here for AP Bren. Meanwhile for Twisted Minds, yung timing din kasi later on na mapasama nila si Benny Cutie. Medyo na-eguls din kasi siya onto the laning. Ang aga nabasag nung outer turret nila doon. Meanwhile, it's going to be the turtle na up for grabs at mukhang mas maagang makakatao dito sila Escalera. Oo, tsaka hindi yata ito mamadaliin ng AP Bren na makakapag-purple buff pa dito on Twisted Minds. In fact, si Lanzo pa nga hawak nito para sa twist. AP Bren ngayon ang mas maraming idadala sa turtle fight. Okay, i-hold muna ito nila Lanzo. Jane Pink pa nakaabang naman spin.
gilid ng right push mid. Habang si Tracy nangangalahati ang buhay, might be a bait muna ito para sa Twisted Minds. Tatama yung Star Shatter here for Sean. And it looks like mas tatama dito yung ultimate coming from AP Bren. Nagpalapit na ng carpet. Kita lahat ng members ng B sa aabante rin si Tracy with the AOG pero caught off guard. Kakainin mo dito as well pa yutok pa sa pader. 2 men down for Twisted Minds. At maganda yung naging dance around doon ng AP Bren. Crucial misplays coming in from Twisted Minds. Hindi tumama ang Curse of Blood na nagmula dito kay Lansu. Tapos na punta din sa maling lugar si Tracy right after. AP Bren now ahead by 2,000 gold. And mukhang ito na naman yung snowball na hinahanap ni James Banks. Yeah, nakala nila madadaan nila sa front line ni Tracy at pati na rin ni Lanzo yung mga pokes ng AP Bren. Kaso ang problema, hindi nila na-realize, hindi lang pokes yung meron yung AP Bren eh. Yung hindi sila aalis kasi hinihil lang sila nung Rafaela. Pwedeng mang-poke lang namang poke si Lancy at pati na rin si Shizu. Imagine, they went through to revitalize on the side of Twisted Minds and walang nangyari for AP Bren. Kasi ang pinipindot lang nila, mga 6-second cooldown na spells eh. Tsaka basic attack, tapos iihilang din ni Escalera. And nire-reset lang nila yung sarili nila habang nawawala yung mga HP mula sa side ng Twisted Minds. Saka ang ganda nung capitalize nila ng Holy Baptism. Oo, dalawa yun. Kay Escalera. High tempo heroes as well for AP Bren. Talagang Ayun lang, kain pre! Hindi ba nga para suntok? Anong pagkain mo ito? Suntok! Oo, umaano, ang almusal ay sapak ni Paquito. And JM Pinkman with the flicker play. Nahanap niya yung Hirara, hindi pa nakakalubog. Ay nakain na. Grabe, hindi na sinigawan eh, no? Hindi man lang winarningan. Walang hold. Sinuntok ka agad eh. Pero imagine, wala namang... Paano nakita ni JM Pinkman yun? Wala, syempre may kulay purple sa mapa. Tapos pag nakita mo na wala namang tao, malamang sa malamang nando sa bush yun. So, kumbaga, sabi ni JM Pinkman, 50-50 na to. Oh. Mr. 50-50. The stakes are, nandun na naman. Might as well take it para sa AP Bren. Kumbaga, no risk, no reward. High risk, high reward. At saka na at least yung flicker niya, no flicker well spent dahil na-shutdown niya si Sensui doon. Hindi pa nakakabili ng Skypiercer. Tsaka ang malapit naman nun, kung wala namang tao doon, wala naman doon makakakita. Wala magre-report na walang flicker, pre. Tayo lang. Tayo lang. Tayo din lang nakakaalam. If you know, you know. Ayun lang, nakuha pa. Okay. Medyo naging masama ang huling minuto para dito kay Sensui. Ang daming nawala sa kanya, both buffs. And now, turtle take. Mukhang mahihirapan ang Twisted Minds dito. Saka nag-aantay pa sila dito Ayun, long. Tama pagkakataon, hindi na naman kumonect Yun yung problema eh. Ang hirap i-connect na eh. Yep, kasi may oras pa kayong tumakbo, especially with the hills here for Escalera. May movement speed pa sa mapa. All in all, seamless ang approach dito ng AP Bren. Pati yung purple buff, dali na naman. Nako. And that was the retribution used as well para dito kay James Banks. Kaya naman mukhang dalawang purple buff na ang hindi natitikman dito ni Sensui. And for Twisted Minds, ang gold lead ng AP Bren ay palaki ng palaki lamang. Almost 6,000. At kailangan na rin natin kung si John Torre dito. Lanzu. Okay. Andyan man yung Asaleko, but I feel like masyado ng in-your-face yung approach dito ng AP Bren. Hindi nila mapakinabangan ngayon yung ganang mga Star Shatter ni Sean. Yeah. So, sobrang in-your-face, pinapakita sa kanila na, sige, sasaloy namin yung Star Shatter. Ito, i-heal ko. Na-nullify yung damage, yung poke na nanggagaling mula dito kay Sean. And wala kasing follow-up din. Even though mag-try sila ng combo ng Asal Echo. Teka lang, Tracy, di aabot. Yung movement speed kasi problema talaga. Pre, napasama po yung pagkain nito ni Tracy. Kaso tatapa naman dito yung Star Shatter. It's going to be Lansing. Patitik na Twisted Minds. Medyo madugo. Ang gapang, pero wala pa si James sa pinakalikod. Nasasalubungin si Sensui. It's going to be a trade-off na papabor pa rin sa AP Bren. 2-for-1 trade. And Shizo already locking in the Berserker's Fury. Naku si Tracy nakain pa. Okay, dito naswal kasabay untog. Abang na naman ang mga member dito ng AP Bren. Sapak mula kay James Banks ang tatapos. Making it a 3-for-1 in favor of AP Bren. Grabe, nakaka-bad trip to kung gawin Twisted Minds. Nagsimula yung clash, ganyan yung HP nila. Natapos yung clash, ganyan pa rin yung itsura ng HP nila. Nawala lang dito si Lancy pero nirespond kagad ni Escalera para umabot siya just in case. Eh nadadagdagan lang yung mga numero sa kamao
ni James Banks. Kumpleto na, isa na lang kumpleto na yung Infinity Stones. 40 stacks, lahat ng kills na hawak dito ni James Banks ay nakuha niya right after that Skypiercer purchase. Yan ang may tunay na ROI. Early retribution mula dito kay James Banks at mukhang sasayawin nila ang Lord na ito. The retribution will be available para sa AP Bren at mahihirapan ang Twisted Minds na lumaban sa upcoming Lord fight. Alam mo pare, declaration na kay James Banks yung hindi ko kailangan ng retry. Kasi pag lumapit yung Twisted Minds, lalapit yung team fight, lalaban din yung AP Bren. So if you're Twisted Minds, you don't wanna contest this Lord. And ang idea ng AP Bren, makukuha at makukuha natin to kahit anong mangyari. Plus yung push kasi nila onto the side lanes as well. Makes Twisted Minds think over kung worth it pa ba na mag-dive in or lumabas tayo sa base natin knowing ng AP Bren, almost 10k gold lead. Imagine the damage na na-inflict nila with a single bullet coming from Shizu. Kahit si Lanzo nag-a-attempt pa lang, lalatag pa lang, pre, hinuhuli na agad. Oo, and that's the energy shields na nawala na sa may bandang ibaba. Yung mid lane naman ata ang punteriya ng AP Bren dito. The energy shields are still there. Kaya kahit paano ay makakabili ng oras. Agad, okay, nagmamadali ngayon ng AP Bren. Sabay kay with the Dominus welcome. Sabay yung mga bala na tatama dito kay Tracy. Nakakapag-AOG pero it's too late. Dahil masisecure pa rin dito ng James. Shizu! Triple kill and go for the main kill. Pero sa pinakailalim ay aabutan nila dito sila sa Zoe. And the rest of the members of AP Bren ngayon will diving in. At ilalak na ang kanilang side sa torre. At AP Bren ngayon ay unti-unti na nag-i-stage Sean remaining to defend for their base. Makakadepensa pa ba dito si Sean? At ito na nga yata ang kanilang desisyon na tapusin na ang game number 3. It's AP Bren taking out the last game of the series. Reverse sweep complete para sa AP Bren. Nakaisa man ang Twisted Minds sa pinakaunang laro ay magkasunod naman agad itong hinatak ng AP Bren para patunayan na ang pinalakas na AP Bren ay narito na. Hindi sapat ang plot twist. Sinuntok ni James Banks sa kapalaran ng Twisted Minds and sila ang nakakuha ng unang panalo momentum para sa Hive. At ito yung napaka-importanting parte, no? When you're coming in from a season, ng season 17, na nahirapan talaga kayo, ay makuha ang unang panalo ng maaga, ay napalaking bagay ninyan para sa AP Bren. And for Twisted Minds, back to the drawing board for Coach Lyric and the crew. Benicute is securing his first win in Game 1 as part of the Twisted Minds roster. Mag-iisip na muli ang Twisted Minds ng susunod na kwento na ipapakita nila sa susunod nilang laban. But still, a very good game. Well played para sa Twisted Minds. AP Bren ang naig at malalaman natin kanilang story maya-maya. What a way to open up their debut as the main five parts of Twisted Minds. Pero for AP Bren, I feel like importante rin talaga yung naging reset nila after that game number 1. Yung switch up din ng strategy, yung direction ng game number 3, especially with this composition, high tempo lineups. Ilang beses na natin nakita to from the international stage, even yesterday, na kapag binigyan mo talaga ng chance yung kalaban mo na kumontrol ng early game, napakahirap bitawan for AP Bren yung kanilang kalamangan kasi naturally, ito lang yung ginagawa ng mga heroes eh. Super aggressive nila, especially with this Rafaela na hindi na sila titigil. Relentless yung aggression ng AP Bren from early to the last seconds of the game. Oo, tsaka parang nabigay din kasi kay JM Pinkman, isa sa mga comfort picks niya na Barats. Tandaan natin, hindi pa meta si Barats noon. Ginagamit na talaga ito ni Lord JM pa during that time. And now, on this Barats meta, ay ramdam na ramdam talaga natin ang saya ng AP Bren. Ngayon naman ay malalaman natin ang kanilang mga thoughts kasama ang ating host doon sa main stage. The bees are buzzing as the Hive takes the win. Give it up for AP Bren! Congratulations! First win of the season. And of course, welcome back muli kay Escalera. Napakagandang comeback mo dito sa MPL Season 18, no? And gusto ko lang din malaman ang thoughts mo bilang natanong kita kanina as a veteran of the team. Gaano kalaking kumpiyansa ang naidagdag nito sa confidence mo bilang one of the veterans and getting the first match win para sa AP Bren? Siguro yung confidence po namin as a team. Tas lang talaga, gagaya ng sinabi ko kanina. Parang sobrang komportable ko sa mga kampi ko. Parang ito yung team na na tayo na hindi lang para kasi dati yung mindset ko na na kailangan ko gumawa, kailangan kong mag-isip ng kung ano-ano. Pero ngayon, sobrang dami kong katulong. So, hindi ka ganon ka-pressured sa team na to. And it's a true leadership na pinakita niya, believing in his teammates. Alam mo, Denise,
after that game 1, meron din talagang player na nag-shine. Yes, alam mo, ramdam na ramdam ko na komportable na sila sa isa't isa dahil nagpakitang gilas din para sa kanyang team ang ating match MVP. We have James Banks! Great job! Thank you. Grabe ang naging unang match-up nyo at hawak mo na ang mahiwagang teleprompter. James, kailangan nating pag-usapan ang nangyayari dito. Balikan natin. Can you walk us through ano bang naging shot call nyo? Ano bang pinag-uusapan nyo during that game? Nung clash po na to? Yes. Nung clash na to kasi parang ang mindset namin i-clash na lang sila kasi wala silang item. Tapos akong ginawa ko kasi nagpa-bait ako eh. Nag-item kasi ako ng Winter Truncheon agad. Para pag inultihan ako ng Carmilla, hindi ako mahuli. Kaya yun yung ginawa ko. At naging effective ito para sa kanila, Odin. At I wanna talk, no, going back to that, medyo naging mahaba yung ating game 1, but you guys were able to get it up until game 3 to finish this match up. Ano bang nangyari? Ano bang naging iba para matapos niyo itong laban na to? Tingin ko nung game 1 parang test the water lang eh. Tsaka maganda rin yung preparation na ginawa ng Twisted. Tapos ang ginawa na lang namin, nag-adjust kami ng game 2, game 3. Iniba namin yung drop pattern namin, kaya doon namin sila natalo. You heard that, Odin. Good reset sorry po. para sa kanila. Yung game to, si Coach Bobs yung nag-adjust. Coach! Si coach pala ang nag-adjust. Oo. Okay, sa draft din, binago din ang inyong draft para mabago din ang dynamics nila. And speaking of which, hindi talaga kayo nag-doubt sa inyong mga ka-team, especially with the coach. You trusted each other. And gusto ko lang din malaman, Escalera, na before coming into the season, alam mo naman din siguro yung komento ng iba. Were there doubters about your leadership, about entering a team like APBR? Yes po, alam ko naman po. Pero yung mga ganun comment naman po, parang wala na, sanay na lang po eh. Kasi parang tight ang mindset ko na lang nun, parang pagtutuunan ka nila ng pansin ng 1 minuto. Tapos kung didibdibin ko yun ng ilang araw, parang wala rin mangyayari. Wow, I love that I mindset. know. At anong gusto mong mensahe para sa lahat ng mga hindi pa ganun naniniwala sa inyong kakayahan? Okay lang kahit hindi sila naniniwala sa APBR. Basta na lang, mas gagalingan na namin para makapunta kami sa taas. Well, I also want to hear it from Yes. our match MVP. James, alam kong marami kayong natutunan already from this matchup. Ano ba yung natutunan nyo exactly, if anything? Ano bang identity to ng APBR? Tingin ko kasi ang identity namin ngayon, aggressive eh. Yes. Kasi yung mga kakampi ko, ang tapang maglaro eh. So parang yun yung nakita kong kalakasan namin ngayong season na kailangan na lang namin i-improve tsaka ipagpatuloy. Bagay na Maraming salamat. bagay. Yes, of course. Thank you so much to APBR and congratulations once more to the Hive! And with that, Denise, I guess it's time to know more about what happened in that match. Balik na muna sa inyong casters. Palag na to. Maraming salamat sa ating mga hosts. Nagbabalik po tayo dito sa ating casting desk with back-to-back game MVPs sa back-to-back Pakito games ni James Banks. Now, from 6-0, 7-0 naman para sa game number 2. Woo! Grabe, cleared agad ang deaths, no? 0 deaths. Yeah, clear na naman niya, men, yung checklist niya. Pili ko this time na pwede niya na sabihin, lahat niya pinisuhan ko eh. Lahat naging numero eh. Totoo naman, from the start na magka-Skypiercer siya, no? All in all, lagi siyang present. So far, dahil para sa APBR na, yun nga sinabi natin na hindi necessarily mean na siya yung priority when it comes to the drafting composition. Pwedeng i-play around yung hero ocean na meron nga siya. Na-appreciate natin better yung naging trade-off nila sa mga pwede nang kunin onto the comfortability of Jim Pinkman, pati na rin sa heroes para kina Shizu. Naging maganda yung halo ng comfort and availability ng mga manlalaro natin dito sa ating game number 3. No? Come to think of it, yung naging performance si James Banks nung game number 2 ay talagang na-replicate din lang ng APBR to in even further, better way ng game number 3. Parang na-improve agad nila yung nangyari nung 2. Feeling ko kahit last season, ganito sana si James Banks kung di lang binaban yung suyo. Kasi nadagdagan yung mga hero na may Skypiercer, diba? Nandiyan sila Hirara, nandiyan yung Pakito. Yep. Anything na may Skypiercer, gusto mo, next game nila may Lucas na din eh. Pero ganito yung itsura ng APBR kapag enabled yung kanilang jungler. And alam naman natin gaano ka-importante yung jungler in this current patch. Napakataas ang kanilang damage output, ang lakas nilang mag-invade ng jungle. And yan yung specialty talaga ng Pakito na hindi ka binibigyan ng space. And ganun yung naramdaman ng Twisted Minds na parang wala silang tempo, wala silang kahit anong paghinga
even though nakakapag-clear naman sila ng mga waves, ang problema kasi medyo farm hungry din. Farm dependent yung kanilang mga heroes and hindi nga sila umabot na kaya nilang lumaban kahit nagkaroon na ng Trinity, si Benny Cutie, kahit pa may Sky Pearson, Sensui. Ang problema kasi isang sapak lang kay James Banks, umaaray sila lahat eh. Tsaka naalala ko na yung mga combos na pinag-usapan natin early on na para bang ang hirap kumonekta. Ilang beses din natin nakita yung mga attempts coming in from Lanzo to connect with a ultimate as well doon sa side ng AP Bren. Pero kahit tumama na yung Astral Echo, napakahirap din talagang masalo. Speaking of Astral Echo, ang ating Visa, the carry na si Sean sa larong ito ang naglaro ng Novaria. Kahit ba natalo ang Twisted Minds, siya pa rin talaga ang nakapagbato ng napakataas na poke damage sa larong ito. Very similar nung nangyari sa Game 1 para kay Lancy na yung natalo yung may highest damage. Yung Novaria, ganyan naman talaga yung kanyang nature na ang taas ng kanyang poke damage. Unfortunately, na nenegate nga siya nung heals na nanggagaling mula kay Rafaela. Kadalasan si JM Pinkman pa nga yung tinatamaan. 100,000 damage taken. And feeling ko kalahati nung star shot na binabato ni Sean lang sa barats tumatama. So yun yung yun yung medyo malungkot sa part ng Twisted Minds. Parang kahit effective sana yung mga heroes, may pangsagot lang din talaga yung AP Bren and na-enable din talaga yung early game momentum na kayang i-pull off ng kanilang lineup. At with that, AP Bren, a successful debut so far sa loob ng ating Superfan Saturday. That's their first series. And up against Twisted Minds, ay pinatunayan nilang kahit matalo sila nung first game, ay kaya nilang bumawi sa games 2 and 3. Kaya naman papakinggan natin ang mga winning calls ng AP Bren kasama ang ating Infinix mic check. Uli. Nice one. Dugang talaga. Pare yan. Patingin na. May potential pa rin yan guys. Sinagis ako sa farm hindi. Pasod ka nga bang. Tinga bang. Itin sa link ka. Wala link. Nasa na. Tipinga. Kalma lang kayo. Ang bagong pre. Ito ang bagong pre. Well, napaka-passionate ng ating mga manlalaro sa ating Infinix mic check. And yan na nga, ang bagong Bren ay nagpakitang gilas na sa loob ng ating first series. Gusto ko yung sinashot ko yung pre. Titingnan. Oo, tsaka nagsasalita na si Shizu. Yun naman yung sinabi niya, diba, sa mga pre-media interviews natin na this season, it's a better and clear version. Noisier version of Shizu. Hindi na pwedeng pa-silent lang, hindi pwedeng tahimik ka lang sa Getty. Lalo ngayon yung mga gold laner active sa mapa. Pero nakakatuwa kasi sobrang hype nila kanina kahit sinisigaw nila, kalma, pero ang hype nila. Oo, tsaka parang mararamdaman mo no, yung gaan na naramdaman natin nung unang parte ng serye na ito, yung lokohan sa locker area, ay nararamdaman pa rin natin even under pressure sa loob ng ating mga laro. And hindi lamang dyan natatapos ang ating mga pakulo sa MPL Arena dahil pag pumunta kayo dito sa MPL Arena ay pwede nyo rin masecure yung mga merch ng ating mga team. And speaking of our merchandise mula sa ating mga teams ay pwede nyo mapanood ang video na ito. Hey there, super fans! And now, it's Saturday. Kaya naman ngayon, kasama natin ang community ng AP Bren. Hello! Ayan, with me is Jenny. Jenny, ano bang meron tayo dito sa AP Bren booth? Okay, thank you so much, Ate Alden. So for this season 18 po, we have different merch pod for AP Bren. We have this M5 varsity jacket for 5,000 pesos na lang po, discounted. Every merch po ng AP Bren this season is discounted na po. So, meron din po tayong t-shirts and we have the pins. We also have our keychains as well as if mag-avail po kayo ng seasonal pass, Ate Alden, may mga surprise merch kit po kayong maa-avail sa amin. Wow! As well as, if you join us po, marami pa pong surprises na para sa inyo. Pero Jenny, parang nilalamig kasi ako. Pwede ko ba i-try ito? Syempre naman, Ate Alden, this is for you. Ay, thank you ha! Jenny, ikaw na bahala kay boss nyo ha. Ate Alden, ready ka ba dyan? syempre naman. Hindi naman doon Ako na bahala, boss Ate nila. Alden. Okay, ikaw na ang bahala. Sakto sa akin ha. Parang pinili mo talaga ito para Syempre, sa akin. Ate
Odin, prepare na ako para sa iyo. Prepared talaga siya. Thank you, AP Bren. Thank you so much to the Hive. At ano naman masasabi nyo sa lahat ng mga sumusuporta sa AP Bren? Sa lahat po ng sumusuporta sa AP Brand, especially this season po, continue supporting them and also pray for them po para naman po maka-playoffs tayo this season po. And also, huwag po kayo mawalan ng pag-asa dahil bagong pakulo ang makikita niyo sa ating team. Okay, 1, 2, 3, let's go AP Bren! Let's go AP Brand! Napakaganda ng ating mga merchandise doon sa AP Brand, pero parang kailangan pa natin ng mas marami pa. Magko-collect talaga tayo dito lamang sa ating merch area. And right here with us is Aurora Gaming Booth. Hello, Mark! Hello po. Ayan, kumusta? Ano bang meron tayo dito sa booth ng Aurora? Right now, this season 18 po, mas pinadagdagan namin yung mga merch na i-release namin. We have long sleeve jerseys, both light and dark colors, both light and color, and then acid wash for lifestyle, and then our windbreaker po. Hoy, ang gaganda ng mga merch nyo. Kakaiba talaga. Yes. Hindi lang mga simple na mga t-shirt or jerseys. Nagdagdag din sila ng mga iba't ibang variations na pwede nyo makuha. At alam naman natin na super solid din talaga ng Auroras when it comes to their community building. Kasa to sa akin, no? Yeah. Pero syempre, dahil nga napakaganda ng community ng Aurora and you're so growing ngayon, ano ba ang mga pwede nilang samahan sa mga social media pages? Yeah, for the updates lang po, follow nyo na lang po or sali na lang po kayo sa group ng Auroras. Auroras Gaming Community mo. Yes, at syempre, kapag nagsusupport kayo sa loob ng ating venue, mas maganda na naka-jersey sila. Kaya dumaan muna kayo dito sa booth para makuha ang inyong mga favorite jersey and other merchandise of Aurora Gaming Philippines. This is your very own Odin. Balik na muna sa inyo. Maraming salamat, Odin, at pati na rin sa mga kuya at ate na nagmaman ng mga booths natin dyan. Napakasipag ng ating mga community representatives na nagbebenta din ng mga merchandise na siyang sumisigaw din ata sa crowd kanina. Oo, I do love yung energy ng mga community leaders natin. Plus, ang gaganda ng mga merch each and every season. Yung feature din yung sa Aurora, no? Grabe. Maganda yung jacket niyan. Oy, oo nga, baka naman midnight, pahingi din ako ng jacket. Kasya ata sa'yo yun no? Parang feel ko bagay. Well, yan ang ating unang serye. Maraming salamat. Uuwi pa rin. Kasama dito si Athena, si Midnight. Magbabalik ang MPL Season 18. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearmen. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry, Joytify is here, top-up partner of MPL, trusted by millions of gamers. May money-back guarantee ka pa, kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win.
We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil. Kailangan mong gumawa ng tunog ng Falcon. Ngayon. In 3, 2, 1. Yung ibon. Ay, ibon. Good morning, class. Okay, please take your seat. Please take your seat. Yes, maraming salamat, Haji. Ikaw lang na naman ang umupo sa ating front row. And salamat din sa pag-attend ng classes sa ating mga boys in the back. Ayan. Okay, welcome back. Welcome back sa inyo mula sa inyong napakaikling bakasyon. Kumusta naman? Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba? Okay. Oh, good to know. Good to know. Alam nyo, sana nag-prepare kayo kasi ang alam ko, in-inform ko kayo na pagbalik nyo, meron kayo quiz agad.
Question number 1. Nasa loob ang balat, Sa loob ang balat. nasa labas ang laman. Ano yun? Yes, Marco. Pako? Marco, hindi. Yes, Ogwen. Saging! Hindi, nasa loob naman ang laman ng saging. Nasa labas ang laman. Ano yun, Haji? Hindi. Nasa loob pa yung balat. Yung kinakain yung nasa labas. Yung nasa loob. Hindi siya kinakain. Or gulay. Yes, Bert. Bayabas? Hindi. May balat pa rin ang bayabas sa labas, ah. Ayan! Pineapple? Hindi! Mais! Next round tayo, mas mahirap to. Tongue twister naman, okay? Gayahin niyo ako. Kung ano yung sasabihin ko, repeat after me. Kailangan mabilis, kailangan malinaw. Okay? Tatawagin ko kayo isa-isa, ha? Pwede kayo mag-practice pero huwag kayo masyadong malakas ang boses. Okay? Okay. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Babae sa buyungan, babae sa buhok. Can you repeat? I will repeat. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Owen, go ahead. Babae sa bubong. Haji, dahil lang dyan ka. Okay, go. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ang galing! Sinong gustong sumunod? Ako! Flap, let's go! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Kyle! May babae sa bubungan, may babae sa buhok. Mali. Pagbigyan na natin. First, Ogwen, Marco, sinong gusto sumunod? May babae sa bubungan, may buhok. Malapit na. Isa pa. Oh, sige, pagbigyan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Yun! Ganun lang. First, ikaw na, iwan mo na yung dalawa. Oh. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Palakpakan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ogwen! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Okay, Marco, bilang ikaw ang pinakamabagal, kailangan mong gumawa ng tunog ng falcon. Ngayon, in 3, 2, 1. Yung ibon. Parang kwako yun. Pero sige, pagbigyan na natin siya. Matapit nang matapos ang quiz so far. Parang nag-aral kayo, ha? Gusto ko lang sabihin. Basic. Ang galing nyo. College lang, ma'am. And feeling ko gusto kong tawagin ang inyong class president para rito. Mr. Ogwen, please stand up. Alam ko na. Mr. Ogwen, sobrang lapit nyo nang mag-champion last season. Unting-unti na lang talaga. Ano ang babaguhin nyo? Ano ang kailangan nyong gawin this season para mag-champion na kayo? Manalo! Tama ka! Ngayon, isa-isahin ko na rin kayo kasi lahat kayo ay papasok na ng season 18. Kung meron kayong isang salita na pwedeng gamitin para i-describe ito, ano yon? Haji! Kyle! Grind. Flap! Champion. Birds! Laban. Ogwen! Palag. Super Marco! Pilipinas. Haji! Work hard. Dalawa yun. Pero pagbigyan na natin. Okay, thank you so much, class. Pasado naman yata kayo. Class dismissed. Thank you so much. Pitongpot. Pitong... Kayo na naman. Okay, sige. Tara, magsimula na tayo. Ma'am, may quiz ba tayo ngayon? Oo. At may parusa pa sa mga bagsak. Ay, tama na. Ma'am. Oh! Ano ba dito? Close eh. Sige, ma'am. Malay mo. Bugtong muna tayo. Okay, una,
Laging tumatakbo, pero walang paa. What? Hindi, bubuksan mo lang ang generator pag walang kuryente. Yes, Savero. Car. First letter in Tagalog. O. Oras. Oras! Wow! Grabe! Super okay. Very good, very good. Alright, next round tayo. Isa-isa kayo rito, ha? Kailangan nyo sabihin ng mabilis at malinaw at pagalingan kayo. Ito lang ang sasabihin nyo. 77 puting tupa. Hands, go! 77 puting tupa. Wow! Savero wants to go next. Okay. Pitong puting tupa. Oh, King Kong. 77 puting tupa. Wow! Pitong puting tupa. Clear. 77 puting tupa. Class, quiet. Si Super Prince na. Sorry. 77 puting tupa. Yan! Ako na. 77 puting tupa. Wow! Super Yoshi! 77 puting... Okay. 77 puting tupa. Oy! Brusko! 70. Pitong puting tupa. Wow! Okay, Kurt. 77 puting tupa. Yay! Okay, pero medyo seryoso tayo ngayon, class. Dati, tinatawag kayong super fam at kailangan nyo yun bawiin ngayong season 18. Tama? Hindi naman siguro nawala, ma'am. Andyan lang yan. Kailangan lang namin ipakita ulit. Oh, confident. Gusto ko yan. Narinig nyo ba yun, class? Okay. O siya, that's it. Class dismissed. Okay, pero bago kayo umalis, sinong cleaners for today? Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. Okay, start na tayo. Sit down. Alam niyo na dapat yung drill, mabilis lang. Yes. Maria Mailing, ma'am. Opo. Section po. Opo. Wala akong barong, ma'am eh. Pero, Okay lang po. thank you, ma'am. Sorry, ma'am. Kung barong mo. Okay, wala nang hahabol. Kompleto na tayo? Goods na? Alam niyo na dapat yung drill, mabilis lang. Ang dami na namin ginawang ganyan. Alam na namin lahat. Okay, sigurado ka? Sige, subukan natin. Bugtong-bugtong, maliit na bahay, puno ng tao. Ano yun? Bubo. Okay, tama. Mabilis pa rin pala. Eto, next round tayo. Tatawag akong dalawa. Carl, JP, pabilisan kayo rito. Sabihin nyo ah. Sabihin nyo ah. Okay. Sige. Susi ni Kuya Simon, sinusi sa singsing. Sino mauna? Oh, ikaw. Sushi ni Kuya Simon sinisig. Wala. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. Pinaktis mo, boy! Pinaktis mo eh! Okay naman ah! Isa pa! Bibigyan kita ng second chance. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon sinusi sing-sing. At dahil talo ka, alam mo na yung parusa. Kailangan mo sabihin kung ano yung goal ng team mo this season. Isang hinga lang. Okay? Go! Talagang korpi tayo. Q&A naman tayo. Bilang defending champions and back-to-back champions, ano ang pinakamalaking pressure sa inyo ngayong season 18? Sino gusto sumagot? Siguro yung expectations po, ma'am, na every season may kailangan kaming improve. Kahit champions kayo, need nyo pa rin mag-aral. Tama?
Likot niya, dugan. Nalikot niya, oy, likot, pintes do. Aray ko naman. Welcome back ka. Ano lang, masabi ko sa mga fans, maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Tsaka sa kalaban namin, Twisted, mga kampi ko dati yan eh. Dudurugin daw kayo ni Jen. Yun yung masasabi ko lang sa Minds. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Sa subaybayan niyo yung mga darating namin laban dito sa upcoming MPL Season 18. Ang masasabi ko lang kay Jojo, di namin bibigay first turtle sa'yo, baka kunin mo na yung game nila eh. Baka kunin mo na yung game, Jo eh. Di kayo mga first turtle, Jo. Yan lang, good luck sa ating dalawa. Galingan natin. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clear Men. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry, Joytify's here, top-up partner of MPL, trusted by millions of gamers. May money-back guarantee ka pa, kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportan yan ng mas maayos? Kailangan ko magpalit ng strategies. Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko. Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to TLPH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals.
Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single-elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDLPH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDLPH Season 8.
kayo sa Filipino Desk para sa ating second match of the day. Kami ang inyong mga kasama, Uomi, Athena, and Midnight para ihatid sa inyong aksyon. At ito na ang Smart Omega kontra Team Liquid Philippines. I'm so excited dahil nga triple header ang ating matchup. Pangalawang game pa lang mga idila ba, star match pa rin ang mga kaganapan today. Alam kong maraming nakaabang dito sa laban ng Team Liquid Philippines. And ako, nakaabang din ako sa performance. Magiging debut game ng Smart Omega kasi bali-balita. Usap-usapan sa paligid, malakas daw ang Smart Omega sa mga scrims. And no other ground to prove it against the world, the defending champions of MPL Philippines and na Team Liquid Philippines. Dahil ito na rin, dating magkakampi si JP at pati na rin si Perksiva. And this time around, sila ang magtatapat. Pati yung Call and Teddy matchup, I'm so excited to see that. Kasi from grassroots to MDL and now they're up against each other at sa MPL debut pa ni Call. Yeah, pero dito yung first time na nakita sila, di ba? Parang nakita sila sa labas ng MPL. I believe it was qualifiers? Yeah. Qualifiers ng ENC. So, medyo interesting to kasi parang mentor versus mentee. Parang parang labanan ng teacher versus master versus student. Ang tanong ngayon kung ito na ba yung oras na masasurpass na ng estudyante ang master. And sa ngayon, kung tinitignan natin ang mga stats, syempre masasabi natin na Team Liquid Philippines pa rin talaga nakakalawang historically speaking against Smart Omega. But with the revamped roster of Omega, makikita natin ngayon na medyo malamig ang Team Liquid Philippines. Baka ito na ang chance ng Smart Omega makaisa. I feel like ngayon yung season na patunay na hindi lang sila basta dark horse. They're also a strong contender. From their run from previous season na sinabi natin nagbabalik yung lason, I feel like this is actually a redemption din, not only for TL but also for Omega. Yes, kasi marami nagtaka bakit nagpalit ng players yung Smart Omega considering na ang ganda naman yung naging performance nila last season. So marami din talagang doubts and questions sa utak ng mga tao. Pero again, yun nga, kailangan nilang patunayan dito sa MPL stage na totoo yung kanilang nagiging rumor about sa kanila na malakas daw sila sa mga scrims. Kasi teams lang nakakakita nun Hindi pa natin nakikita as an audience. Hindi pa natin nakikita kung gaano nga ba kalakas itong barangay. And minsan nga, yung mga scrim results natin ay hindi rin naaayon sa actual competition results na. Totoo! Who knows, di ba? Baka sakaling may mga teams na malakas sa scrims pero hindi gaano nakakapag-perform. At may mga teams naman na medyo lugmok sa scrims pero nakakarami sa mismong main stage na. And titignan natin mamaya kung paano nga ba magpapatuloy ang kwento na ito. But right now, we are looking at a Team Liquid Philippines that is currently 0-5 on major tournaments, counting nung MSC dahil natalo din sila kahapon kontra Team Falcons. Grabe ka naman, boss. 1-5. Okay, Nanalo sila kahapon. Tama. Nanalo sila kahapon. Ng isang game. Game 1. Okay. 1-5. Ay, in terms of series lang naman. Pero 0-3 sila. Yung simula nung nanalo sila ng MPL. So kahit paano, medyo natatanggal naman na yung konting kalawang at ngayon ay nagiging ginto na muli. Pero bago natin na puntahan ang ating mga manlalaro, ay puntahan muna natin ang thoughts ng ating mga hosts. Ano ba nangyayari dyan? Dito tayo ngayon sa side ng Smart Omega. Mga kabarangay, mag-iingay na naman kayo dyan sa ating MPL Arena dahil kasama natin ngayon ang kanilang gold laner at ang kanilang roamer. Please welcome Call and Perksiva. Hello! Ayan, bagong-bago sa ating eksena si Call. Call, gusto muna kitang kumustahin. Ano bang nararamdaman mo ngayon na nandito ka na sa pro scene? Excited. Kinakabahan ka ba? Hindi po. Hindi. Talagang ganyan ka lang. Onti lang mga sinasabi mo ngayon. At, Opo. Oo, sa gameplay ka na lang babawi, ganon. Opo. Okay, ganyan ba talaga siya, Perks? Hindi po Sobrang kulit po niyan Siguro first time lang po sa camera. Kaya nahihiya po. Okay. Paano ba ang kulit ni Call pagdating sa barangay? Sobrang kulit niya po pag pag lamang kami sa scrim, ano-ano na yung ginagawa niya Parang nagiging ibang tao na po. Ayun! Ganun pala. Kasi ayusin mo Ayusin mo. parang meron pa kayong pag-uusapan mamaya Okay. So ngayon, Call, gaano ka ka-excited makaharap bilang isa kang gold laner noon sa TLAC and MBL. And I believe, nag-abot din kayo ni Teddy before siya mapunta sa MPL. So, how do you feel about that na ngayon kalaban mo na siya? Masaya po. Kasi ang last po namin na laban nung MDL Season 6 po. Tama ba?
Okay. Basta in the history ay meron na kayong paghaharap noon ni Teddy. Sa tingin mo, as gold laners, ano yung pinagkaiba nyo ni Teddy? Siguro po, labang lang siya sa experience sa akin. Yan. Pero ikaw, saan ka lumamang? Sa ligo po ata. May sinasabi, Teddy. Nako, naririnig ka niya sa kabila. Kal, si Perksiva mo na magsasalita. Okay na yung nasabi mo. Perksiva, ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Last time, nakaharap niyo din sina JP, na dati mo rin ka-team. Apo. Nakaisa rin kayo sa kanila. Ngayon, ano sa tingin mong magiging outcome? Kaya niyo ba yun gawin ulit? Basta mamaya, tingnan lang natin mamaya. Tsaka message ko para kay Carl dahil birthday niya. Best ko kay Carl, sana manalo kami. Ang ganda ng wish! Ang ganda ng wish! Wish ko pala. Members. Oo, tama, wish para sa'yo. Wish ko pala. Pero ayan, si JP naman ngayon ang kausapin mo. Ano naman ang gusto mong sabihin? Kasi kayo magkatapat sa room eh. Best ko kay Dad, good luck. Bigyan natin best natin kay saka iba ako ngayon, Dad. Medyo, Okay. Ayun. Talagang, hindi. Ayan na! Mainit na dito nangyayari sa barangay. Gusto ko naman marinig kung ano bang sasabihin ng TLPH with Denise. Maraming salamat, Odin. Mukhang nagkakainitan na between these two teams. Pero kita mo naman, nakangiti lang ang ating Teddy dito. Teddy, narinig mo kanina yung sinabi ni Col. At matagal na kayong nagkasama. Pero ngayon, magkalaban kayo. Ano bang message mo para sa kanya? Message ko lang kay Gal, good luck and bigay natin yung best natin. Pero lamang daw siya ng ligo sa'yo. Ewan ko. Na maliligo kami ng maraming beses dito. Pero Dad, kanina sabi ni Perks dito, mukhang magkakaalaman daw kayo mamaya. Paano ba yon? Pelikula man kami, birthday ni The Goat. Nako? At mukhang nabanggit na nga ang inaabangan natin dito. Actually, it's time para batiin natin din dito. Ipakita naman natin, happy birthday, The Goat! Nako. Carl, isang pitik naman dyan, Carl. Heart lang. Happy birthday, The Goat! At tingnan natin kung magkakatotoo ang message kanina ni Perks para sa The Goat na sana manalo sila. We will see, casters. Anong masasabi nyo? Well, unang-unang masasabi namin ay happy birthday sa The GOAT ng MLBB Esports, Carl TZ. Imagine spending your birthday in the league. Oo. MPL Philippines, ibang klase maglalaro kahit birthday. Ang di ako makapaniwala, pre, ilang beses na nag-birthday si Carl dito, pero parang 21 pa lang ata siya. Talagang masasabi mo 21 talaga. o 22? Mamaya nga sa search Tanungin na lang natin, Carl, senyas mo nga eh. Anyway, happy Sila. birthday. And nakita naman natin na all lively, very smooth din ang atmosphere for Omega. May mga ganong pakulo at Pinoy henyo moment para kay Carl. Lamang sa ligo, pare. Ngayon ko na ulit narinig yun. Huling beses ko narinig yung season 7. Tagal na rin ah. Ang tagal na rin nun. And sa totoo lang, nakakatawa yung pagiging polite ni Carl kay Odin. Kahit anong itanong ni Odin, opo. Opo. Lamang lang po. Lamang lang po. Saan po experience? Saan ka lamang? Ligo po. Ligo po. Solid. And ito intro natin yan. First impression natin kay Carl dito sa MPL Philippines stage. At ngayon naman, sisilipin na po natin ang ating Infinix Keys to Victory. Yep, ito naman yung kailangan nilang gawin para magkalamangan, hindi lang sa ligo, kundi sa laruan, sa magkabilang koponan. Smart Omega, kailangan nilang i-enable si Carl para makuha nila yung kanilang mga comfort picks upang magkaroon ng explosive debut ang kanilang rookie gold laner. Similar sa nangyari dito sa Team Liquid Philippines nung unang pumasok si Teddy with the 4 horsemen. Ganun yung kailangan gawin dito ng barangay para mabigyan ng magandang establishing game si Carl. For Team Liquid naman, kailangan nilang hanapin yung steady footing in the early, mid, execution pagdating sa late game. I would say this points to the two things, yung early game stability ng Team Liquid Philippines kasi recipe nga to ng Stampede tulad ng binanggit ni Wolf kahapon. And of course, yung late game na question na rin si Teddy, gano'n nga ba ka-steady sa late game ang gold laner ng Liquid kasi nakikita natin parang nagkakaroon na ng mistakes na out of position. So yun yung kailangang i-balance ng Team Liquid. And para sa magkabilang team ay i-outplace at i-outplay
ang kabilang kupunan sa mga objective timings. Kasi sa meta ngayon talaga, sobrang importante na ikaw yung may hawak ng tempo, ikaw yung nananakal ng kalaban kasi ang hirap talaga makabawi sa patch na to. At nakapag-warm up na ang Team Liquid Philippines kahapon. And in terms of positioning, I think during the last siege fight against Team Falcons yesterday in game number 3 specifically, doon talaga natin makikita, no, paminsan-minsan yung mga lapses nga na nabanggit mo, Midnight. Definitely entering this match, kailangan talaga nila mag-ingat dahil isa rin si Perksiva sa mga talagang mahilig pumitas sa mga primary targets. Ito talaga yung maninitpick talaga natin, to be honest. There's no sugarcoating it in the biggest league here in the Philippines na yung mga ganong klaseng mishaps can be prevented talaga, especially on a crucial match na gusto mo before you end week number 1, you have to end it with a high note. Oo. And at least for Team Liquid Philippines, our defending champions, ay sana matapos ang kanilang week ng 1-1. But for Smart Omega, na ngayon ay mag-i-introduce ng mga bagong players, hindi lamang isa, kung hindi dalawa, ay magbibigay sila ng potential spark na kailangan nila to get this win against Team Liquid Philippines. And this is much needed, no? Dahil nakita natin kanina, APBR and Twisted Minds, both of them with revamped rosters, sinubukan patunayan na kaya nilang manalo, and they did. Umabot tayo ng 3 games at APBR ang nanaig sa dulo. And now Omega has to do the same thing. Ang mahirap nga lamang, you're up against the GOAT. Hindi lang the GOAT, pre. Galit na Liquid. Ayun na naman. Tatandaan nyo, kakatalo lang ng Liquid kahapon, and every single time na nangyayari to sa MPL Philippines ay kami ni Wolf naaawa doon sa susunod na kalaban ng Liquid. Although, technically, pagka may mga losing game ang Liquid, maraming napipick up yung susunod nilang opponent na pwedeng magamit sa kanila. Yes. That happened last MSC. On wherein na-learn ng entity from the previous matchup ng Liquid, ang pwede palang maging Kryptonite. Pero kasi may Rafaela na sila ngayon eh. Nagra-Rafaela na si Daddy eh. Kaya nga eh. Daddy Pahil eh. Ang sabi nga nila, di ba, parang kung ano man yung kahinaan mo, ay gawin mo ring sarili mong lakas. And we saw that yesterday with Daddy JP securing that Rafaela in Game 1 against Falcons. At ngayon naman kita natin, up against another green team. Paano kaya sila makakakuha ng kanilang panalo o mapapatunayan pa ng barangay na kaya nilang talunin ang defending champions? Players, pasok. Riding, rolling and rapping with a new crew. But will they come through? Barangay, make some noise for your Smart Omega! Let's go, Nicky! These Titans are ready to start the road to redemption. Cavalry, magingay para sa galit na Team Liquid Philippines! Return the integrity of the game. Let us welcome our marshal, Chico. And the head coaches for Smart Omega, Coach Hura. For Team Liquid Philippines, Coach Ayon. Who will claim the victory in this proving grounds? MPL Superfans, magingay! Magsisimula na nga ang pangalawang serye ng ating Superfan Saturday. This time around, ang Smart Omega ay naghahanap ng paraan na talunin ang defending champions ng MPL Philippines. And now for Smart Omega, there's also really eager na yung Dark Horse run nila from the previous season wasn't just the beginning. It's also the continuation ngayon for Season 18 to showcase the US edition nila might be the winning formula that they need to get a win laban sa Team Liquid Philippines. And speaking of winning formula, yan ang hinahanap ng kalaban ng Smart Omega ngayon na Team Liquid Philippines. Fresh from a loss yesterday against Team Falcons in a 3-game series na napakalapit talaga, ay nabibitin silang makakuha ng panalo. Ano kaya ang sagot nila ngayong gabi? Sa akin talaga natapat, pero feeling ko, ang kailangan sagutin dito ng Team Liquid Philippines is yung mga doubts surrounding the playstyle, yung gameplay ng hindi lang ng mga players, kundi as a team. Kasi even though nakita natin yung evolution ng Team Liquid Philippines from MSC up until yesterday's games, may mga moments talaga na parang kailangan pa nilang i-rediscover, kailangan nilang
mag-look back. Tulad ng sinasabi na ng mga coaches, parang marami pa silang lessons na kailangan nilang daanan. Oo, at yung mga lessons na yun, no, parang nakita din natin na unti-unti na rin nila natututunan. And sa totoo lang, itong laban na ito ay hindi namang proving grounds para sa Smart Omega na kaya nilang lumaban sa isang top-tier team na Team Liquid Philippines, kundi proving grounds din para sa Team Liquid Philippines para ipakita sa buong Pilipinas at sa buong mundong nakatutok sa MPL Philippines na narito pa rin sila at naghanda pa rin sila na labanan ang mga susunod na mga teams na, lalapit sa kanila. And with this, our best of 3 starts. Omega ang pipili ng kanilang side at kanilang mapa. It's Expanding Rivers Blue side para sa kanilang home team advantage. Grabe, wala nang intro, pili kagad. Blue agad. Yung ganito parang mainit magsimula yung mga players natin. And again, blue side hawak ngayon ng Smart Omega. Yesterday, marami tayong nakitang teams na nag-thrive on the blue side kasi ang daming prior heroes talaga. Pero may mga teams din naman na nagwawagi sa red side. Kanina nakita natin yung potency kapag hawak mo yung red 3 and red 5. And yan yung pwedeng gamitin ngayon ng Team Liquid Philippines. Oo. And total, no, naghahanap tayo ng pahinga. Ay bago tayo sumugod sa Land of Dawn, sugurin muna natin. Balik tayo sa panahon sa ating Smart 5G Ping Test. Usapan natin, kamusta naman? You came from MDL, tapos ngayon magpapakitang gilas ka na sa MPL. Masaya kasi, dati nanonood lang ako dito, ngayon napagdalo na rin. Pero ito, last na pahabol, syempre. MDL, ibang imahe to for Col. Ngayon, MPL naman, paano ba gustong makilala ni Col ang kanyang sarili? Panoorin niyo lang kami sa season 18 and yan, magpapasikat kami lahat. Ayun, yan ang gusto ko marinig. Thank you so much, Col. Dagot, hello, naririnig mo ba ako? Apo. Okay. Carl, balita ko, nag-birthday ka daw Oo nga po, birthday ko. Ngayon talaga. So, pakilang birthday mo na to sa FPN? Nag-start ako, 14 tapos 22 na. Tagal, grabe naman. So, ulit lang ka nandito nag-birthday. Ewan ko to Lagi nga may laban dito yung birthday ko Okay. So, tuwing laban ka ng birthday mo, napapansin ba kung swerte kayo o hindi masyado? Parang lang po, balance. So, hindi mo nilalagay sa birthday mo ang swerte nyo. Kagabi, syempre nasa ulam kayo. Paano mo sinanunong yung birthday mo? Wala po, naglalaro lang po ako ng Splash. Hindi ka nila binate? Binati po. Binati naman? Okay. Kung handa sa birthday mo, anong gusto mo? Gusto ko po manalo kami para magka-momentum kami. At ayan po ang ating Smart 5G Ping Test, securing the tournament integrity of this second series sa ating Superfan Saturday. And shoutout nga pala sa mga kabarangay na nasa watch party ngayon sa ating 596 barangay in Sampaloc, Manila, Quezon City. Nariyan din po ang Barangay Pasong Putik, Barangay North Fairview, Barangay Santa Monica at Barangay Batasan Hills. Shoutout sa lahat ng ating mga kabarangay na nanonood ngayon ng laban ng Smart Omega. Uy, shoutout kay bagong kapitana Jamie Ay, oo. Ayan, si bagong kapitana na feature din actually na Smart Omega na makakasama niya sa mga watch parties sila. Oo. And ngayon, no, nagsisimula na ang ating drafting phase. Lumalaki at lumalaki lang ang Barangay Omega matapos ang kanilang successful na season last season. At ngayon titignan natin kung paano nga ba sila lalaban against Team Liquid Philippines. Coach Wura taking away the Marcel and Melissa. Meanwhile for Aeon, tatanggalin na nila ang Freya pati na rin ang Pakito. Interesting yung yung second ban Melissa. Ibig sabihin ito may iniipit silang third ban. Hinihintay nila yung dalawang ban sa lumabas from Team Liquid Philippines. And wala rin silang in-announce sila basically sa buong liga na hindi nagme-Melissa ang Smart Omega. Although makikita pa rin naman natin down the line if they will be able to pick it up. And now, they remove the Hirara. Ngayon, pwersadong Team Liquid mag-ban ng Fanny and ma-open yung Barats and Uranus. So baka yun yung tinitignan ng trade dito for Smart Omega unless gusto nilang ibigay yung Barats sa side ng Team Liquid Philippines. And that's gonna be really scary kung ibibigay kay Sanford yung Barats, no? Dahil nga kahapon nakakita tayo ng mga napaka-unorthodox picks mula dito kay Sanford going in for the Atlas and Carmilla. Okay. But it seems na tatanggalin na yung Fanny. Is this going to be the Barats' first pick? Hindi. Oy! Are you sure? Kasi may Valentina Barats sa side ng Liquid Philippines. Even though
Okay, sige. Siguro nakiisip dito ng Smart Omega, kapag kinuha natin yung Atlas, kukunin nila yung Valentina, we can set up the Eudora, ang nightmare ni Valentina nung MSC. Yeah. Lahat ng lane na naglaro ang Valentina na may kalaban siyang Eudora, hindi siya nag-enjoy. Sobrang hirap kasi na magiging buhay niya. Although sobrang brave nga to think na ito yung wide open ng Smart Omega. Now for TLPH, baka nakita naman nila yung bait din na yun. Yes. And maganda to, nakahawakan nila yung utility hero din. It's Mathilda and Uranus. Hindi siya Rafaela this time around, pero it's another utility hero para kay JP. And it prevents the Eudora and the Barats as well from the side of Smart Omega. And siguro nakikita na lang na jungle dito ng Smart Omega is yung Nolan. Lalaroin na lang nila yung tempo game. Iiwasan nila tong Team Liquid Philippines. Unfortunately, lahat ng jungle na kukunin nila dito, medyo medyo ilang na rin sa Mathilda and Uranus. But they still go for the Eudora. Pero kukuha sila ng Dirot para tunawin ang Uranus na ito sa XP lane. We did see a lot of Dirots early on sa serye ng Twisted Minds at APBR. This time, makapupunta ito sa kamay ni Lewis. Team Liquid Philippines, last pick on Red 3. But I believe parang hindi pa to sana yung time for Dirot eh. Yeah, medyo early. Lalo na nakita mo yung Mathilda, may pantakas yung mga heroes dito. And for TLPH, I think Nolan or Harley is good for Carl. Pwede na sila mag-marksman, honestly. Pwede lang kunin yung Claude dito if they want to. Kasi parang yun na lang yung available na marksman. Especially for their side. Unless gusto nila mag-Brody, which is very dangerous kasi may Atlas. Lalo kung gusto nila i-build up na maging steady lang dito si Teddy. They've done that under the first season ni Teddy together with TLPH dito sa MPL. Yep. But as you mentioned, pwedeng iliko pa rin nila. I like this. Medyo BTR-esque yung draft ng TLPH. Mathilda with Novaria. Dalawang heroes na never mahuhulin nung Atlas. And ang mahirap dito for Smart Omega, kahit gusto mag-set nung Atlas, kailangan niyang hanapin yung Mathilda. At nagbabalik ang walang iba kundi si Tanod number 1. Making a comeback as well, kasabayan ng bagong barangay. And of course, nariyan din ang cavalry na patuloy na sumusuporta sa Team Liquid Philippines. But going back sa ating banning phase, nagustuhan mo yung Novaria, hindi maaabot ng Atlas. Naghahanap pa ang Omega ng kanilang potential gold laner, ang potential jungler. I like this. Iipitin nila yung jungle kasi alam nila, hawak nila yung Red 4. Sana all! Ay, grabe si Kuya. Isa pa! Sana all! Mamaya! Huwag ka mag-alala, Kuya! Yung katabi mo naman, yung isang Kuya naman. Ayan! Isa pa! Wow! Ihihito ko yung analysis ko para sa inyo. Gabi, sweep agad. Umpisa pa lang, may nanalo na. Dalawa na yun. Wala bang lalaban na iba dyan? Ayan o. Ano yan? Naku, nag-password pa. Na-password pa. Okay. Tuloy tayo. Ano tayo eh. Wala na mga bebe time. Tropa time na to. Tropa time. Nag-commercial. Ay, shoutout kila Gretchen na ang ating MDL talents na nanonood. Yung mga yung mga galing ng talent search, yung battle trips yung mga natiras diyan sa battle trips na nanonood pa, if nandyan pa kayo, shoutout sa inyo. Uy, sakto for MDL. I think dito rin masya-showcase na yung mga teams natin, kumukuha na sila ng next-gen players sila from our developmental league, which is si Col at si Teddy, which is a great avenue then to explore this kind of spotlight heroes or players as well. Yeah, kaya malaking proving ground din talaga itong MPL kapag naging successful sila. Malaking boost sa kanilang career. Pero ito, ayun na tinanggal. Ayan, ini-stream kasi ni Carl kasi sabi niya, guys, OP sa scrim to eh. Tsaka sinabi rin ni Wolf to kahapon. Oo, nalaro ko na rin yan, pero ayan ay Harley. Classic Harley combo. Pero actually, in fairness, masarap yung pag naglalaro ka ng Hanzo tank. Alam kong dark system, pero ang sarap Bakit pa? Gumagana At the end of the day, it's working. Nag-Rafael lang kami. Oo. Pero in terms of natitirang mga Assassins Midnight, may link pa rin available. Yun na lang ba ang natitirang option? Yeah, galing. Ano na to? Hopefully, umabot sila sa late game. Yan ang gustong gawin ni Ryzen and they get the Brody for themselves kasi ayaw nilang mapunta yan sa Liquid kasi nga may hawak na Mathilda. But I feel like Clint is still okay here. Either mag-Clint or kuha sila ng Moskov. If gusto nilang i-risk, medyo risky to. Harit is okay, kaso puro magic sila. Harry Potter yung lineup ng Liquid. How about the Granger? Wala na ba talagang chance ang Granger dito? Patay na yun kasi may atas Pag nag-Granger siya dito, naka-pure pa yung Granger, kawawa siya. I see. And tingnan natin kung yung lalabas na nga ba ang Clint dito. For Team Liquid Philippines, naghahanap sila ng kanilang physical damage dealer. Yes. Pag nag-Harit dito, medyo mahihirapan dahil napakataas ng kanilang magic damage. Matutuwa si Dumbledore to. Matutuwa. Si Harry Potter, damay-damay na.
And now for the last 10 seconds, mukhang nag-iisip talaga si Coach Ayon kung anong physical damage dealer ilalagay nila. Clint, yeah. Clint. Pa rin. Basic lang. Basic Yun lang. kasi yung pinaka-best option ngayon, Teddy. Lalo't pinush over nga yung mga heroes niya sa Claude, kinuha pa yung Brody. Clint is the next viable option. At gumagana naman to even yesterday. Medyo risky yung draft ng Smart Omega, knowing na yung Ling ay medyo walang tempo ng early game. Pero kapag tinignan mo rin kasi yung heroes ng Team Liquid Philippines, naghihintay silang lahat. Basically, ang only aggression na manggagaling dito sa squad na binuo nila is yung aggression na meron si Uranus. Ang problema kasi may Tyrant sa game. Oo, yun din eh, no? Napakahirap kasing tumagal sa harapan. The moment na tumama yung third skill ni Diro o yung, nakalimutan ko yung tawag. Abysm Strike. Abysm Strike o ulti. Oo, pero yung nagtatanggal, nag-shred ng armor ay napaka-importante talaga nun para mang burst na rin dito yung Brody pati na rin yung Ling. So it's gonna be very scary for this Uranus to tank in the front lines ng napakatagal. Pero depende pa rin yan sa makikita natin na execution mula sa parehas na kupunan as we enter the Land of Dawn para sa game number 1 of our proving grounds of this match number 2. Sino nga ba mananaig dito? Smart Omega or Team Liquid Philippines? Malalaman na natin yan sa pagpasok natin sa game number 1. Atlas versus Matilda. Ano bang pwedeng abangan dito? Matilda ako dyan, boss. Ever since Matilda over Atlas ako kasi ang kinagandahan dyan is meron kang dalawang way to dodge yung Fatal Links. Number 1 yung Circling Eagle, number 2 yung Purify, if naka-Purify yung Matilda. And nakaka-battle kasi again, hindi mo pwedeng basta-basta hulihin lang yung nasa harap kasi kailangan mahuli mo yung Matilda. Kasi kapag nag-Fatal Links ka and nag-dash in, nag-guarding win papasok, ang kapal ng shield eh. Yeah, so yung Matilda on top 4 now para kay Daddy JP. So for Smart Omega, it's all about the timing din dito para sa Atlas. Especially Pinners pick, prior pick ng Smart Omega. Most likely, meron talaga silang bala or binabangko dito. Yeah. Medyo interesting lang yung approach ng TL. No? Nag-start si Carl doon sa may ibaba. Kinuha niya muna yung green and then purple buff and then paikot siya sa may top lane. I feel like ang gusto nilang puruhan dito is yung Tyrot para magamit nila yung Uranus for objective takes. And then after first turtle, feeling ko ang mangyayari dito for Team Liquid is wala na silang paki sa objectives. Baka tulungan na lang nila yung Clint. Oo, and so far, no, nakakita tayo. Ayun, sa baba! Ayun! Nako, lalamang ba sa dito? Oh! First blood! Para kay Cole! Oh my goodness, lamang sa ligo, pare. Pre. Lamang sa ligo. By the way, yung lane na yan, marami nagsasabi medyo clean favored yan. Pero sabi ni Cal, hindi. Lamang ako isang ligo. Men, the courage to go for a flicker play this early. And that would mean na sa susunod na pagong natin o sa pinakaunang pagong ay walang flicker ang marksman. But I doubt na susugod si Cal sa turtle na yun. I think sobrang lakang aura points yun para kay Cal. Starting off his first blood, first game debut dito sa MPL. Nang ganon, although... And that would secure almost a big chunk of XP para dito kay Sanji. Pero mukhang mauuna pa rin natin pumesto dito ang side ng Team Liquid Philippines with Ryzen also reaching level 4. In terms of pwestuhan, parang lamang ata ang TL. Nangunguna sila, especially na level 4 naman na dito. Ayun lang. Sila Carl, na-force ang Frigid Bread here. Yeah, pero walang Deadly Magic. Ang ganda rin nung ginawa ni Perxiva, yung vision niya. And nung nakita niya yung Deadly Magic lumabas, sinubukan niya gagamitin yung perfect match para maharangan yung mga cards mula kay Carl. So, ang mangyayari dito is magre-reset lang. Hindi rin naman nagra-rush ng turtle yung Smart Omega kasi hawak nila yung Ling. Isa sa mga pinakamalungkot na jungle yan kapag gusto mo kumunta sa turtle kasi kasabay ng purple buff yan eh. Kailangan niya talaga ngayon na ingatan ang Aroy! pag-dive in. There's going to be the Astral Echo. RTC still will secure the turtle. Sabay Tempest of Blades, patakasin na! Ball ni Daddy JP si Ryzen! Sabay! Inuntog sa pader. Ngayon si Mingwin ng target. It's going to be an easy kill para sa TLPH. Matayog ang lipad ni Daddy JP. At nakakuha ng highlight kill kay Mingwin. Ang haba ng nilipad niya doon, pare. Yun! Grabe, TLPH. After the initial turtle take, ito na naman yung recipe ng Stampede. Rekta sa pagtulong doon sa Clint. Hindi problema kung na-solo kill si Teddy kanina kasi ang habol nila manalo sa game. Just like that, almost a 3,000 gold lead sa kamay ng Team Liquid Philippines na nagmamanifest sa mid lane halos. Yeah, inubos din kasi nila yung skill and unfortunately wala pang level 4 yung Atlas. Even up until now, ginamit din yung Abysm Strike to burst down the turtle. Unfortunately, nanakaw ni Carl TZ. So wala na nga skills dito yung Smart Omega. May additional skills pa dito from TLPH. May added layer of shield pa. So hindi pa sapat kasi yung damage ng Smart Omega and nagkaroon pa ng turtle buff yung Team Liquid Philippines. So ang laking advantage talaga na nanakaw ni Carl yung turtle mula sa Smart Omega. That's true. Alam mo, kanina nakita natin, sinubukan din nilang i-burst
forced si Sanford with this D-Rot. Sadyang hindi tumama yung Abyssem Strike or maybe tinutok sa pagong. Sadyang nakakaw pa rin ni Cartesi. Team Liquid Philippines with great micro plays overall. Mukhang balik tayo sa kalmadong Land of Dawn. Ito yung yung sinasabi natin talaga na when it comes to experience, alam talaga nila kung paano gumawa ng ganong klase mga loopholes here sa mapa. Plus not to mention na naibangon nila agad yung kaninang pagkalugi ni Teddy. Now, on the bottom side ang ating magiging main focus. May nagbabadjump pa nga andyan na yung vision. 6 leg ang damage as well. Mapipilita mag-back away ang Smart Omega. 4 minutes pa lang, yumayanig na yung damage. May screen check na yung damage. Oo. Tsaka nakakatakot yung ginagawa ng Liquid, yung uulti yan ng Matilda, tapos uulti rin yung Novaria. Parang kung ikaw Smart Omega, talagang pipiglas ka eh. Kailangan mo mag-out eh. And ang problema, amba lang yun. Tsaka short cooldown lang yun kasi pwedeng cancelin ni JP yung Circling Eagle. And then dahil sa pananakot na ginagawa nila, Smart Omega is pushed back to their side of the jungle habang payapa lang ipagkuha ni Cartesi ng mga objectives. Si Teddy, free farm lang. Tapos ito na, manggugulo na si Sanford. Ang bilis ng transition nila after taking an objective. Hindi ngayon mapakinabangan ng Omega yung vision din na Marcel kasi may Sanford na nagwawala or free dito sa mapa. Yeah. And that's 2 turtles secured. Mukhang split push ang sagot ni Ryzen. A burst down coming in from the Deadly Magic. Si Sanji ang hanap nila. Okay, napapaligiran. Medyo nakanto. Andiyan na nga din ang RKO. It's going to be Ryzen with a kill onto Sanji. Nabaliw si Prox eh. Di niya alam sino nga habulin niya. Dalawang nasa pader eh. Dalawang nagliliparan eh. Pero teka lang, si Ryzen din nata ay masasaktan lamang ng bahagya. Sanford with a flank. Pero mukhang hindi itutuloy ito ng Team Liquid Philippines. However, medyo delikado yung purple bomb ni Ryzen. Okay, humabol to si Cartesi. It's going to be Mingwin! Ibang angulo kanya tinik. In the Deadly Magic will secure that kill. Rekta sila sa purple buff. Ngayon magkakaroon ng denial sa pinaka-importante ba para sa Ling. Aray ko. Ito yung ito yung dahilan bakit namatay si Ling nung MSC. Karamihan sa mga teams parang gusto pa siyang gamitin. Unfortunately, it's just too risky kasi sobrang importante talaga ng early game tempo ngayon. Even against the likes of Novaria and Matilda, parang kahit pag tinignan mo yung matchup, lamang na talaga yung Ling dyan. Kasi yung early game utility na meron yung dalawa prevents the Ling from actually playing the game. And the moment na manakawak Aray! buff, teka lang Teddy! Okay, that's Teddy alone na napo-force agad si Ryzen ng papaback away knowing na wala ng purple buff yung Ling. At pinalikan pa nga! Bala after bala ang tatama sa mukha ni Ryzen. At kung may nawala mang aura sa baba kanina, mukhang nabawi na rin ni Teddy doon sa may bandang itaas. 20 seconds bago lumabas ang pangatlong pagong ng larong ito, Team Liquid Philippines. Kailangan pa bang lumaban ng Omega dito o do they have to find other trades? Kailangan nilang bumili ng oras para sa Ling. Kailangan nilang ng damage output. Ang problema hindi naman gagaling to kay Cal kasi hindi siya makalapit pare. May Matilda kasi and may Uranus sa side ng Team Liquid Philippines. And si Teddy, tulad nga ng sinabi mo na bumalik yung aura niya. Even yesterday, yung pag binabalikan mo may factor yun yung binalikan ni Teddy yung Ling, even flickering in. Kasi alam niya wala nang panglaban yung Ling ni Ryzen. And TLPH, again, these plays, yung kanilang mga choices sa buhay, yung aggressive movements nila, yun yung nagpe-prevent from Smart Omega from actually taking a fight. Diyos ko. Katulad ng mga kanya sinip, pre, saan ka pupunta dun? May nakabang pang Cartesi. Sabay rekta na naman sa panggugulo dito sa purple buff sila Sanji. Cartesi as well ang Tuloy-tuloy. They can do nothing but back down dito sa rumaragas ang Liquid. Kadalasan kapag sumasapak ka sa pader, wala kang sinasaktan. Pero para sa Team Liquid Philippines, kapag sumasapak sila sa pader, may Ling na bumabagsak. Ryzen currently 1-3 in this game. Team Liquid Philippines is finding kill after kill. Medyo familiar yung nangyari sa Ling na yun. Yung pati nahabol pa. And ganun talaga ang buhay ng Ling, malungkot kapag wala kang purple buff. And TLPH, again, alam nila, ang win condition nila dito, dalawang bagay lang. Lord, tsaka yung purple buff. Parehas naman Lord yun. At yun mismo yung ginagawa nila, pero Fatal Links will connect. That's on to 2 members dito na TLPH na makakatakas. Ito yung comeback para kay Sanford. Yung U-turn lang saglit. Successful man yung nag-set pero walang damage na nanggagaling sa Smart Omega. Sanji, walang damage pare. Oo, nakahanap din kasi ng reset. Now, to burst down on Sanford. At mukhang i-regen din lang ito pabalik ng isang Uranus. Team Liquid Philippines now ahead by 8,000. Omega struggling to find gold around the map. Pati sa sarili nilang jungle ay hindi sila makapasok. Na naman yung version na galit ng Liquid. Di nila binibigyan ng spasyo para hindi pa bumabalik si Carlos sa mga buff niya. Namimiss tayo ng purple. Uy, grabe! Oh my goodness! Fight na Liko!
ang kumonekta, sabay pitas kay Perksiva. Tankiest of them all. Mabilis lang pinapatumba ng TLPH. Grabe yung combo. Astral Echo, Deadly Magic, pana ni Sanji, patay agad. Sobrang lala nun eh. Kumbaga parang kung may 5 points sa basketball, yun na ata yun. 10 points nga ata yun eh. Grabe, full court shot yun. Full court pare. And for Team Liquid Philippines right now, 9 minutes in ay aabot na ng halos 10,000 ang kanilang kalamangan. I'll have to throw this very hard question sa'yo, Midnight. If Omega ka, anong pwede mong gawin dito? Masasabi ko lang sa'yo, buti na lang di ako yung Omega. Kasi ang hirap nito pare, yung ang hinaharap mo dito is butas sa side ng Team Liquid Philippines. Unfortunately, again, wala silang damage. Kahit yung Matilda, hindi nila mapatay-patay. Zero deaths pa. Si JP ngayon, isang beses pa lang niyang pinipindot yung Purify niya sa buong game. Sobrang covered nung tracks ngayon for TLPH. 9 minutes and 12 seconds into the game. Level 15 na rin kasi si Cartesi kanina. Yeah, yung, ang kita mo yung burst kanina nung tinamaan siya ng Star Shatter si Perksiva taas Deadly Magic. Ringless eh. No. Kumbaga, nung shumot lahat, patay ka agad eh. Wala ka na magagawa pa. Wala ka namang item swap. Wala ka namang parang immortality. So, kahit naka-radiant armor pa yan, hindi nire-respeto ng TLPH yung kakunatan. Kasi ang gusto lang naman nila mangyari, ma-1. Makahuli lang sila ng isa, okay na yung buhay nila. Ang kinagandahan doon, tamang target pa. Pag namatay yung Atlas kasi, wala na talagang choice si Smart Omega sa teamfight. Kumbaga nangyari na eh. Tumama na at nasalo na. And yung choices talaga sobrang nalimitahan na para sa Omega. Now, with a 12,000 gold lead and a Lord marching up top, Team Liquid Philippines, they're looking to close this out quite early. Ang mga nakikita nating laro kanina sa pinakauna nating serye ay umaabot lamang ng 12-13 nung around games 2 and 3. And now mukhang gustong gawing 11 ng Team Liquid Philippines. Okay, kinda looking grim ito para sa Smart Omega. Napakasakit na naman naman tumatama dito ng mga bala para kay TLPH. Astral Echo ay tatama yung mga Astral Rings. Napakalaki. Tatamaan ang gusto dito si Perksiva. At pati si Cole dito na mapipilita mag-back away. Wow. Torn apart memory ay hindi yata magiging sapat to totally engage into a fight sa TLPH. Pero si Ryze gumagawa ng pangarap. Pinabutan pa rin ng mga bala ni Teddy. And this might be it. TLPH with the Lord will be ending game number 1. A dominant 11-minute victory for Team Liquid Philippines. Birthday buff is rin ata para kay Carl. Ipinamalas ng Team Liquid Philippines ang kanilang galit sa barangay. Hindi nakahinga, hindi na nakahanap ng magandang play. After that initial kill mula sa gold lane, nagising yung nagagalit na diwa ng Cavalry. And looking back sa mga ganap sa larong ito, nakita naman natin na sinubukan ng Omega humanap ng mga early game advantages even in the first turtle. Even Teddy getting solo kill mula dito kay Cal with a flicker play on his Brody. But sadly, in terms of team play, ay hindi ata nakasabay masyado ang Omega sa ginawang mga rotation and team fighting ng Team Liquid Philippines. I think they lost the value of the Eudora Atlas when they picked up the link. Kasi usually, gusto mo ng aggressive na trio mid. When they picked up the link, now they had to protect yung kanilang XP, they had to protect their jungle, and it allowed so many plays para sa Team Liquid Philippines. Naging number 1 problem nila dito is yung sustain ng Uranus and ng Matilda. And dahil doon, iniintindi mo yung frontline. Paano pa yung mga tumatalon? Paano pa yung mga tumitira mula sa likod? Si Carl TZ, pati na rin si Sanji, banat lang ng banat and walang magawa yung Omega kasi hintay lang sila ng hintay. Oo, at yung mga inihintay nila mga oportunidad ay hindi na dumating dahil maagang tinapos ito ng side ng Team Liquid Philippines at ating MVP in game number 1. The greatest sinner of them all, El Daddy JP on his Matilda na hinabol si Ryzen buong magdamag. Grabe yung circling eagle na yun, no? Round trip. Yeah. Ang mahirap kasi dyan, most people would say na parang hindi mo pwede pagsamahin yung assassin plus Matilda. Pero ang hindi kasi na maiisip ng ibang tao, yung combo ng Harley and Matilda napakadaya din. Kasi yung initial burst ng Deadly Magic, enough na parang maging threat sa buhay nung tatargetin mo, tapos may cards pa. Tapos kapag hindi enough yung damage, kakagat yung Circling Eagle, kaya niyang tustusan yung nawawalang damage para pumutok yung Deadly Magic. Grabe no, yung mga wisps kasi. Yeah, may S kasi ayan. Nakakainis eh, dumadamay yan eh.
Tsaka parang as far as I know ay mas sumasakit ito kapag malayo talaga ang tinatraverse ng isang Matilda. And siguro nagka-cap yung wisps na ito pero napakasakit talaga. And look at this 5-man Astral Echo coming in from Sanji. Talagang ito na yun eh. Binyaran buff to pare. Bagong bukas yung business ni Sanji. Lahat ng mga tinututok na hero. Sargo eh. Sargong-sargo talaga. Yung mga ganong angulo talaga yung inahanap natin para ma-maximize yung Novaria. Although sa di napita siya, pero tingnan mo naman yung na-inflict nilang damage dito up until the end of the game. Ano to yung lineup ng TLPH, Uranus plus KS, kill squad. Na nagki-KS din sa isa't isa. Kasi parang ang idea is, bahala na kung sino makakuha ng kill. Basta matapos yung Deadly Magic. Oo. And nakakatakot yun considering na yung Uranus ngayon, I'd say na kung wala naman yung Barat sa equation, ay talagang isa sa mga XP laners na kayang magbigay ng libreng espasyo. Kumbaga yung low economy space para sa kanyang mga kakampi. And come to think of it, hindi rin kailangan ng masyadong madaming pera ng lineup ng Team Liquid Philippines para mag-perform. Yeah. Yun lang talaga yung naging concern ko. Especially in this patch, kailangan sobrang refined ng composition na binubuo mo. Hindi na pwede yung tulad natin na nag-score ko bigla na kailangan ko ng late game, kailangan ko ng ganitong hero. Kasi kapag tinignan mo yung lineup ng Omega, gana naman sa dating patch. Ang kailangan lang nilang intindihin, yung early tempo na mawawala sa kanila when they pick up the link, may pang-cover ka naman ng Brody. Kaso, ano gagawin ng Brody sa Clint, sa Matilda, sa Uranus na kailangan mong tagalan yung pag-stay mo sa isang teamfight para makapag-stack up ka, para maging effective yung counterpart memory. You don't have the time to do that. So for TLPH, ang dali lang i-execute ng kanilang lineup kasi haharap at haharap yung Omega, wala silang damage, maghihintay yung Atlas. Sa perspective ng Team Liquid, kahit sinong humarap dyan, pwedeng i-Deadly Magic tapos kanya-kanya sila ng sargo ng mga skills. Tsaka inevitable talaga na madedenayan at madadalawan yung buff niya eventually. With the first 3 picks pa lang kanina ng TLPH. And I feel like masyadong rush din yung naging Atlas Prion nila dito. Pero for our Big Four. Grabe to, Ang ating The Carry na hatid ng visa. Walang iba kundi ang birthday boy, the GOAT Carl TZ, dealing 44k damage sa kanyang Harley. Oo, tapos rich gay pa, mayaman talaga yan. Sobrang bisa talaga. Sobrang bisa nung Harley pick talaga yan. TLPH, napakayaman na. Pero eto, the wingman, literal. Ginamit ang kanyang wings para lumipad-lipad lang. Ang ganda talaga nung yung isang huli doon sa Ling. Tsaka ang tinagandaan sa meron kang Matilda against Ling, even if sobrang mobile ng Ling, kung walang purple buff, abot na abot ng Matilda yan eh. Kahit saan magpunta. Ang ganda din kasi ng timing ni JP sa kanyang circling eagle. Yes. And so far, kailangan mag-reset ng Smart Omega. This is their debut match sa ating Season 18 and up against Team Liquid Philippines. Siyempre, naiintindihan naman natin, mahirap na kalaban talaga. Pero sa ngayon ay kailangan mag-reset for game number 2. Be the gamer you want to be with Visas, fan-exclusive deals, rewards, and VIP experiences. Order your GCash Visa card today and get 250 MLBB diamonds plus a chance to win an exclusive MLBB skin. Level up and flex those skins in style and head over to the GCash app and check out the promo page for more information. Power up your game with GCash Visa. Mas masarap talaga maglaro ng may skin, pare. Ako medyo, para sa akin, yung Benedetta ko kapag hindi naka-Ducati, malungkot na ako. Doon ko nalang binabawi yung yung moves ko. Medyo kinakapos minsan yung mga Sargo ng Star Shatter, pero maganda naman eh. Naka-collector naman. Skin. Sana, Collector skin. Sana all may skin, no? Diba? At pwede nyo ring i-level up at i-flex yun, diba? Lalo kapag yung mga collector skin nga. Ako kasi wala akong skin. Ay, ganun ba? Baka naman kasi... Second skin lang meron ako eh. Balita ko magkakaroon ng Aurora Lapu-Lapu. Sana. Sana mabigyan. Sana mabigyan? Sana maulanan. Sana maulanan. And at this point, mga pare ko, kamustahin na rin natin ang ating mga nasa crowd. Ang ating Palag OOTD Cam. Gayahin lamang ang post na nasa harapan ninyo at manalo ng mga papremyo na hatid ng Smart. May gagaya na ba? Ilalabas nyo na ang iyong pointing finger. Oo, Ay, ayan, Ayan. Kabarangay ang bumalag sa OOTD. Pangtanod number 1 yan, ganyan po sin. Pang ganyan, parang Arthur Neri lang yan, Isa lang. May Isa lang. May isa pa ba? May isa pa. Isa lang. Timeless talaga pag naka-black shirt Pag black shirt na yun Pag black shirt na naka-poging naka-black shirt. 1v1, 1v1. Naka-black shirt din 1v1. 1v1. Parang ito Congratulations sa iyo, kuya. Ikaw ang nanalo sa ating Palag OOTD Cam. Enjoy your prize na hatid ng Smart. And hindi lamang yan, of course, sa mga pakulo natin dito sa MPL Arena, napakarami pa. Kaya naman bumili na kayo ng inyong mga tickets. May mga iilang sold out na, pero meron pa rin namang mga matches na pwede pa rin kayo makapasok. And sa ngayon, mukhang si Kuya ay ini-enjoy talaga ang kanyang pagpo-post. Ako na rin, baka pwedeng manalo. Dr. Strange yun di ba? Isa lang.
Hindi, Arturnero yun para sa Sa Pinas tayo eh. Sige. Oo nga, support local. Support local na. OPM. And ngayon, no, Team Liquid Philippines with a dominant 11-minute win. Parang napakahirap bumawi doon. Pero mamaya makita natin kung kaya nga ba nilang mag-dominate muli. Kayo naman ay pwede mag-dominate on and off the Land of Dawn with Smart's prepaid power, all 109 games bundle. Get a massive 5GB app bundle for MLBB, 4GB of fast 5G data, plus 10GB for your favorite apps with unlimited Facebook and TikTok, calls, and texts. It's the ultimate setup for scouting enemy rotations, keeping up with your favorite pros, and sharing every GG moment. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Sarap naman yan. Anli na nga yung pagsa-social media mo, may pa-ML ka pa. Oh, yun yung kapag may highlight ka, re-record mo, popost mo pa mamaya, maglalaro ko ulit, rinse and repeat. Starter pack yan ngayon ng mga Gen Z. Yung mga, meron music pa yan eh. May music pa yung mga my day nila, no? Nakakuha nga ng mga Savage. Grabe yung mga fans natin. May tumitili. Mga tumitili. Ayan, shoutout sa'yo ate, nawindang kami sa'yo. Umabot. Akala ko nag-feedback yung ano ko eh. Akala ko rin kung may nangyari ba. Pero balita ko may nangyayari na nga rin sa MPL Arena. Bago tayo magpatuloy sa ating napakainit na serye na ito, ipakinggan muna natin ang mga host. Balita ko, may ganap tayo dyan. Thank you so much, casters. We've just witnessed a dominant Game 1 performance from Team Liquid Philippines, and now I want to highlight one of their players. We've known TLPH's Sanji as one of the best mid laners, not just in MPL Philippines, but in the whole world. Pero, alam nyo ba na bukod sa pindutan ay hindi rin papatalo si Sanji sa bilyaran? Did you guys know that since elementary ay mahilig na rin si Sanji sa pagbibilyar? And one question popped into his head. Bakit nga naman hindi ko to gawing negosyo, di ba? That is why, aside from being a pro player, businessman na rin siya at just 20 years old dahil sa bago niyang negosyo na Q-Break Billiard Hall sa Imus, Cavite. He mentioned earlier in our interview, and I quote, "Masarap sa feeling dahil dati nilalaro ko lang pero ngayon ako na yung may-ari ng ganitong klaseng negosyo." And indeed, from just owning and playing the game, now he owns it at iba naman talaga kapag passion ang pag-uusapan, and we see how he will be anchoring that passion as they continue this matchup. Back to you, casters. Maraming salamat, Denise, sa pagkwento tungkol sa ating bagong businessman na si Sanji with his billiard hall sa Cavite. Malapit lang pala sa akin to, no? Baka mapadaan ako. Congrats. Kaso ang problema, hindi ako marunong mag-billiard. Okay lang, tuturuan ka niya. Yun. Yan, may seminar yan. Tanong mo lang magkano. Parang lugi ata ako doon kung baka mamaya buong kontrata na ng MPL ko yung isang session kasama si Sanji. Grabe na ang TF ni Sanji. Grabe Pero na. to be honest, gusto ko yung mga ganyan. May mga napupundar ang ating mga MPL players as well. Yan ang literal na katas ng ML. Kaka-ML nila yan. Actually, si Sanji, pangalawa o pangatlong business niya na ata. Alam ko may com shop din siya eh. Marami na siyang nakwento sa akin eh. Si Sanji na siya talaga financially educated. Nakakatuwa kasi may long-term silang nilulook forward. At yun din yung kailangan long-term na solution dito for Smart Omega. Yun din talaga, no? The moment that you find that long-term solution for Omega, ay baka yun ang magbigay sa kanila ng pagkapanalo. At isa sa mga solusyon na nahanap nila ay ang pagbalik ni Luis sa Omega. Kung naaalala nyo, ay naglaro sa Omega si Luis nung MPL Philippines Season 11 at naging part din ng MDL squad ng Omega Neos ng MDL Philippines Season 2 all the way to his time in MPL KH with Galaxy Legends kung saan umabot siya sa finals. Viral na viral yan. Imposibleng hindi nyo naaalala. If you know, you know. Yan yung 4-0 na naging, 3-0 na naging 0-4 pa. Oo. And hindi lang yun yun yung masasabi nating na-employ ang pick and roll sa MLBB. Tsaka sulit ang bayad sa Marshall. Sulit. Well, but jokes aside, guys, alam mo nating kasiyahan lamang yan para sa ating mga MLBB Pro players. Ang ating game number 2, pipiliin ng Team Liquid Philippines na mapunta sa blue side with the broken walls as their map of choice. So lang sabihin na stop, huwag mo masyado i-reveal yung mga start. Nakikita sa camera eh. Angat mo ng konti. Yan, ganyan eh. Dapat pag may folder ka, parang yung elementary student na ayaw mo makopyan. Pag nag-exam may folder. Oo nga pala. Dapat takip talaga. Takip-takip. Well, ako kasing nangungopya dati. So,
Oh, yung may... Alam ko din yan kasi ganyan yung ginagawa ng katabi ko eh. Tsaka kailangan malinaw mata pag nangangopya ka. Pag mali ang unang number, sunod-sunod na yun. Well, nakasalamin naman na ako ngayon. So. Pero dito, masusunod-sunod ba yung mga ganong lista? Ay, tinatakpan na ni Coach. Grabe, dami. Yung mga simulation. Nakikita ko yung mga heroes eh. Yun nga yung difference, di ba? Pagka nagsiscream kasi, somewhat medyo controlled yung environment. Kaya yung mga teams niya sabi lang, panalo naman kami sa screams. Pero pag sa MPL, parang hindi yun yung na-execute nila. Iba kasi pag nasa stage ka na. Totoo yan. Na parang yung game nagbabago. Kasi yung kalaban mo controlled na rin. Hindi na sila yung basta-basta lang gumagawa ng play. So yung mga mistakes medyo less na rin. And kapag nagkamali ka din, grabe din mag-punish yung mga kalaban. Tulad na nangyari dito sa game number 1 ng Team Liquid versus Smart Omega. Again, it just came down to the draft. Kasi kita mo naman very obvious yung lineup dito ng Team Liquid is may early tempo. And yung Smart Omega, naghihintay sila ng farm. They could have had an amazing time in the early game kasi meron naman silang Brody, even though may Matilda and Uranus, if they had a different jungler. Like for example, if sila nakakuha ng Harley, di ba? Pwede sana eh. Oo, kaso nga lang, iniipit talaga ni Coach Ayon at ni Coach Snap sa second banning phase. At yung makikita na natin ang istorya ng game number 2. Nung series number 1, umabot tayo ng 3 games. This time around, Team Liquid Philippines looking to close this out at game 2. Meanwhile, for Smart Omega, gusto din nilang kunin ang reverse sweep na team ng APBR kanina. At mukhang same bansa ang ating makikita. So, Barats, Atlas, Uranus yung tinetreto ng Liquid for first pick. Actually, even yung Hirara. Medyo interested lang ako sa second ban Melissa. Kasi pwedeng iban sana yun ng Smart Omega. Kung ibaban man nila yan, sana dinulo nila. Pero baka same yung logic ng game number 1. May hinihintay na ban on the side of Smart Omega. Maybe they're looking to force the Uranus ban as well. So, if you're Team Liquid, you throw away a ban here. Kumbaga kahit ano na meta hero, wala kang planong gamitin. Something like maybe Atlas, they could ban it themselves. Or even, ako kasi favorite kong itapon yung Zushin eh. Bakit? Wala lang. Parang ano kasi, ayan, Atlas. Ano kasi yung mga hero na parang pampa-overthink. Ang hirap ng i-shoot. Tapos pag tinanggal ko, gagaan yung buhay ko. Gets. Ayaw mo nang pahirapan yung sarili mo, basta iban mo na. Yan yung mga patapon na ban eh. May ganyang bans talaga eh, yung throwaway bans. Usually nangyayari yan, Blue 2, Blue 3. And sa ngayon, no? Mukhang Uranus and Pakito Barats. Pakito Barats kasi yung trade. So nakuha ng Liquid yung Pakito. Now you're forced to pick up the Barats. And the Hirara. Ang idea dito for Team Liquid, maybe they're looking for the Rafaela once again. Wala lang yung Uranus this time, pero meron silang Carmilla if ever sa second phase. Oo, pero yung Carmilla, no, so far currently 0-3 na sa ating liga against the Barats. 0-2, I think, noong day 1. Ngayon naman, 0-1 sa kanina nakita natin. And let's see kung gagawin nga ba ito ng Team Liquid Philippines at baka sila pa ang unang magbigay ng panalo sa hero na ito. Rafa, there you go. Maybe they go for Brody or Clint or Beleric, maybe? To make it easier here para kay Teddy, di ko sakali. Pero I do agree na pwedeng umatake mo na sila ng hero para kay Daddy JP kasi baka yun yung maging next angle para dito sa Smart Omega. Yeah. Oo, yan na nga. The Beleric locked in. Very sound first 3 picks para dito sa Team Liquid Philippines. Red 3, napakabilis. Valentina. Yeah. Alam mo, nakita ko na itong draft na itong GOTM. Yung Valentina, even though it looks good, ang pangit niya sa pili kasi parang na-bait. Kasi you don't even know where the Rafael is going. Kasi pag nilagay itong Beleric sa XP, tapos kumuha ng Eudora tong TLPH, ang kawawa dyan yung Valentina. So, ito na yung classic na draft na nakikita natin from MSC. Kapag hawak ng isang team yung Rafaela, autoban yung Matilda. Kasi ayaw mong bigyan din ng utility yung kalaban. So, for TLPH, ang laki ng advantage sila ngayon kasi for Smart Omega, they have to reveal. Ang sweet naman. Ayun! Ang sweet naman. For Smart Omega, kailangan nila mag-reveal. Kailangan nila mag-reveal ng hero sa Red 4. Oh my. And there go Phobius ang tatanggalin ng Smart Omega. May Barat sila nag-Phobius ban. Baka naman iba ang pupuntahan ng Barats na to. Ano to? 1-1? Doon sila papunta? Harit? Pero hindi pa parang ganun na naman ang kwento, no? Kailangan na naman nilang kumuha ng pera bago mapagana. I'm not a big fan of this Phobius ban, honestly, from Smart Omega. Feels like it's a wasted ban. Kasi marami pa rin options sa pwede liko dito kung sakali para kay Sanford. And so far, I believe na flex pa rin kasi yung Pakito for now dito sa TLPH. Now, rekta Kajaban naman sila. Ano to? Marksman siguro to. Baka kunin nila yung Clint.
maybe they want to get the Harith for themselves para at least meron sila pang laban doon sa sustain ng Rafaela. Kasi at least meron kang Zaman Force. Hindi ka rin ganun kadali i-burst from the side of TLPH. Sulit yung kinuha nila. So for TLPH, I think you just go classic here. Maybe you go Claude, you go... wala ni Melissa. Even yung Moscow is okay. Kahit may Parats, kasi may Rafaela naman. Kahit anong trip ni... Honestly, kahit anong trip ni Teddy, piliin. Ang question lang dito is saan pupunta yung Rafaela? Do they put it on mid or do they put it on roam? Kasi ang ganda ng Eudora dito, kahit may Barats. May shoot pa rin, no? Oo. So, napabuti pa yung para sa TLPH kasi may somewhat of a flex sila because of their first 2 picks dito. Unless they wanna go Novaria again. Parang kung mainit na yung Novaria, might as well. And it's always a good pick against a Barats. At kahit papano, no, ay good matchup din against the Valentina, considering na hindi ka naman mag-delaying phase dahil napakabilis ng clear speed ng Novaria na ito. Ay, let's see kung big reveal. Novaria plus the Claude. So makakapag-MMR si Kuya Teddy this time around. The timeless Claude of Teddy. Sakit sa ulo na to. Anong roam ni Perks? Walang maganda. Siya ngayon ang medyo naipit. Legit walang maganda. What happens kung mag-utility sila such as a Florin or an Estes, Angela? Or just go tanky. May mga options pa ba siyang lumikod dito ng mga gatot? Glue? I feel like Glue or Khalid is okay. Yeah. I like the Glue. Yung Khalid medyo parang question mark pa kasi hindi pala proven sa meta. Pero it's nice to have against Navarias and Rafaelas. Kasi wala silang pang tanggal ng heal. Kailangan ultihan ng Rafaela yung Khalid. Ito ang wala sa aking bingo card. Wala rin to sa bingo card ko. Ngayong season 18, ha? Perksiba going in with the Angela Hirara combo. Back to nice one baby tayo if you're Omega. Bumalik naman ang mga support sa Rome. So why not the Angela? Pero midnight. For Perksiba. Sinong sasakyan? Ito yung may tatlo akong tanong eh. Sinong sasakyan ng Angela? Paano yung early game nyo? At paano siya aabot ng level 4? It's a Rome Angela, by the way. Yeah. Well, malalaman natin ang sagot in a few minutes as they load up to the land of Dawn. Sa ngayon ay marami tayong tanong pero kung mapapagana ito ay mahahanap din naman natin ang sagot. For Team Liquid Philippines, tried and tested combo. Another Pakito game para kay Carl TC matapos ang kanyang magandang performance kahapon in Game 1 against Falcons. Trying to repeat kung anumang gumana kahapon para makuha ang pagkapanalo ngayon. Welcome to game number 2 of our second series of the Superfan Saturday. Patuloy pa rin sinusubukan ng Smart Omega na patunayan ang kanilang sarili kontra sa ating defending champions. I don't like this duo mid from Smart Omega. Yes, Valentina and Angela, parang technically ang lakas nila sa mid, pero yung tempo nila parang limited lang to mid lane. Kung pag-rotate sila, ano naman? Yeah, saka sobrang susceptible nila sa damage later on. Yes, you have the heals, speed here for Perksiva, pero sobrang tricky kasi mamaya pag nayari siya ng mga enhanced jabs dito ni Carl. Yeah. Sobrang easy niyang i-isolate. Saka ito, hindi nila kaya pigilan to, yung ginagawang panglilish ng, ayun lang, nahahatak ni JP. Oops. Dapat ililish yun eh. Pero yan, yung binabaril lang ng Novaria, yung mga jungle creeps ni Carl TC, wala silang pampigil dito. And look at Omega, restricted yung Valentina and Angela into the mid lane. And sa ngayon, mukhang may laban agad si Ryzen! Okay, kapit agad. Mingwid with first blood. Alright, Quite an opening para sa Smart Omega. Nangaray doon si Ryzen. But still, na-accomplish nila yung tila ba sobrang imposible. Yeah, hindi ata in-expect ng Team Liquid Philippines na dadaan doon yung Hirara. Very normal naman yan for the Hirara players, no? Na once under level 2 sila, pumunta sila ng mid lane. I just feel like na medyo na-blanko si JP at that time kasi ang lakas nung nila eh. Ang lakas ng duo mid nila, so hindi niya na siguro ini-expect na dadaan si Ryzen. Tsaka yung burst damage talaga ng Hirara, especially the moment nga makuha yung double ulti na available na ay napakataas talaga for a level 2 hero. Now Omega with a slight edge against Team Liquid Philippines at wala namang na-burn na battle spell para sa TL. Omega ngayon ay sumusubok na gumawa ng play. Carl! Ito yung sinasabi natin na susceptible at siya yung easy target. At sakto yung store shatter dito kay Sanji. Tinatali pa lang, pinasabog na. At dahil dyan ay hindi level 4 si Perksiva sa upcoming na pagong. Yep, ito na yung 4 horsemen. Paano mo pipigilan to? Angela ka lang. Question of the century.
Well, let's see, no? Kung kapag umabot na ng level 4, mukhang sasayawin pa ito ng Team Liquid. Ito yung mahirap for Smart Omega. Sobrang risky. Yes, makakasilip sila. But for TLPH, they'll take that risk. Right. Sanford, harapa. Pero okay lang kasi ang importante ay mas-solo nila yung turtle. Might as well free turtle nito para kay Carl TZ. Oh, and that's the first turtle secured para sa Team Liquid Philippines. And Teddy going in for the double lane quite early as well. Mukhang nakuha ata. Teka lang! Hello? Oh, pero muntik na doon si Teddy. Meron man siyang BMI, hindi na force by the way yung Purify. Habang sila JP, might be a sure kill. Nowhere to go but to slide down. Umabot yung Holy Pism! Another Star Shatter ang tatama! Cartesian as well. Then now, medyo naka-corner. Mga bala ni Cole tatama. Double kill naman ang kapalit nun! Wow! And finally, Omega, they pull ahead. Nakahanap sila ng paraan na manalo sa isang team fight. Good revive, however, coming in from Team Liquid Philippines. At mukhang maraming ganap na nangyari sa bottom lane. Yeah, ang ganda ng flicker at talon ni Mingwin with the Wrath of the Dryad stolen on the Valentina. And TLPH, ito yung medyo risky sa kanilang playstyle. Yung lucky sila ng bebait. Pwede naman kasi maglakad yung Claude pero ginamit nila si Teddy pang bait para mahabol dito si Ryzen. Unfortunately, nag-miss yung isang enhanced jab mula kay Carl TZ and na-dodge pa with the falling maple yung Holy Baptism, and because of that, naka-buy time yung Smart Omega. Namatay si Ryzen, however, pero ang laki naman ng kills na nakuha dito ng Smart Omega na patumba nila si Carl TZ. Oh, and isa na naman itong dead lane no, sa X-Lane. Kung baga pag natapatan ng camera, alam mong wala masyadong mangyayari. And on to the next potential big team fight, which should be the second turtle of the game. Silipin natin ang ating Infinix handcam ng GT50 Pro, ang ating official smartphone partner. Ganito mag-Novaria at ganito tumutok gamit ang GT50 Pro. Ganyan sumargo, no? Ayun, babaralin yung blue, purple buff. Pang vision. Inaabangan. Ano lang, pinachill lang. Pag ganun kasi, hindi naman makukuha, di ba? Hindi niya naman makukuha. Una sa lahat, wag mong ilish. Pangalawa, wag mong pakita kung nasan yung Novaria. So, si Sanji, hindi na niya binitawan. Trigger discipline ba? Okay lang yan, guys. Huwag kayong tumakulit na. Yung iba, bitaw na second skill eh. Di ba kahit si Sanji, hindi niya gagawin yun. Yan yung mga do's and don'ts when it comes to the Novaria. Pero, technically speaking, maganda pa rin yung mga atake niyo with the Astral Echo. Ang daming natatamaan lagi. Nagkakaroon na Astral ring ng Smart Omega. Now, it's going to be the turtle ng kanilang paglalabanan at buong 5 sa 5 ang nandito sa vicinity. Flash of the Oasis available na para sa Team Liquid Philippines. Ang turtle na ito ay mukhang hinahawakan lamang ni Sanford. Pero si Ryzen ata sasakyan ng Angela. Okay, nakabang naman ay dito ang Heart Guard. Ayan na naman nasagas sa Card Easy securing the turtle first. Siya kasi nalilipat ang atake dito. Makakatake si Ryzen on the Card Easy pero nandoon na ipit si Sanford. Apat na tumatarget sa kanya. Andun yung resurrection para sa Rafaela ni JP. Pero mga sila na ngayon na sinusundan Ryzen na nagwawala! With a triple kill! At si Ryzen na nga ata ang sasakyan dito ni Perxiva for the rest of the game. Snowball secured para kay Ryzen. Class S na halimaw. Ang pinapakitang performance dito ni Ryzen. Class S dodges. With that falling maple, dinudge niya yung flicker Wrath of the Dryad ni Sanford. Naabot nila si Cal dito, however. And yung Clint ay nakapag-flicker out pa rin naman away from the blazing duet of the Cloud. So kahit maganda yung talon ng TLPH, hindi kumagat yung mga damage necessary to take down the members of Smart Omega. As we look at that replay once again, look at this, that dodge from Ryzen. Hindi nila nakuha yung kill on the Hirara. Kahit nakuha ng TLPH yung pagong, talo sila sa team fight. And nakapag-snowball pa yung Hirara na to with the Sky Piercer as well. I think 1 stack lamang ang kanyang nakuha dito dahil medyo late na nabili. But a stack is a stack. Dahil dyan ay nagbabalik ang Smart Omega sa larong ito, cutting the gold lead down to 2.5K. At mukhang susubukan ngayon ng Omega na pumalag dito sa taas. Ito yung inaantay nila na opening ko sa Kaliman. Teddy QD open na nga pa yung basic duet kaso nakapitan. Nandiyan na naman ang ratap tayo para kay Sanford. Sakto mga bala dito kay Cole. Habang di sa pinakagilid, kinapitan na naman ni Wilson Card. Ito yung sinakyan na naman dito ni Perxiva. Sanford maibabalik. At mapapatay pa rin dito ng Smart Omega. Ryzen! BMI na iniwan. Inabula pa rin na Ryzen dito sila Teddy. Na ngayon na makakatakas pa rin naman. Star Shatter will hit Mingwin. Pero mukhang hindi pa tapos doon na pag-abol dito ni Ryzen na nagwawala. Dalawa kanya tatamaan at may kapit pa nung Angela. Mapipilitan lumabas ng mapa dito si Sanji para lang makasurvive. Wow, ultra extended siege coming in from Omega. At mukhang nahanap na nga nila ang recipe for success sa larong ito. At yung pagong ay mukhang makakakuha na rin sila ng isa. Ito pala yung sinasabi ni Perks kanina, Daddy, bago na ako.
umuulan ng heal sa magkabilang side dati. Setter lang si Perks ngayon, healer na din. And Smart Omega, because of that, amplified dito yung presensya ng kanilang jungler. Ryzen opening up the space. Even though napatay na naman si Cal, di naman kasi isang death pa lang naman siya. Even though nahuli na naman siya sa may top lane, ang problema ngayon ng Liquid Philippines, nagra-rack up ng damage dito si Ryzen. Nakaisa na yung Hirara sa kanyang Skypiercer. At umabot na nga tayo sa punto, no? Yan na naman. Medyo lumalaki na rin ang kalamangan ng Omega dito. At hindi pa nga sinasakyan si Ryzen. Carl TZ looking for the play. Hindi tatama yung missile expert ni Lewis. At mukhang mapoprotektahan naman ang mga buff ng Omega dito. And now, with steady control over this game, sino nga ba ang pwede nating abangan sa upcoming Lord? Kailangan yung abangan yung damage output dito ng Smart Omega kasi ang problema for TLPH, kahit pa super umabot sila sa late game na may farm na yung Claude, nakadepende siya sa yung buhay niya nakadepende kung ilan yung stock ng Skypiercer ni Ryzen. Kasi ilang beses ko na nakita to yung isang combo lang ng Hirara, kaya niyang bumura ng isang marksman. Pati lang ulit na nakikita lagi ni Ryzen kung saan nanggagaling si Teddy. Plus not to mention na ito kasi yung difference nung game number 1 na kailangan pa nila isipin may purple buff na paprotektahan si Ryzen. Ngayon, sobrang free reign niya na makapunta kung saan niya gusto. Oh, now, with the Blood Axe, the War Axe as well. Sorry, Bloodlust pala, medyo matagal na yun. 2021 pa yun, pare. OG pa yun, pare. Sorry, with the War Axe secured para kay Ryzen, mas mabilis pang makakaikot-ikot ang Hirara na ito. Nakikipaglaro si Ryzen para kay Carl TZ kasi alam niya hindi tatama yung mga jabs. Kasi nga, ang baba na ng cooldown ni Ryzen, especially with the max out per skill. Ito na yung point na ang dami na 8 points na yun 8 points na sa skill 1. So lowest version, lowest CDR, hindi naman CDR, highest CDR, lowest cooldown from the passives mula dito kay Ryzen. By the way guys, skill 1 yung minamax. May nakita ko Hirara skill 2 minamax eh. Sorry, ako yun. And mukhang itutuloy na nga ng Omega ang pagpupush dito sa may bandang mid lane. 12 seconds bago lumabas ang pinakaunang Lord ng larong ito. At mukhang maaasikaso pa ni Ryzen ang wave sa taas. Walang gagalaw sa kanya. Wala rin kasing huli for the side of TLPH. Kumbaga yung strength ng composition dito ng Liquid was the early game aggression na pwede nilang gawin. Sinubukan naman nila, kaso yung attempt talaga nila na one time na gamiting bait yung Claude, hindi gumana eh. Doon sila nakuhaan ng tempo eh. At doon na gets ng Smart Omega, malagpasan lang nila yung first early game hurdle. Kaya na nila. Na ngayon nahahawakan na nga nila yung Lord. Half an HP left. Naghahanap ng posisyon dito si Sanford at lilikod yata. Naunahan siya ni Luis doon. Kasi napapurified na si Teddy Cutie. Habang si Ryzen na makakasecure dito ng Lord. Umabati dito si Teddy pero yung Blazing Duet niya, yung mga gilid-gilid na tatama ng mga bala dito sa Smart Omega. Mga barangay na nagtatakbuhan. Naabutan pa rin. Easy to si Mingwin. Habang sila Ryzen nagmamadali. Si Luis naman ang isusunod sa listahan ni Dagon. Na ngayon ay nakatarget na kay Ryzen. Hahabulin nagmamadali. Tatama yung Star Shatter. Nowhere to go na ba ito? Pino-corner na siya. Abot ang suntok ni The Goat. At kung ang Lord ay napunta sa Omega, Team Liquid Philippines naman ang nakakuha ng mga buhay ng kumuha nito. At dahil dyan, ano nga ba ang pwede natin ma-expect sa mga susunod na minuto? Ang pwede natin expect dito is yung pag-takeover ng mapa from the side of TLPH with the Navaria, Paquito, and of course, the Rafaela. Pwede nilang hawakan yung jungle side ng Smart Omega, prevent the Clint and the Hirara from farming further. Even though may Lord na hawak dito Smart Omega, hindi nila ito magagamit. So mati-take over talaga ng TLPH yung top side and libre silang i-clear yung mga jungle creeps. Kaya tingnan mo naman nagkukumahog yung barangay na kunin kagad yung orange buff para lang hindi makuha ng Liquid. Oh, and looking at this replay, makikita talaga natin na naging maganda din ang positioning dito ni Teddy with a crucial Purify as well sa Detona's welcome. And look at how Carl TZ is spacing his abilities as well para mahanap yung mga proper targets. Sustain kontra sa sustain, pero yung movement speed bonus ata talaga yung nagpapanalo sa Team Liquid dito. You have to give credits din as well for JP and Sanji. Hindi talaga sila nagpapakita. Even though for Luis, ang dami niya magandang target. Pwede niyang kainin si Sanford, si Carl. Si Teddy kasi may Purify. Maganda pa rin naman na ma-force at yung Purify ni Teddy. Pero ang ganda nung naging approach ng Liquid, relax sila. Even though nag-blazing duet si Teddy sa loob ng teamfight, nung hinawa siya ng Smart Omega, lumabas siya kagad with the PMI. And since na yung focus ng Smart Omega ay nandun sa Claude, walang pumapansin kay Carl na pinagsasapak-sapak niya yung Smart Omega, na puno yung stock na kanyang War Axe. And then because of that, amplified pa siya nung movement speed na meron dito yung Rafaela. Hinabol niya lahat ng heroes ng barangay. And now sila na may hawak ng kalamangan eh 1.5k gold lead against Omega as we wait for the next Lord fight 50 seconds. Silipin natin ating Infinix in-game equipment. Mukhang lumamang na rin si Carl TZ ng 1.4k kontra dito kay Ryzen.
Hindi na makaharap ng spasyo si Ryzen. Minion waves na lang sa labas ng base yung pwede niyang kunin. As long as nakakapag-split push yung Smart Omega, they can force some reactions on the other side kasi paspo na rin naman yung Lord. But this is gonna be a very interesting Lord fight for these two teams, lalo na for Smart Omega kasi ang dilemma nila ngayon is full item na si Carlin pag na-steady. Tsaka hindi na gumagana ngayon yung likod jutsu nila Ryzen na ganyan. Kasi even for Teddy, he gets niya na yung mga timing kung kailan niya gagamitin talaga yung mga battles pa niya, especially for the Purify. Although, sabi nga ni Midnight, siya naman talaga yung perfect target. But for Smart Omega, one mess up and that's it. Sobrang bilis mag-crumble down ng opensa nila. At talagang aasa sila dito kay Ryzen in the upcoming Lord fight. Especially kung nakasapi na sa kanya si Perksiva. It's 2 men in 1 mission na makuha ang Lord at makapitas sa likod. Ang sakit naman nun, Sanji. Aray, napa-ulti. Okay. Nagmamadali na ngayon na pumosisyon sa may right mid-push ang TLPH. Di na nila bibitawan to habang yung Lord pwedeng i-rush through. Pwede rin namang i-reset. Andyan na naman ang Asol Echo. 4 ang may Asol ring ngayon sa Smart Omega. Mapipilitan mag-backway si Mingwen. Hindi tatama yung Star Shatter. Pero para kay Ryzen na kinapitan na ngayon ng Heart Guard. This might be it na ba? O all in na ba sila? Nako, mukhang ipapa-reset muna ito ng TLPH hanggang mag-expire yung Heart Guard na nakapatong kay Ryzen. Pero teka lang, ay tutuloy nila. Okay, 5 yan ha. Medyo delikado kung sakaling pupasok doon si Ryzen. But still, it's going to be a Lord take para sa TLPH. Grabe, ang tulas ng Hirara. Imagine mo, naiilang yung Liquid. Usually, ito yung team na mag-burst kagad ng Lord basta libre na. Pero kita mo yung response nila every time na lalapit dito yung Smart Omega, 3 miyembro from the side of Team Liquid yung aabante para lang harangan si Ryzen. Even si Teddy. Si Teddy parang sinasacrifice niya ngayon sarili niya na. Sige, makapag-Lord lang tayo, ihaharap ko na yung sarili ko kasi may damage naman ako. And now, it's a big problem for Smart Omega kasi patapos na yung kanyang last item. Kapag nakuha niya na itong Wind of Nature, pwede na siyang pumasok basta-basta. Pindutin yung Purify and Blazing Duet, napakataas ang DPS ng Liquid at this point. Oo, tsaka parang hindi pa naman ganong kalaking threat yung magic damage. As the Lord marches up top, ang daming minions sa taas at sa gitna. Teddy taking the risk doon. Hindi pa naman siya ever napapatay dito sa Smart Omega, pero ngayon risky defense. Para kay Mingwen, ang gagayahan niya dito is going to be the Assault Echo. Ryzen sa likod. Nakatarget kay Sanji, mapapa-flicker. Aabutan ba andyan yung Heart Guard? Lalabas ng mapa. Saan ka ngayon pupunta? Maabutan ka pa ba, Ryzen? Mukhang kailangan mo lumipin na target at magpe-pay off ang kanyang pag-aantay sa bunga ng TLPH. Sobrang focus sa goal ni Ryzen, pare. Dumaan yung Claude half HP, hindi niya pinansin. Si Sanji yung gustong patayin, ni-respawn lang ng Liquid. And just like that, the tempo is regained. Ito talaga yung kapangyarihan ng isang Rafaela, no? Kung matipid din lang yung mga kamatayan na nangyayari sa iyo kapag may nangyaring crucial pick-off such as that, ay nababalik din ang buhay ng ganun-ganun lang. Omega, they played that defense really well. Nakakuha sila or nawalan sila ng isang inhibitor turret. At kahit pa paano nakikita natin na may chance pa rin na makapitas ng backline si Ryzen. Basta makaharap siya ng angulo na pwede niya ligaran yung mga utility heroes. Kaso ang dilemma, kailangan nilang gawin yun sa next na Lord fight. Ang hirap humarap ng angulo na yun kasi kailangan nilang bantayan yung top lane. And for Team Liquid Philippines, yan lang yung i-consider nila, yung opposite lane ng Lord Dance. So for Smart Omega, they need to set up 2 things. Number 1, kailangan nila itulak ibaba. Tapos bumalik sila sa may top lane, i-reset nila yung wave na yun. Tsaka sila humarap ng mga angles sa may Lord side. The problem with that play is, because you're already moving towards the top, hindi ka makakaharap ng angulo sa ibaba kasi i-reset ng Liquid yung wave dyan. Oo nga, tsaka parang nakakatakot din yung upcoming Lord fight or Lord Dance na gagawin dito ng Team Liquid Philippines. Considering na mayroon silang sustain ng Rafaela at lamang pa sila sa long lane. Nag-aantay na lang talaga sila dito kung ever na may mag-react from Smart Omega. And as you mentioned, masyado silang clip dito sa base nila to suddenly react or to spread out dito sa mapa at mag-accomplish ulit ng mga silip balik kay Ryzen. Ganda itong ginagawa ng Liquid. Hold lang nila yung bottom lane. Ipupush nila once na paspon na yung Lord para hindi nila kailangan intindihan yung bottom side. So now, Smart Omega, they need to find a way to close the bushes in the middle lane. Nandiyan na yung Barats, nakaapak na siya. And ito na, nagsimula na yung pag-push ng Hirara sa may itaas. Next move for Smart Omega is to go bot side. Pero it's gonna be weird for them to find these awkward angles kasi may Torre pa sa mid. Hindi sila pwedeng lumakad sa baba. Mid-push lang talaga yung pwede nilang daanan. Paano no? Nakita natin, ang bilis lang din ng clear wave dun eh. Uwi si Sanji, clear lang ng wave na pinush ng Omega, tapos balik lang sa formation sa Lord. Ipaburst nila. Oy, ang tanong dito tutuloy ba ito ng Omega? Ha? Alam nila na nagbato ng skill si Sanji sa taas.
Okay, might be bad news kung sakali, pero hindi pa nila pwedeng i-reveal basta Iber-burst. na na-lead si Perxiva at Ryzen. Reverse, hindi binibitawan niya Lord. Nagpakula ng Astral Echo. Na-reveal ang posisyon dito ng barangay. Mapipilitan na bitawan yung Lord. Aangat ng konti si Kala. Pero total bitaw para sa Smart 50-50. Omega. 50-50 ngayon yung kanilang paghawak dito sa Lord Dance. Uy, nire-reset pa rin nila. Very low HP Teddy. Na kailangan mag-BMI. At makakalapit dito si Ryzen. Soft reset na naman para sa Lord. Still on 17K. Ipaburst ata nila. Okay, nagmamadali din si Ryzen. Ito ni Call TZ na makakasecure pa rin ng Lord. And that was a true 50-50. Carl TZ still gets the retry. Birthday retry buff mula kay The GOAT. The call was okay from Smart Omega. Kung lalabanan nila sa Lord Dance ang TLPH, matatalo sila in the long run. They forced out the 50-50. Pero si Carl TZ sabi niya, nope, akin pa din yan. They'll take that chance eh. And that was a chance well earned para dito sa Smart Omega. Ang talino ng call nila doon, katulad ng sinabi ni Midnight, dahil kung tumagal, yung Lord Dance ay malulugi ang barangay. At ngayon, with the Lord marching up top, naghahanap ng mga additional na inhibitor turrets ang Team Liquid Philippines. Pero yung Hirara, hindi nila alam kung nasaan si Ryzen. Kailangan niya umuwi ngayon para tumulong ng depensa. 4 ang may Astral Ring do sa Astral Echo na nilatag dito ni Sanji. Aabante, sunod-sunod nagbabagsakan ng mga inhibitor turret para sa Smart Omega. May Ryzen sa likod. Sino ba ang kanya makikita? JP sa gilid! Ay, nandun na nga lang din. Yun na yata magiging target dito para kay Ryzen. Nagpakula na dito si Teddy. Makakaligtas sa baba. Oo, dahil mapapatay nila dito. Si Perxiva. Patay na rin si Ryzen. Ensuring a double kill for Dargota. At mukhang dito na ba magtatapos ang bagong barangay dahil unti-unti nagdamarcha. Ang cavalry papasok. Kini-clear up mga last bits of minion. Pati ang mga heroes ngayon at players sa dedepensa ay kanilang inuubos na rin. Kapingwin na matitira, pero not for long dahil ang TLPH ang kukuha ng last game win. A clean sweep for Team Liquid Philippines marks their first win para sa Season 18 ng MPL PH. The champions are online. Galit na Liquid na himasmasan ng mga heal ni Daddy JP. Hindi effective yung flank na ginawa ni Ryzen. It was a smart play mula sa barangay. Pero hindi yun naging enough para pigilan ng stampede ng cavalry. And truly a happy birthday para kay Carl TZ. Former teammates in Perxiva welcoming Carl into the league. Smart Omega in their first debut series dito sa ating MPL Season 18. Ay makikita natin sila muli mag-perform. And hopefully marami silang natutunan mula sa kanilang laban kontra sa ating defending champions na Team Liquid Philippines. At ang bagong barangay ay lumalaki pa rin hanggang ngayon. So para sa mga nanonood dyan sa watch party, keep supporting your team. This is just the start of their journey dito sa week-long na pwede pa nilang pagdaanan at i-improve moving forward for Season 18. Grabe yung dodge na yun, pre. Kahit, alam mo yun, parang kahit natalo sila, babalik-balikan mo itong moment na ito, kamuntigan tumugo. Actually, tumugo yung Liquid dito sa moment na to. Si Sanford, maganda yung play niya, pero naka-ready si Ryzen. It's just that, again, yung nature ng composition for the side of Team Liquid. Ito kasi talaga yung meta-defined na successful compositions. Yung Paquito, Rafaela, Beleric. This has been tested in the international stage. Gumagana talaga. Pagdating sa late game, they have the damage, they have the utility. Kahit yung flank ni Ryzen kanina, hindi nag-work kasi hinil lang ni JP. And the problem was, Carl TZ had the answer against the heals ng Smart Omega. He had the Sea Halberd. For Smart Omega, kapag si Ryzen lang yun ng flank, wala kasi siyang Sea Halberd. So once na nag-heal si JP, babalik at babalik lang yung buhay ng Liquid. At nakita natin kung paano nga ba in-execute ng Team Liquid Philippines sa napakalupit na plano na ito. Over 15 minutes man, naging malinis naman ang kanilang execution. Kaya kausapin na natin ang Team Liquid Philippines kasama ang ating mga hosts. It's the first match win of the season for the Cavalry. Give it up for Team Liquid Philippines! Boys, congratulations! Mukhang na-buff kayo today and napakaganda ng inyong larong to. It's a sweep against Smart Omega. And to set the record straight, hindi pa talaga nakaisa si Perxiva sa'yo since last season, but Smart Omega. And now that you're facing each other in this matchup, nakita natin na ang mga ginagamit nyo ngayon ay healing roamers like Rafaela with you and Angela kanina sa tapat ni Perxiva naman. So, ano ba sa tingin mo yung advantage ng mga ganitong roamers ngayon sa ating meta?
Pero sa mga healers kasi nauuso ngayon yung mga poke na hero. So malakas siya sa sustain and team fight. Kitang-kita natin kung gaano nakakatulong yung mga healing heroes na yan at sobrang rampant din yan nakikita natin sa rankings. Pero alam mo, Odin, isa sa pinakamalaking tulong ngayon, ang birthday buff natin! Happy birthday to the GOAT, Carl Tizzy! Okay lang ba guys? Sabayan niyo ako in 3, 2, 1. Happy birthday, Carl Tizzy. Okay? In 3, 2, 1. Happy birthday, Carl Tizzy! Okay. Pero, Carl, happy birthday, pang ilang happy birthday na to. Pero balikan muna natin yung nangyaring Clash of the Titans kahapon. Nakaisa yung Falcons against you guys. Nakatulong ba to para mas maging gigil kayo ngayong araw? Opo, ang dami rin po namin natutunan sa game kahapon eh. Yes. Okay lang ba, i-share mo ano ba yung mga learnings na kailangan yung i-apply ngayon dito? More on na lang po yung nangyari kahapon, mga decision making lang ganun. Alright, decision making. Good reset talaga para sa kanila at sinalubong din nila with a scrim ang kanyang birthday. And now, meron kasing nangyaring play kanina dun sa Game 1 with you, JP. Can you walk us through what happened dito sa Game 1 na to using that Matilda? Kasi alam natin na sobrang aggressive yung Matilda mo. Kakaiba, hindi ka lang nagsisave. Ikaw din mismo yung naghahanap sa jungler ng kalaban. Ling, ni Ryzen, ikaw ang naghahabol. Ano po, yung sa early po, yung nag-level 4 po kasi nakuha ni Carl yung turtle. So, killable po yung Ling. And yun po, lamang na po kami, kaya na po namin early yan yung Ling. So, sinong nagko-call sa inyo ng mga ganong moves? Team calls naman po siya, pero pag kaya ko po, gagawin yun. Okay. Yeah. So, may decision talaga si JP sa mga ganong klase ng plays at talaga namang gumana yon for TLPH. At nakabawi nga ang TLPH ngayon. You guys, tapos na ang week 1 ng season 18 ngayon. Now, Carl, I wanna ask, okay lang ba, share mo sa amin, ano yung mga naging learnings nyo from your 2 games or matches this week? Ano lang po, parang yung learnings talaga namin ngayon, yung pag-adjust namin sa meta pa kasi tingin ko kulang pa eh. Tapos yun, basta nag-improve kami every game, okay na sa amin yun. I love it. Yes, well then, dahil panalo naman kayo at birthday mo ngayon, what would you like to say to the whole cavalry supporting you guys? Thank you sa lahat ng pumunta and support dito. Thank you so much guys. Well, thank you so much, Carl Tizzy, and of course, Daddy JP. For the meantime, ibabalik muna namin sa inyo, casters. Maraming salamat sa ating mga hosts and happy birthday muli kay Carl Tizzy. Ang ating MVP ng game number 2 ay walang iba kundi si JP Ones Rafaela. 2-0 na itong Rafaela na to sa kamay ni JP. Wala, sige na. Alam ko nakangiti ang mga tao dyan. Pero ganun kasi talaga kalakas itong Rafaela. Mapa mid, mapa roam. Ang hindi kasi mawawala sa kanya is yung healing factor. Lalo ngayon, actually medyo long time development to na yung mga Roman XP kasi minsan di na bumibili ng Dominance Eyes, pinipili na yung bibili ng Glowing One, yung si Halberd. And I feel like mamaya makikita natin yung kung bakit ang laki talaga ng presence ng Rafaela sa game na to. Pero basically, kulang kasi yung anti-heal effects. Lalo na nerf pa si Baksha lately, di ba? Nawala sa meta si Baksha. So parang kulang yung anti-heal effects sa game. Kaya naman sobrang dominating ni Rafaela sa mga teamfights. Add to the fact na kaya niya kasi mag-respawn ng mga heroes. Lalo dito sa game na kalaban nila yung Barats. Kahit mamatay yung isang target, okay lang kasi i-respawn lang siya ng liquid. So may reset factor din to for the teamfights. Oo, yung reset factor na yun, nakita din natin sa isang crucial na tempo-breaking play na sana ng Omega. Siguro kung walang Rafaela yung Team Liquid Philippines, as nakahanap ang Omega ng mga ganong klase mga play, ay kumbaga makakapag-snowball na sana ito si Ryzen. Yeah, that might be it eh. Parang malaking what if yun para sa Smart Omega. But as we've mentioned nga, the rise of the support, utility sila talaga yung isa sa naging malaking factor na kailangan pang i-explore on the broader grounds. At aminado rin na TLPH na ngayon sa meta na ito. Hindi pa man sobrang perfected, but at least nag-get na nila. They got the gist of how will it reflect sa pinakabagay na execution for them na rumaragas ang liquid. Oo, at naramdaman niya na ng Smart Omega. And hopefully, marami silang natutunan mula sa seryeng ito kontra sa Team Liquid Philippines. This was a long game compared to other games. Umabot na ng 19 minutes ang larong ito. Eh, nakakita tayo yun. Multiple attempts coming in from Omega. Nakamunti ka na nilang makuha ang tempo ng game na ito. Yeah, nanakaw lang talaga yung Lord eh. Yun yung pinakamalaking turning point for Team Liquid Philippines. And alam mo ang kinagandahan dito sa Rafaela ng TLPH is very versatile. Kahapon naka-brute force yung Rafaela ni JP. Ngayon naka-full magic siya kasi alam niya wala naman siyang tanking problemahin
sa side of Smart Omega. And if you look at the side of, Smart Omega, may dominance eyes kanina to si Luis. Binenta niya lang bago siya mamatay sa last part. Pero basically kasi, kapag wala yung barat sa teamfight, siya lang yung sole source ng anti-heal. Yung Valentina, parang medyo kenko yung anti-heal niya kasi pang front-end lang. So basically, hanggat hindi na naabot hanggat hindi sila nalalapitan ng may mga anti-heal, doon mo mararamdaman yung parang kulang sila talaga sa damage. And for Smart Omega, unfortunately, it was the Hirara, pero wala kasi siyang hawak na anti-heal. So parang kahit sinong i-burst niya, hinihil lang ni JP. And speaking of burst, napakadaming taong binurst ng ating carry hatid ng Visa na si Sanji, dealing 68.8k worth damage dito sa larong ito. Parang naging consistent na, si Sanji na ata yung isa sa mga talagang kinakatakutan ng mga star shotter plays. And I feel like yun talaga yung nagiging game-changing din, especially ng early game facing na walang mataguan na brushes ang Omega kasi each and every side ay... Pili ko nga parang hindi pa ML yung nilalaro niya. Nandun pa siya sa business niya. Sarko lang na sarko Yun ang ginagawa niya buong game Dalawang game siya nabari Back-to-back At actually, yung panalo din ata nila nung kahapon against Falcons nung Game 1 ay naka-Novaria din siya noon. So currently, napakataas talaga ng win rate ng Novaria dito ni Sanji. And sa ngayon, for Team Liquid Philippines, this puts them at 1-1 pagkatapos ng week number 1. So hindi sila perfect record. Nabigyan agad sila ng pinakaunang araw pa lamang pero hindi matatapos ang week 1 nang wala silang panalo. Ito yung sinasabi natin kanina na baka magkaroon ng sudden change when it comes to the lessons na na-learn ng TLPH, accepting the Rafaela here in the meta na gumagana talaga siya. Opo. At yung andyan na nagbabalik. Well, in terms of nagbabalik din ang mga winning calls ng Team Liquid Philippines sa laban na ito. Pakinggan natin yan sa ating Infinix Mic Check. Masana ba? Di ako makasunod Andoy pa lang. Wala bumalik pa dito. Nakasali pa yan. Second team. Nice. Ilan na lega? Ulti ko. Ikat sa bell. Ayan, naplikan na yung balon. Walang dash pa rin. Ay pa. Ikat sa bell, sir. Kalma na. Okay, Nice. Ay, blacklist. Ito na. Girara na lang tayo, pre. Siya na lang pahirap sa atin Okay na. Huwag na patayin tong green, ha? Tuloy, pre. Tap natin, pre. Lonyo mid natin top. Nice dead. Gepok lang sa dito sa akin. Ay, sa akin. Saka. Basta, Tingin niya lang tayo. Pre. Sige. Ay, kumain. Nice. Patayin nyo to. Aras kita. Well, napakasaya ng ating mga Team Liquid Philippines players. At ramdam mo din talaga na the moment na namatay si Ryzen sa last fight na yun ay alam nila na panalo na yung game. Nabunot ang tinik sa lalamunan na na-realize, endable. Okay. Tsaka alam pala nila na nandun yung Hirara. Kasi di tumama yung yung first kill ni JP. Pero parang inaabangan na talaga nila. Oo, tsaka parang kinukol nila Nag-cut na ata to. Super fans, by the way, pwede na kayong sumugod sa Victoria Sports Tower habang may tickets pa. Last call na ito para sa tapatan ng TNC at Aurora Gaming PH bukas. Head on to ph-mpl.com and get your tickets. Magkita-kita po tayo dito sa Victoria Sports Tower. Ito na yung chance mo na makita ang bagong Aurora, pati na rin ang bagong TNC. Kung gusto nyo discounts, marami po kami mga codes dyan. Oo. Kay Wuming, sa Kayatina, Kalamidad. Lahat ng casters meron. Halos lahat yan. MPL Philippines, by the way, Season 8 is where the next generation of esports stars break limits and forge their destiny. Tama, dahil simula ngayong August 25, magbabakbakan na ang 12 na teams para sa kampyonato at tsansang makalahok sa M8 World Championship. Panoorin ang action live sa ating official MDL pages. Join the conversation because the road to M8 starts here. Ako, napaka-exciting yan. Yung tipong mga MPL players natin ay magkakantsansa ng makipaglaban sa mga international teams
sana maging maganda ang ating pilot tournament dyan. And sa ngayon, no, yan na ang ating pangalawang serye ng ating Superfan Saturday. Team Liquid Philippines securing their first win. Yung 3 games na napanood natin kanina at meron pa po tayong pangatlong serye with Falcons and TNC. Kami ang inyong nakasama, Umi, Athena, and Midnight. Magbabalik ang MPL Philippines Season 18. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito ang shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearmen. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry! Joytify's here, top-up partner of MPL. Trusted by millions of gamers. My money-back guarantee ka pa, kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to TLPH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin.
Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single-elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDLPH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDLPH Season 8. Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil. Kailangan mong gumawa ng tunog ng Falcon. Ngayon. In 3, 2, 1. Yung ibon. Ay, ibon.
Good morning, class. Okay, please take your seat. Please take your seat. Yes, maraming salamat, Haji. Ikaw lang na naman ang umupo sa ating front row. And salamat din sa pag-attend ng classes sa ating mga boys in the back. Ayan. Kami yun! Okay, welcome back. Welcome back sa inyo. Mula sa inyong napakaikling bakasyon. Kumusta naman? Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba? Okay. Oh, good to know. Good to know. Alam nyo, sana nag-prepare kayo kasi ang alam ko, in-inform ko kayo na pagbalik nyo, meron kayong quiz agad. Question number 1. Nasa loob ang balat. Sa loob ang balat? Nasa labas ang laman. Ano yun? Yes, Marco. Pako? Marco, hindi. Yes, Ogwen. Saging! Hindi, nasa loob naman ang laman ng saging. Nasa labas ang laman? Ano yun, Haji? Hindi! Nasa loob yung balat. Yung kinakain yung nasa labas. Yung nasa loob. Hindi siya kinakain. Or gulay. Yes, Bert. Bayabas? Hindi. May balat pa rin ang bayabas sa labas, ha? Ayan! Pineapple? Hindi! Mais! Next round tayo, mas mahirap to. Tongue twister naman, okay? Gayahin niyo ako. Kung ano yung sasabihin ko, repeat after me. Kailangan mabilis, kailangan malinaw. Okay? Tatawagin ko kayo isa-isa, ha? Pwede kayo mag-practice pero huwag kayo masyadong malakas ang boses. Okay? Okay. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Babae sa bubungan, babae sa buhok? Can you repeat? I will repeat. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Owen, go ahead. Babae sa bubong? Aji, dahil lang dyan ka. Okay, go. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ang galing! Sinong gustong sumunod? Ako! Flap, let's go! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok! Kyle! May babae sa bubungan, may babae sa buhok! Mali! Pagbigyan na natin. First, Ogwen, Marco, sinong gusto sumunod? May babae sa bubungan, may buhok. Malapit na. Isa pa. Oh, sige, pagbigyan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Yun! Ganun lang. First, ikaw na, iwan mo na yung dalawa. Oh. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Palakpakan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ogwen! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Okay, Marco, bilang ikaw ang pinakamabagal, kailangan mong gumawa ng tunog ng falcon. Ngayon, in 3, 2, 1... Yung ibon. Parang kwako yun. Pero sige, pagbigyan na natin siya. Matapit nang matapos ang quiz so far. Parang nag-aral kayo, ha? Gusto ko lang sabihin. Basic. Ang galing nyo. College lang, ma'am. And feeling ko gusto kong tawagin ang inyong class president para rito. Mr. Ogwen, please stand up. Mr. Ogwen, sobrang lapit nyo nang mag-champion last season. Unting-unti na lang talaga. Ano ang babaguhin nyo? Ano ang kailangan nyo gawin this season para mag-champion na kayo? Manalo! Tama nga! Ngayon, isa-isahin ko na rin kayo kasi lahat kayo ay papasok na ng season 18. Kung meron kayong isang salita na pwedeng gamitin para i-describe ito, ano yon? Haji! Kyle! Grind. Flap! Champion. Birds! Laban. Ogwen! Palag. Super Marco! Pilipinas. Haji! Work hard. Dalawa yun. Pero pagbigyan na natin. Okay, thank you so much, class. Pasado naman yata kayo. Class dismissed. Thank you so much. Pitongpot. Pitong...
naman. Okay, sige. Tara, magsimula na tayo. Ma'am, may quiz ba tayo ngayon? Oo. At may parusa pa sa mga bagsak. Ay, tama na! Ma'am. Oh, ano ba dito? Close. Sige, ma'am. Dali mo. Bugtong muna tayo, okay? Una, laging tumatakbo pero walang paa. Ito! What? Hindi, bubuksan mo lang ang generator pag walang kuryente. Yes, Savero. Car! First letter in Tagalog. O. Oras! Oras! Wow! Grabe! Super okay. Okay, very good, very good. Alright, next round tayo. Isa-isa kayo rito, ha? Kailangan nyo sabihin ng mabilis at malinaw at pagalingan kayo. Ito lang ang sasabihin nyo. 77 puting tupa. Hands, go! 77 puting tupa. Wow! Savero wants to go next. Okay. Itong bot, tipo. Itong bot, puting. Itong bot, pitong puting tupa. Yeah! Oh, King Kong. 77 puting tupa. Wow! Oh! 77 puting tupa. 77 puting tupa. Class, quiet. Si Super Prince na. 77 puting tupa. Yes! Dad! Ay, dan. Ako na. 77 puting tupa. Wow! Super Yoshi! Super Yoshi! 70 puting... Okay. Ano? 77 puting tupa. Oy! Brusko! 70. Pitong puting tupa. Wow! Okay, Kirk. 77 puting tupa. Yay! Okay, pero medyo seryoso tayo ngayon, class. Dati, tinatawag kayong super fam at kailangan nyo yun bawiin ngayong season 18. Tama? Hindi naman siguro nawala, ma'am. Andyan lang yan. Kailangan lang namin ipakita ulit. Oh, confident. Gusto ko yan. Narinig nyo ba yun, class? Okay. O siya. That's it. Class dismissed. Okay, pero bago kayo umalis, sinong cleaners for today? Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. Okay, start na tayo. Sit down, sit down. Alam niyo na dapat yung drill. Mabilis lang. Yes. Maria Mailing, ma'am. Opo. Section po. Opo. Wala akong barong, ma'am eh. Pero, Okay lang po. thank you, ma'am. Sorry, ma'am. Kung barong mo. Okay, wala nang hahabol. Kompleto na tayo? Goods na? Alam niyo na dapat yung drill. Mabilis lang. Ang dami na namin ginawang ganyan. Alam na namin lahat. Okay. Sigurado ka? Sige, subukan natin. Bugtong-bugtong, maliit na bahay, puno ng tao. Ano yun? Bubo. Okay, tama. Mabilis pa rin pala. Eto, next round tayo. Tatawag akong dalawa. Carl, JP, pabilisan kayo rito. Sabihin nyo ah. Sabihin nyo ah. Okay. Sige. Susi ni Kuya Simon, sinusi sa singsing. Sino mauna? Oh, ikaw. Sushi ni Kuya Simon sinisig. Wala. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. Pinaktis mo, boy! Pinaktis mo eh! Okay naman ah! Isa pa! Bibigyan kita ng second chance. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon sinususi sing-sing. At dahil talo ka, alam mo na yung parusa. Kailangan mo sabihin kung ano yung goal ng team mo this season. Isang hinga lang. Okay? Go! Ipalalang talagang korpit tayo.
Q&A naman tayo. Bilang defending champions and back-to-back champions, ano ang pinakamalaking pressure sa inyo ngayong season 18? Sino gusto sumagot? Siguro yung expectations po, ma'am, na every season may kailangan kaming improve. Kahit champions kayo, need nyo pa rin mag-aral. Tama? Tama! Likot niya, Dugan. Nalikot niya, oy, likot, Pintes do. Aray ko naman. Welcome back ka. Ano lang, masabi ko sa mga fans, maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Tsaka sa kalaban namin, Twisted, mga kampi ko dati yan eh. Dudurugin daw kayo ni Jen. Yun yung masasabi ko lang sa Minds. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Sa subaybayan niyo yung mga darating namin laban dito sa upcoming MPL Season 18. Ang masasabi ko lang kay Jojo, hindi namin bibigay first turtle sa'yo. Baka kunin mo na yung game nila eh. Baka kunin mo na yung game, Jo eh. Hindi kayo mga first turtle, Jo. Yan lang, good luck sa ating dalawa. Galingan natin. Pag-usapan natin, kamusta naman? You came from MDL, tapos ngayon magpapakitang gilas ka na sa MPL. Masaya kasi, dati nanonood lang ako dito, ngayon napaglaro na rin. Pero ito, last na pahabol, syempre. MDL, ibang imahe to for Col. Ngayon, MPL naman, paano ba gustong makilala ni Col ang kanyang sarili? Panoorin niyo lang kami sa season 18 and magpapasikat kami lahat. Ayun, yan ang gusto kong marinig. Thank you so much, Col. Dagot, hello, naririnig mo ba ako? Apo. Okay. Carl, balita ko, nag-birthday ka daw Oo nga po birthday ko. Ngayon talaga. So, pakilang birthday mo na to sa FPN? Nag-start ako, 14 tapos 22 na. Grabe naman. So, ulit lang ka nandito nag-birthday. Ewan ko to eh. Lagi nga may laban dito yung birthday ko eh. Okay. So, tuwing laban ka ng birthday mo, napapansin mo ba kung swerte kayo o hindi masyado? Parang lang po, balance. So, hindi mo nilalagay sa birthday mo ang swerte nyo. Ganun eh. Siyempre, nagsumunod kayo. Paano mo sinunod yung birthday mo? Wala po, naglalaro lang po. Hindi ka nila Binati po. Binati naman? Okay. Kung handa sa birthday mo, anong gusto mo? Gusto ko po manalo kami para magka-momentum kami. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao, naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin. 5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearmen. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry, Joytify is here, top-up partner of MPL, trusted by millions of gamers. My money-back guarantee ka pa, kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win.
continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to MDLPH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDLPH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions, the pathway is clear and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDLPH Season 8.
serpent! Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil. Kailangan mong gumawa ng tunog ng falcon. Ngayon. In 3, 2, 1. Yung ibon. Ay, ibon. Good morning, class. Okay, please take your seat. Please take your seat. Yes, maraming salamat, Haji. Ikaw lang na naman ang umupo sa ating front row. And salamat din sa pag-attend ng classes sa ating mga boys in the back. Ayan. Kami yun! Okay, welcome back. Welcome back sa inyo. Mula sa inyong napakaikling bakasyon. Kumusta naman? Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba? Teacher! Okay. Oh, good to know. Good to know. Alam nyo, sana nag-prepare kayo kasi ang alam ko, in-inform ko kayo na pagbalik nyo, meron kayong quiz agad. Question number 1. Nasa loob ang balat. Sa loob ang balat? Nasa labas ang laman. Ano yun? Yes, Marco. Pako. Marco, hindi. Yes, Ogwen. Saging! Hindi, nasa loob naman ang laman ng saging. Balik na! Nasa labas ang laman? Ano yun, Haji? Hindi! Nasa loob ba yung balat? Yung kinakain yung nasa labas. Yung nasa loob. Hindi siya kinakain. Or gulay. Yes, Bert. Bayabas? Hindi. Nasa may balat pa rin ang bayabas sa labas, ah. Nandito siya na. Ayan! Pineapple? Hindi! Mais! Next round tayo, mas mahirap to. Tongue twister naman, okay? Gayahin niyo ako. Kung ano yung sasabihin ko, repeat after me. Kailangan mabilis, kailangan malinaw. Okay? Tatawagin ko kayo isa-isa, ha? Pwede kayo mag-practice pero huwag kayo masyadong malakas ang boses. Okay? Okay? Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Babae sa bubungan, may babae sa buhok? Can you repeat? I will repeat. Babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Owen, go ahead. Babae sa bubong? Haji, dahil lang dyan ka. Okay, go. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ang galing! Sino ang gustong sumunod? Ako! Flap, let's go! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok! Kyle! May babae sa bubungan, may babae sa buhok! Mali. Pagbigyan na natin. First, Ogwen, Marco, sino ang gusto sumunod? May babae sa bubungan, may buhok. Malapit na. Isa pa. Oh, sige, pagbigyan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Yun! Ganun lang. First, ikaw na, iwan mo na yung dalawa. Oh. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Palakpakan natin. May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Ogwen! May babae sa bubungan, may bubuyog sa buhok. Okay, Marco, bilang ikaw ang pinakamabagal, kailangan mong gumawa ng tunog ng falcon. Ngayon, in 3, 2, 1. Yung ibon. Parang kwago yun, pero sige. Pagbigyan na natin siya. Matapit nang matapos ang quiz so far. Parang nag-aral kayo, ha? Gusto ko lang sabihin. Basic. Ang galing nyo. Knowledge lang, ma'am. And feeling ko gusto kong tawagin ang inyong class president para rito. Mr. Owen, please stand up. Mr. Owen, sobrang lapit nyo nang mag-champion last season. Unting-unti na lang talaga. Ano ang babaguhin nyo? Ano ang kailangan nyong gawin this season para mag-champion na kayo? Manalo!
Tama! Tama na! Ngayon, isa-isahin ko na rin kayo kasi lahat kayo ay papasok na ng season 18. Kung meron kayong isang salita na pwedeng gamitin para i-describe ito, ano yon? Haji! Kyle! Grind. Flap! Champion. Birds! Laban. Ogwen! Palag. Super Marco! Pilipinas. Haji! Work hard. Work hard. Dalawa yun. Pero pagbigyan na natin. Okay, thank you so much, class. Pasado naman yata kayo. Class dismissed. Thank you so much. Pitongpot. Pitong. Kayo na naman. Okay, sige. Tara, magsimula na tayo. Ma'am, may quiz ba tayo ngayon? Oo. At may parusa pa sa mga bagsak. Ay, tara na! Ma'am. Oh! Ano ba dito? Close eh. Sige, ma'am. Dalay mo. Bugtong muna tayo. Okay, una. Laging tumatakbo pero walang paa. Ito! What? Hindi, bubuksan mo lang ang generator pag walang kuryente. Yes, Savero. Car! First letter in Tagalog. O. Oras! Oras! Wow! Grabe! Super okay. Okay, very good, very good. Alright, next round tayo. Isa-isa kayo rito, ha? Kailangan nyo sabihin ng mabilis at malinaw at pagalingan kayo. Ito lang ang sasabihin nyo. 70 puting tupa. Hands! Go! 70 puting tupa. Wow! Savero wants to go next. Okay. Pitongpot, tipong... Pitongpot, puting... Pitong puting tupa. Yeah! Okay. King Kong. 70 puting tupa. Wow! Wow! 70 puting tupa. Clear. 70 puting tupa. Class, quiet. Si Super Prince na. 70 puting tupa. Yes! Dad! Ay, dan. Ako na. 70 puting tupa. Wow! Super Yoshi! Super Yoshi! 70 puting... Okay. Ano? 70 puting tupa. Oy! Brusko! Pitongpot. Pitong puting tupa. Wow! Okay, Kurt. 70 puting tupa. Yay! Okay, pero medyo seryoso tayo ngayon, class. Dati, tinatawag kayong super fam at kailangan nyo yun bawiin ngayong season 18. Tama? Hindi naman siguro nawala, ma'am. Andyan lang yan. Kailangan lang namin ipakita ulit. Oh, confident. Gusto ko yan. Narinig nyo ba yun, class? Okay. O siya. That's it. Class dismissed. Okay, pero bago kayo umalis, sinong cleaners for today? Susi ko sa mo si Sing-Ching. Okay, start na tayo. Sit down, sit down. Alam niyo na dapat yung drill. Mabilis lang. Yes. Maria Mailing, ma'am. Opo. Section po. Opo. Wala akong barong, ma'am eh. Pero, Okay lang po. thank you, ma'am. Sorry, ma'am. Kung barong mo. Okay, wala nang hahabol. Kompleto na tayo? Goods na? Alam niyo na dapat yung drill. Mabilis lang. Ang dami na namin ginawang ganyan. Alam na namin lahat. Ah, okay. Sigurado ka? Sige, subukan natin. Bugtong-bugtong, maliit na bahay.
puno ng tao. Ano yun? Bubo. Okay, tama. Mabilis pa rin pala. Eto, next round tayo. Tatawag akong dalawa. Carl, JP, pabilisan kayo rito. Sabihin nyo ah. Sabihin nyo ah. Okay. Sige. Susi ni Kuya Simon, sinusi sa singsing. Sino mauna? Oh, ikaw. Sushi ni Kuya Simon, sinisig. Wala. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon, sinususi sing-sing. Pinaktis mo, boy! Pinaktis mo eh! Okay naman ah! Isa pa! Bibigyan kita ng second chance. Carl, ikaw. Susi ni Kuya Simon, sinusi sing-sing. At dahil talo ka, alam mo na yung parusa. Kailangan mo sabihin ko ano yung goal ng team mo this season. Isang hinga lang. Okay? Go! Talagang korpi tayo. Q&A naman tayo. Bilang defending champions and back-to-back champions, ano ang pinakamalaking pressure sa inyo ngayong season 18? Sino gusto sumagot? Siguro yung expectations po, ma'am, na every season may kailangan kaming improve. Kahit champions kayo, need nyo pa rin mag-aral. Tama? Likot niya, dugan. Nalikot niya, likot, pintes do. Aray ko naman. Welcome back ka. Ano lang, masabi ko sa mga fans, maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Tsaka sa kalaban namin, Twisted, mga kampi ko dati yan eh. Dudurugin daw kayo ni Jen. Yun yung masasabi ko lang sa Minds. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Sa subaybayan niyo yung mga darating namin laban dito sa upcoming MPL Season 18. Ang masasabi ko lang kay Jojo, hindi namin bibigay first turtle sa'yo. Baka kunin mo na yung game nila eh. Baka kunin mo na yung game, Jo eh. Hindi kayo mga first turtle, Jo. Yan lang. Good luck sa ating dalawa. Galingan natin. Pag-usapan natin, kamusta naman? You came from MDL, tapos ngayon, magpapakitang gilas ka na sa MPL. Masaya kasi, dati nanonood lang ako dito ngayon, napagtalo na rin. Pero ito, last na pahabol, syempre. MDL, ibang imahe to for Col. Ngayon, MPL naman, paano ba gustong makilala ni Col ang kanyang sarili? Panoorin niyo lang kami sa season 18 and magpapasikat kami lalo. Ayun, yan ang gusto ko marinig. Thank you so much, Col. Dagot, hello, naririnig mo ba ako? Apo. Okay. Carl, balita ko, nag-birthday ka daw Oo nga po eh, birthday ko. Ayun talaga. So, pakilang birthday mo na to sa FPN? Nag-start ako, 14 tapos 22 na. Tagal, grabe naman. So, ulit lang ka nandito nag-birthday. Oo ba ito eh. Lagi nga may laban dito yung birthday ko eh. Okay. So, tuwing laban ka ng birthday mo, napansin mo ba kung swerte ko o hindi masyado? Parang lang po, balance. So, hindi mo nilalagay sa birthday mo ang swerte nyo. Kagabi, syempre nasa ulam kayo. Paano mo sinanunong yung birthday mo? Wala po, naglalaro lang po kami ng Splash. Hindi ka nila binati? Binati po. Binati naman? Okay. Kung maghahanda sa birthday mo, anong gusto mo? Gusto ko po manalo kami para magka-momentum kami. Power your next side quest with Smart Power All. Kalalaking tao, naka-tote bag. Kalalaking tao mo, sir. Ito shampoo mo. Bago ka na, sir. Hindi mo ba alam? Iba ang scalp ng mga lalaki. 1.5 times na oilier at mas pausin.
5 times na mas may chance magka-dandruff. Dito ka na sa Clearman. Got scammed buying MLBB diamonds? Don't worry, Joytify is here, top-up partner of MPL, trusted by millions of gamers. My money-back guarantee ka pa, kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. Time to win. We continuously enhance our services and steadily expand our destinations. China Airlines believes we can and should do better with an international standard. We safeguard your every flight and look to a sustainable method moving towards an era of green aviation. Together with China Airlines, blossoming in the sky. From local barangay tournaments and neighborhood lineups to the biggest stages in the world, your pathway to glory starts right here. Welcome to MDLPH Season 8, where legends are forged and we are officially breaking limits. It all begins at the grassroots level. Hundreds of aspiring teams enter the open qualifiers in a ruthless single elimination bracket. Every game is a best of one. One misstep and you're out. Win and you keep the dream alive. Next up, qualifier finals. Here, the top open qualifier contenders meet the relegated independent teams from MDLPH Season 7 and our invited female powerhouse rosters. Divided into groups, they battle in a single round robin. Only the top 6 teams will earn their ticket to join the waiting MPL affiliated teams in the main league. Welcome to the main stage, the MDLPH Season 8 regular season. 12 teams clash across a multi-phase gauntlet through the group stage, last chance qualifiers, and play-ins, pushing everyone to break their limits. And here's the game changer. The global ban rule is officially gone. We're reverting to standard draft formats to ensure our PH contenders are fully armed and ready for international combat. The top 6 teams lock in for the playoffs in a high-stakes, single elimination bracket, with the top 2 regular season teams waiting in the semifinals. With no global ban, teams will bring their absolute strongest comfort picks in BO5 battles, leading to a blockbuster BO7 grand final. The crown isn't all that's at stake. Our champion earns the golden ticket to represent the Philippines on the international stage. This is what it all comes down to, the inaugural Mobile Legends Bang Bang C Championship Tour, MCTC. Our MDLPH champions will face off against the absolute best academy powerhouses from Indonesia and Malaysia, alongside top incubation teams across the Southeast Asia region. This isn't just about regional pride. MCTC is the ultimate gateway to the M8 World Championship. The M8 World Championship, the ultimate stage where the best teams on the Earth collide in the land of dawn. From grassroots dreamers to world champions,
The pathway is clear, and the challenge is set. Are you ready to break limits? Tune in to MDLPH Season 8.
Magandang gabi sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 18. Narito na po tayo sa ating huling serye ng ating Super Fan Saturday. Umuwi pa rin kasama si Athena at Midnight para hatid sa inyo ang aksyon. This will be a battle between Team Falcons and TNC. Explosive debut na naman ang aking in-expect, lalo na't may mga balikbayan ulit tayo makikita para sa matchup na to. Yeah, and ako excited ako lagi nga makakita ng mga debut performance kasi hindi natin alam baka mamaya may mga pasabog na ipapakita yung mga teams natin or baka makakita tayo ng unusual results. Lagi ko naman inaabangan every season. Sakto yung mga rising rookies, mga batchmate ko. Saktong-sakto rin na ngayon ay fresh from a victory Team Falcons. Ang kanilang mga kalaban ay mga rookies mula sa TNC Pro Team na bagong revamp. Kinuha mula sa MDL ang mga manlalaro na ito at ngayon matetesting na sa entablado ng MPL. Ilabas ang lakas, itaas ang lakas. Ngayon, nasa lakas na sila ng pinasa. We're expecting something na pwede nilang i-deliver together with TNC. Meron naman na silang rich history with each other. Oo. Kita mo, pumogi pa mas lalo ng MPL na Grabe yung glow bagay up. yung jersey no? Kita mo sa picture yung pagtanda, yung pagpaldo, yung nag-iiba yung jersey. Kaso ano na siya ngayon? Zen na. Zen. Ako, fan ako nung Kyurem pa yung pangalan niya kasi ang angas Maangas Hindi ko naman sinasabing hindi ko sinasabing di maangas. Fan lang ako ng Kyurem. Oo, ako siya. Actually, lalo ng Kyurem, siya yung from the islands, sa Dumayo, para i-pursue ang kanyang MLBB career. And I'm happy to see him debuting alongside Vin na kanyang nakatapat last season ng Grand Finals ng MDL. Wow. At ngayon magkakampi sila sa MPL in one of the more important seasons of their careers. Sasabak na sa MPL stage ang mga rookies na ito kasama ang powerhouses sa TNC katulad na lamang ni Zaida. And this is already a new hope for the Burning Phoenix. Makakabawi kaya sila matapos nung naging season nila last season? Grabe nilabas na yung mga secret weapon, nilabas na si Big J Jome. Konti na lang ilalabas na rin si Hito. Palabas daw ng stage. Joke lang. Isa sa mga veteran dito sa MPL yan, sila Coach Eto Max, si Coach Hito, tapos ngayon nagbabalik pa si Big J. Balikbayan din. Hindi ko nga alam kung kailan ba mapopromote ng CEO ng TNC dito si Hito. Dahil dati naalala ko, na-promote yan ng CEO ng barangay. Sa ngayon, siguro ay coach talaga muna. Ma-experience ba? Bago maging executive level dito sa TNC Pro Team. But jokes aside, this is a big challenge para sa TNC Pro Team considering the Team Falcons yesterday performed really well against Team Liquid Philippines. Stable na kumbaga yung pillar for Team Falcons. Meanwhile, hindi lang kay Big J ang eyes din natin. Also for Ryota, a very veteran XP laner na na-acquire din ng TNC. Yeah. Kumbaga nandun yung right ingredients. No? Meron kang right ingredient for experience, meron kang right ingredient for knowledge, tapos meron ka pa mga fresh blood. So ito usually yung mga ingredients ng mga successful teams, yung nag-i-integrate sila ng iba't ibang magagandang bagay. All that's left for them is to perform at ipakita sa buong mundo na itong mga ingredients na meron sila ay kayang-kaya nilang ihain this season 18. And against Team Falcons na hindi naman nagbago ang roster, ay para bang napakahirap, no? Kalaban mo pa ang CEO of Flex na si Flap. Ako, ang gusto ko dito is lahat sila may iba't ibang klase ng uhaw. May uhaw sa panalo, may uhaw sa redemption, at uhaw na magkaroon ng magandang start ng kanilang season sa MPL, di ba? With the rookies, veterans, and even for Team Falcons. Kasi sa mga nakarang international tournament sila, ay tila ba, tila ba, medyo kinapos lang ng slide, pero palag pa rin. Palag na to Alam mo naman, hindi naman sa naninisi tayo, pero may nangyari talaga sabi nga nila, sa isang torneo may nananalo, may natatalo, and sadly for our MSC representatives, natalo sila, and sa totoo lang, ay na-inspire mas lalo ang ating mga manlalaro at salamat din yan sa tumalo sa kanila. Sa ngayon ay pupuntahan muna natin ang ating mga players. Papakinggan natin ang kanilang mga thoughts kasama ang ating mga hosts. Thank you so much, casters. Nandito tayo sa Players Room ng TNC Pro Team dahil meron tayong makakausap na dalawang dating nasa MDL at ngayon ay magpaparamdam na in the pro scenes. Hello, Zen and Vin. Hello po. Kamusta naman? Okay naman. Chilang. What about you? Ikaw? Okay lang, chill. Exciting para sa akin kasi ngayong season lang ako makapag-MPL.
Yes, and we can't wait for that. First impressions, kanina parang nag-warm up pa kayo. Ano bang dapat naming abangan? Because we know you guys were also former teammates, naging magkalaban na rin kayo. Ano bang madadala natin ngayon? Ano mga asahan namin sa inyo? Siguro ano lang, yung mga pinapractice namin, maano namin sa laro na to. At kung paano kami magkoconnect sa dito. Ito, Vin, kanina napag-usapan natin. Parang medyo nakikita na rin natin dito. May Tom and Jerry dynamics daw kayo. Totoo ba to? Anong katotohanan dito? Siguro kapag nakikita namin ni Q na kapag nagkakamali isa, parang naglolokohan lang kami. Parang sarcastic way namin para ma-improve. Yun? Sarcastic? Naririnig ko rin yung mga teammates niya dito. Parang makikita namin mamaya yan. Very, very exciting. But you know, Zen, you guys also have a championship pedigree. For example, you have won in Season 7, Vin, Season 6, and syempre, bigatin din to. Ano bang, yung from that experience, no? Paano yan madadala dito ngayon sa pros? Siyempre, madadala ko dito at maidagdag pa kung may kailangan. Ikaw naman, Vin. Siguro sa 6 seasons ko sa MDL. Yes. Yung maambag ko siguro yung yung knowledge namin na napagdaanan ganun. Tapos siguro kasi si Q matagal ko na talaga siyang nakakalaban sa nakakampi. Parang alam na namin yung weakness saka strength namin yung dalawa. Gusto ko yan. Tamang-tama. At alam nyo, bigatin, ang makakalaban nyo, syempre, hindi kami papayag na wala kayong mensahe dun sa kabilang players room. Ano bang masasabi nyo sa Falcons ngayon? Good luck. And papakita natin ng magandang laban yung mga fans natin. Love it. Good luck. Pakitaan din natin silang magandang laban. Very great answer. Magpapakita tayo ng magandang laban. Pero ngayon, balik muna namin sa inyo, casters. Solid eh. Alam mo talagang nasa MPL na kapag marunong na mag-default answer. Parang hindi yan yung sagot nila nung in-interview ko sa nag-host ako sa MDL, no? Parang gusto ko i-translate. Shoutout sa marketing ng TNC. Ay! PR train kagad. Congratulations. Sana hinayaan nyo lang muna kahit one day lang. O isang pagkakamali man One day lang. May buffer naman yun eh. Pag unang game, unang interview. Sayang. Ramdam ko may subtitles yung sinasabi ni Zen eh. Na parang, di kami kaya niya. Anger translator nga? Yung censored anger translator? Pre, mamangabang kayo, matagal na kayo dito, pero baka nakahanap kayong katapat nyo. Oy! Pwede na. Sinasabi nila sa utak niya, nakita namin yung game nyo kahapon, di ganyan laruin yan. Ay, grabe naman yun. Joke lang. Parang kahit si Coach, may isip yan. Pero sa nakakatawa, no, yung mga rookies natin ay parang hindi kinakabahan. Nakikita natin na yung mga default answers sa nakakatawa man ay ibig sabihin lang yan ay handa sila sa paparating na laban. Pero paano nga ba magiging handa ang parehas sa opunan? Bisitahin natin ating Infinix Keys to Victory. Well, kailangan mag-lock in naman ng Team Falcon, especially si Haji sa kanyang mga big plays. Ang mga kinagandahan dito kay Haji is nakita na natin ito kahapon. Gamit niya yung kanyang Valentina na kung saan nahuli niya. Sa perspective ng mga audience, tapos na yun eh. Panalo na yung Liquid. Pero sabi ni Haji, hindi pa tapos to. Makakaharap ako ng angulo and yun yung mga big plays na hinahanap natin. Even do sa season na pumasok siya, yung kakapasok pa lang ni Missing Piece, ay nakitaan na talaga natin yung mga turnaround plays for Falcons. Sobrang importante talaga na to, yung clutch gene na meron dito si KDA Machine. Now, for TNC, mid-trio priority, stop Super Marco from snowballing. Sobrang importante nito sa current meta natin. Yung galaw ng trio mid, yung movement from the river to be able to control the jungle para matransition mo to sa gold lane kapag hindi nyo kailangan pansinin yung turtle. Sobrang laking bagay niyan, especially against Super Marco kasi alam naman natin si Super Marco kapag hindi namamatay ay nagtatrabaho lamang. And for both teams, lock in assassins and play according to win conditions. This goes accordingly to both Zaida and Kyle. Sobrang magiging mainit itong top pattern na to kasi parehas assassin master. Oo, yun yung nakakatuwang sa jungle matchup natin. No? Alam na at batikan ng mga manlalaro mga to sa kamay ng mga assassins. Yes. And this is going to be a very interesting draft as well considering na kanina nakakita tayo ang daming jungle bans doon sa ating second match. At sa ngayon na magtatapat na ang TNC Pro Team and Team Falcons, ito ang debut match ng revamp na TNC. Hindi naging maganda yung debut kanina sa second match. Tignan natin kung magbabago ang fate ng mga debutants natin sa series na ito. I-welcome na natin ang ating mga manlalaro. Fresh off from taking down a Titan last night,
They aim to take the skies once more. Soar high. It's Team Falcon. Eyes on the prize! The ashes of the past are swept and gone. Now they are renewed. Phoenix Army, make some noise for TNT Pro Team! What do we do? Always ride. One more time. We turn the integrity of the game. Let us welcome our Marshal, Chico. And the head coaches. For Team Falcons, Coach Moody. For TNT Pro Team, Coach Itumax. Whose wings will spread? Who will take flight? Ito na ang huling laban sa inyong Superfan Saturday! Ang ating grand finale magsisimula na with Team Falcons entering this matchup against TNC Pro Team. Welcome na natin ang Green Falcons. If consistency at stability ang ating pag-uusapan, Team Falcons is one of the few teams talaga na magka-come into mind. Moving forward dun sa kanilang naging win yesterday, a clutch move from Haji was the big play that we were all expecting. The KDA machine is back and they're now back with vengeance. And for TNC Pro Team, renew the revamp. Rebuilding nga ba o papasok na ba ng playoffs to? Makikita natin yan sa paparating na laban. Dito natin malalaman kung worth it ba yung investment. Kung nakita ba nila talaga yung naging development. And sa karamihan naman ng mga bagong players na pumapasok dito sa MPL Philippines, nate-testing talaga sila. Pero for TNC Pro Team, alam natin malaki yung pressure na dala-dala nitong team na to. And sa totoo lang, no, ang TNC Pro Team, ang dami na natin nakitang ups and downs. And hopefully this time around, ups na ang ating makita. Puntahan muna natin ang ating Smart 5G Ping Test. Sa mga fans ng Team Falcons, yun, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa amin. Tuloy nyo lang yung pagsuporta nyo sa amin at mas lalo pa namin gagalingan. Siguro gagawin lang namin yung ginagawa namin sa practice at huwag kaming madadala sa pressure. Sa mga Phoenix fans dyan, sana walang sawang suporta kayo sa amin, guys. Gagalingan namin every match. And salamat sa mga sumusuporta dyan. Thank you sa time nyo. Ingat pag-uwi nyo, guys. Sa mga kalaban ko, good luck sa atin. Galingan natin. Pakita natin ng magandang laban yung mga fans natin. Mga bagong muka pero mga lumang default na sagot. PR Mukhang maraming natutunan sa PR training ang ating mga rookies para sa season na ito. Yan po ang ating Smart 5G Ping Test. Nag-aantay ako ng tricks kasi may Wala. clown na opening kanina. May clown na, wala pang tricks. Medyo parang di nag-usap yung marketing na may pasabog tapos PR trend yung players Pero okay lang yan. Malinis na agad Feeling ko kasi focus lang men. Focus lang muna sa laro dito ang TNC Pro Team. Tulad nga ng sinabi ni Zen kanina, bibigyan lang namin ng magandang laban. And magandang laban din yung hinahanap dito ng Team Falcons. Kasi kahapon, nakitaan na sila, nabutasan sila ng Liquid. Pero ito yung kailangan butasan ng TNC, yung MVP performance ni Super Brody Este, si Super Marco. Grabe naman kasi pinakita ni Super Marco nung isang araw, no? Kung tutuusin, itong performance ni Super Marco, magkabaliktad pa yung gustong gawin ng dalawang hero na yan, ha? Isang late game powerhouse na Claude, tapos isang early to mid game marksman na Brody. Pero parehas niya nalalaro ng parehas na efficiency. Grabe yung mga bangs dito ni Super Marco. Misto lang humanga kahit siya. Napapangiti. Magkakamukha lang yung mga tatlong picture. Magkakahulma no? Isang tao lang yan Diba? Isang tao lang yan. Tapos ang malala niya kay Super Marco, one death lahat. Lagi na lang one death si Mr. Bulletproof. Diba? Ginagaya rin ni Daddy Ogwen, Ginagaya rin ni Daddy Ogwen. Ito, to be fair, itong ang ating Falcons na pinapanood natin ngayon, talagang sobra-sobra na ang banding yan simula season 10 pa lamang ng MPL Philippines. And tama ba ang aking pagkakaalala, no? Naging magkakampi ba sa APBR ang si Job din kasama o hindi nagkaabutan tong mga to? So far parang hindi, pero double check ko talaga. Hindi ata. Season 9 na ata si Job no? Yung Saksa Jago pa yun. Si Saksa Jago pala. Pasensya na. Ayan, matagal na rin. Ito first game. Falcons ang pipili ng kanilang blue side. Expanding Rivers ang mapa na kanilang pinili bilang home team. Which means na
sila makakuha ng mga priority pick na kanina lamang paulan ng paulan ng mga Barats. Oh, yung mga Barats, Hirara, Melissa, minsan Atlas. Makikita natin kung ano ba yung mga either drafting style ng mga teams natin. Kasi may mga nakikita na tayong parang comfort lang. May mga nakikita naman tayo na sunod sa meta. And kanina nakita natin yung parang trades na nangyayari between blue and red side. Yung blue side kasi talaga madalas nagbibigay ng problema ay yung red side. Ang trip nila ma-counter. Tsaka nag-reflect yun heavily sa first 3 games natin na first match. But moving forward doon sa second match natin, nag-iba yung tugtugan diba? Nagkaroon ng switch onto the sides. Plus yung map prior natin na wala pa rin nagda-dangerous grass. Yung expanding river. Wala pang pumipili ng dangerous grass sa lahat ng mga games na naranasan na natin ngayong Season 18. And looking at the bans, si Coach Moody mismo magtatanggal ng Melissa and Atlas. Magiging standard na nga ito, itong Melissa. What? Tinanggal nila. Blue side Barats ban. Nako. Parang maaga atang nag-spike ang BB natin, midnight Kasi ang ino-open dito ng Falcons, dalawang hero yung Hirara at Fanny. Ngayon kailangan pumili ng TNC. Kaso ang problema, kahit mag-ban sila ng isa, actually much better nga na wag na mag-ban kasi may pakito pa na pwede makuha dito yung Team Falcons. So I think both sides are eyeing for pakito. Hopefully they get Beleric or Rafaela on either side. Kung nangangarap sila na makuha nila yon. Pero if ikaw TNC, hayaan mong lumusot yung Fanny. Kasi pwede mong kunin yung Pakito Rafaela. Or if kunin nila yung Pakito sa side ng Falcons, hawak mo yung Fanny Rafa. And yun. So technically speaking, parang pareho silang yun yung binibid for. Doon sa circle kung sakali. Pero umiba yung tugtog dito. Biglang binan pa rin nila Coach. Eto Max yung Fanny. Oh my God, libre yung Pakito. Ang best trade scenario dito for TNC is kailangan nilang kunin yung Beleric Rafa. Ang problema, makakahawak ng Valentina dito yung Falcons. So if ikaw Falcons, I think sobrang taas ng incentive mo to just get the Pakito here. Unless gusto nila mag-Hirara, pero lugi yun. There you go, Pakito. For TNC, they have to go Beleric Rafaela. I don't see any other way to get out of this trade kasi ang next nasa hierarchy ng trade is Rafaela Uranus. And titignan natin kung kukunin na ba ito ng TNC Pro Team. The Beleric is available pero mukhang glue ang kanilang magiging choice of hero. Isa ito sa mga rare na maagang glue na nakikita natin ngayon. Bibig sana kasi pag nag-Rafa sila, di na pwede mag-big sana. Sobrang willing ngayon ng TNC na i-open na pa rin yung mga likes of Beleric dito. Even Eudora. And yung Valentina nga na route ay possible pa rin for Team Falcons Yeah, feel ko nga yun classic Beleric Rafa na to Huwag na nilang i-overthink Kung ayaw na ng Beleric Rafa, kunin nila yung Uranus Rafa. Walang gagawin yung glue dito sa tatlo. Siguro yung glue, masyado lang nila maaga pinik kasi ine-expect na nila yung Beleric from Team Falcons. But again, there's so many other options for Team Falcons to go for. Kaya naaagahan ako na sa glue pick. And sa ngayon, parang ang dami natin nakikitang mga kakaibang galaw. Pero ito, hindi na to kakaiba. Pinag-usapan natin yung Rafaela and the Beleric. At nilakin na ng Team Falcons, Red 3, para dito sa TNC Pro Team. Standard na yan for blue side kasi I think na-realize to ng teams ng MSC nung GOTF na itong blue side picks na nakikita nyo ngayon, kaya siya standard kasi if you're red side, what do you ban? On second phase, flex yung Pakito, flex yung Beleric, flex yung Rafaela. Hindi mo alam kung anong tatanggalin mo unless kapag tinignan mo yung lineup mo, may direct counter. But then, you're not using the red side bans to make sure that your next 2 picks are safe. Kumbaga, nanguhula ka lang kung ano yung pwede lumabas sa blue side. O kaya tinatanggal mo lang yung ayaw mong kalaban in general. That does force the hand of Coach Etomax kung sakaling ang nangyari yun. Now with the red 3 pick, ang kukunin dito ng side ng TNC Pro Team ay Claude, a very safe late game marksman. Mukhang hindi papalag masyado sa early game ang TNC Pro Team. Rico. Ito yung tricky part kaya ito yung expect sana natin na kunin ng TNC to prevent nga the triple flex of Team Falcons. Although safe to say, safer route yung Claude, but I do feel like masyado siya magda-dive
At willing yung Team Falcons na antayin lang yun doon mamaya si Big J. Sobrang daming problema ng TNC, men. Kailangan nilang isipin yung Brody, kailangan nila isipin yung Clint, kailangan nila isipin yung Ruby. And dalawa lang pa nila. There's already 3 heroes na kailangan nilang isipin. In fact, kahit yung jungle, kailangan nilang isipin kasi yung Pakito pwede pa ilagay ng gold lane. What is this ban? Wow, Moskov ban. Coming in from TNC Pro Team, mukhang ayaw lang nilang palagan ang mga ilang late game marksman mula sa TNC, ay mula sa Team Falcons. It maybe even limit Super Marco. May option pa rin naman dito na lumiko sila sa mga na favorite picks ni Mark, ang mga Brody pa rin na. Although the Moskov has been removed. Yung Ruby eh. Oh, may Ruby route pala here para sa Falcons kung sakali. Dahil nga, hindi pa na natin sure kung ano nga yung roles ng first 3 picks nila. Alam mo kung Falcons ka, tanggalin mo na yung Novaria para wala kang problema. Novaria, Novaria, Valentina, those two mages, kailangan lang tanggalin ng Falcons. Wala silang pakita sa Selena, honestly. Kasi meron silang Rafaela. Oh, Eudora. Kahit kahit naka Rafaela na sila. Baka, siguro ang inisip nila, baka pwede pa nila i-flex yung Beleric into XP, tapos lagay nila yung Eudora sa roam. Eudora. Yung Rafaela sa roam. Kaya nila tinanggal yung Eudora. A very interesting turn of events so far para sa opponent. Taking away the Lilia as well. Mukhang malalim ang hugot dito ni Coach Etomax against Team Falcons. And now final ban para sa Team Falcons. Huwag natin kakalimutan na red 4 priority ang TNC Pro Team dito. Baka doon natin makita yung winning pivot dito ni Coach Etomax. Yeah, but it's just two heroes honestly. It's Valentina and ano yung ko kanina? Valentina tsaka Novaria. Na option no para dito kay Vin. Although yung dalawang yun pa, yung specific na ginagamit niya, way back Rough World era pa siya sa MDL. Hindi naman problema sa kanyang hero pool kasi siya yung isa sa mga huling players na nakapaglaro sa global ban before it was entirely removed. Pala, no? Kasi road to M8 na rin yung mga kuya natin. So wala nang global ban pero siya yung mga huling batch na nakadanas doon. Oo, edi ibig sabihin yan, yung mga bago sa mga MDL, parang pagsasabihan, hindi nyo nga nakabutan yung global ban eh. Nung panahon namin may global ban. Ayan na, tinanggal na yung Novaria and they pick up the Alice. Okay. I think if you're Falcons, you go Ruby here. You go Ruby and then maybe ano ba magandang gold lane? Hindi, lagay mo yung Ruby sa hindi, pwede nga Ruby XP and then maybe Clint / Brody sa marksman. Oo. Kasi pwede ng jungle tong Pakito eh. Okay na mid tong Rafaela for me, especially yung duo mid nila, super strong na compared to what TNC has. Kasi sure na tayo na yung glue yung magiging roam here for Zen. Oo, tsaka yung glue na ito, no, parang katulad nga nung sinabi ni Midnight, parang wala naman kasi talagang gagawin masyado sa mga Beleric ng mundo. Last 2 picks, is that going to be the Clint and the Brody for Super Marco? Nolan muna, flap Pakito. Okay. We don't know. Pwedeng gold lane Marco. Yeah, it's a gold lane na Gold Pakito. lane Pakito. And kinuha na nga yung Vexana, yung hinaharap nating hero kanina. Now, if you're TNC, you're looking for a mid laner that is good against Rafaela and Vexana. Again, Valentina yung #1 option dito. If they don't get the Valentina, they lose the value of the mid lane. Let's see kung yun na bang ibibigay dito kay Vin. And sa totoo lang, no, ang tagal ko nang hindi nakakakita. Actually, kanina lang pala, nagkaroon na tayo ng Vexana Valentina. Kung saan yung Vexana pa rin ang nanaig kontra sa Valentina na yan. Yeah, kasi stable naman siya eh. And to be honest, mas napabuti nga sa kanya. Kaya nung nakita ni Midnight na nagkaroon ng glue, yung Vexana option ay open na open. And it's going to be another Angela before we close off the day. Oh, Hirara Angela na naman. Katulad nung nakita natin sa Smart Omega kanina sa kamay ni Ryzen at Perksiva. Parang nagkakaalaman na kung sinong magkakascrim. Oo nga eh, parang sila lang yung nag-trade ng info. Medyo cheesy in a way, yung Angela pickup dito ng TNC. Yes. Angela mid? Yeah. Angela mid, yeah. It's gonna give them a lot of utility in sustain. The problem is, look at the composition of Team Falcons. It's a Nolan and Pakito. These two heroes, they don't stop in the early game. Medyo tricky for me yung Angela mid kasi nung last nung nakita ko nga to na ginagamit sa MDL, Global Ban, hindi siya nagkaroon ng sobrang super success story. Ay, oo. And bukod pa dyan, huling beses na nakita ko rin yung Angela mid sa MPL Philippines. Parang Falcons pa ata naglalaro nun at Smart Omega.
na napakatagal na rin. Yeah. And at this point, TNC Pro Team debuting something new sa kanilang debut match in Season 18. Napakatapang ng TNC Pro Team up against Team Falcons. Welcome to game number 1. Pasok na tayo sa Land of Dawn. Ito ang pinakahuling serye ng ating Superfast Saturday para sa pinakaunang linggo ng Season 18. Mapuwersa kaya ng TNC Pro Team ang Falcons na maging 1-1? Ang hirap to ang hirap isipin ng win condition ng TNC kasi look at the lanes. Falcons already has the Pakito into the Claw. That's already a winning lane para sa Team Falcons. And then you look at the mid lane, panalong-panalo dyan yung Rafaela and Vexana kasi napakabilis sila mag-faster. Hindi kaya ng glue yung Vexana. You look at the jungle, mas mabilis yung jungle speed ng Nolan. And then you look at the XP. That's probably the only lane na pwedeng masabi ng TNC na okay kami dito. And nakikita na natin na na-outpace talaga. Okay, it's going to be an immediate first blood. Actually, inisip ko pa lang na ma-first bloodan sila. It's either Vin talaga or si Zen eh. And given na sabi nga natin, wala talagang magagawa masyado in the early game yung ganitong duo mid para sa TNC. Oo, at sa ngayon, pupunta muna tayo sa maikling pause. That was the first blood na mapupunta sa kamay ng Team Falcons. They had access to immediate burst damage na nakita din natin agad-agad in the first 2 minutes of the game. And ano bang nangyayari kapag na-0-1 agad ang glue ng maaga? Pare, ano yan, nawawala ng... hindi ba siya nawawala ng silbi, pero nawawala ka ng value sa first third kasi hindi ka magde-level 4, tapos ma-delay pa yung timings mo. And ang maganda naman kay glue is pagdating mo ng late game, basta may konting items ka, nakaka-bad trip ka pa rin. Unfortunately kasi, may Vexana. Kailangan mo ng items, kailangan mo ng Radiant Armor. In fact, kailangan mo ng Immortality dito sa game na to. Kasi kapag tinignan mo yung heroes ng Falcons, kaya ka i-burst from 100 to 0. Oo, tsaka yung crowd control layering din ng isang Vexana ay talagang napakalupit kapag pinaris mo pa sa mga ibang hero din na hawak ng Falcons. And ayan na nga ang ating MPL community. At Bebe Time Saturday talaga tayo dito. Sunod-sunod talaga no? Bigyan shoutout sa mga super fans natin. Yung iba, since match 1 nandito na eh. Oo, since match 1, tapos kumbaga nagmerienda lang, tapos bumalik din, nanood ulit. And ito yung nakakatuwa, no? Even na already, around 8 o'clock na ata ngayong oras na to. Tama ba? Mali ata ang aking oras 7:40. 7:40, yan. Ang ating time check, bro. Chubayadina. ang tawag doon ay makikita talaga natin na sobrang passionate pa rin ang ating mga MPL super fans na supportahan na kanilang mga teams. And of course, yung mga VIP ng ating mga teams na nanonood sa harap. Biruin mo, no, yung clown kanina. Ang lupit sana talaga may tricks. Yung TNC, daming daming guests. Nandiyan pa si Madam, si Tintin Loresto. Oo, yan. MPL SG host. Grabe na mga Pinoy kung saan na napupunta. International. Hindi pala ako pwede magsalita. Oo nga. Grabe yung mga Pinoy coach. Wala akong pwede magsalita. Na-realize ko din lang nung sinabi mo eh. Kasi may first-hand experience, may first-hand makukulik na mga data. Sabi nga sa mga on-demand natin. Ayan, sige. Thank you, Chico. Thank you, Chico. Nagbabalik po tayo sa Land of Dawn for game number 1. Back to the ball game, Vin! Oh no! Okay, medyo napalalim na si Ogwen at chase down on to Vin. Medyo nag-backfire yun. Oh no. Pagka-flicker, cooldown eh. Cooldown yung first kill eh. Sayang. Sinubukan niya i-basic attack kaso may heal yung Angela eh. Parehas sila may heal eh. Parang na yun no? Yun yung mga konting kembot na alam mo nang hindi mo na uulitin. Oo. 30 seconds, however, lalabas din ang pinakaunang pagong. Walang flicker para kay Ogwen. But the same could be said para kay Vin. Pero kailangan muna ng mga ganitong mga tumbling ni Zyda before they could totally extinguish yung first turtle. Pero eto na yung Ito yung malungkot yan yung kapag gluka. Uy, Zyda! Kasabi lang natin na kailangan lang mag-extinguish. Sakto yung na-pick off niya doon is going to be Ogwen. May kababaan yung mga death timers, but still, that's an additional number para kay Zyda. Yeah. Level 4 na rin dito si Ryota. Maganda ang pwesto at papasok na rin kay Haji. Okay, walang tatamaan. Makakaiwas. Although the flicker. Super Marco! Doon, nakapalit. Super Marco sa likod. Ito na naman yung mga sipa, mga suntok rather. Nasusundan pa rin ni Ryota. Babalik si Super Marco. Pero mukhang hindi na mag-equate ito Aquilio para sa TNC. Team Falcons just understanding their timing. Even though nag-start yung turtle sequence na yun ng pangit na parusahan si Ogwen na force out yung flicker ni Haji. They overstepped their boundaries. Akala nila kaya nila yung glue kasi nga hindi kaya ng glue labanan yung Vexana. Pero napunish sila ni Zyda. But even then, Super Marco rotating towards the mid lane. Ang lakas ng Pakito at this point. Okay, ito na yung kasisman ng Team Falcons. Durog burado doon si Zyda. Madadamay pa si Vin! It's
going to 2 immediate takedown laban sa Phoenix Army. Wala pang burn match pero nagpapaputok na ang Team Falcon sa mid lane. Matindi yung ka-6 man. Hindi na naka-react si Zaida, men. Ito yung problema nadamay pa siya sa glue pick kanina. Gusto lang naman niya mag-falling maple, paglabas niya pumutok yung mga glulets. At grabe din kasi yung damage. Yun yung damage calculation talaga. Nararamdaman talaga natin. Pati na rin yung sakit na binabato ng Super Marco kay Jom. Isang sapak na lang, literally. Pero si Zen ay nandiyan na naman. Yeah. Ang mayroon pa siya dito, pinili din nila yan Kita na nila yung Claude, yung Pakito, nag-Claude pa sila. Ang aga din ng glue. So ngayon, natatamasa ng TNC yung downside ng kanilang draft. Yes, they have late game. But the question is, can you even get there? Looking at the composition of Team Falcons, ang lakas ng kanilang capability to just snowball in the early game. Tignan mo yung farm ng Nolan, men. Grabe. And that is exactly what Kyle is doing. Nagputukan sa mukha, yung fracture at sakto pa. Yung ganong klase mga silip, immediate takedown, even the tankiest of them all, ang bilis tunawin. Oo nga at nakakuha pa sila ng Torre doon sa may bandang ibaba, mga shields. Pati na rin yung konting chip damage. Lalabas na rin ang pangalawang pagong naagaw pa nga ni Super Marco. Grabe. This is tragedy para sa TNC Pro Team so far. Grabe, ang malala niya, 600 damage kasi na yung Holy Baptism Sure yan Kung baga kung di sure na layer naman nung suntok, kanila pa yung purple buff. Nakakaawa dito si Zaida, men. Hindi siya makapag-farm. Ito na ata yung pinakamalungkot na hirara. Since yesterday, ang laki nung lamang ni Kyle. 1.5k, 4 minutes in, hindi sila makaharap ng... oh no! Kaso immediate na naman yung punish dito para sa Team Falcons. Throne of Ruin walang nakuha. Instead, siya pa yung makukuha ng Falcons. Oh, must have been miscommunication on the side of TNC Pro Team. And with that, pupunta naman tayo sa isang boss. So far, lumalaki na ang kalamangan ng Team Falcons dito sa ating game number 1. And I think that was around 5,000 or 4,000 before we entered boss. Grabe, sa mo makikita yung ganitong klaseng play, yung Holy Baptism sa mukha. Immediate no? Holy Baptism lang Maraming mga na-waste na initiations from Riot as well. Pangalawa na yung na Throne of Ruin na walang nakaka-catch from the side of Falcons. Medyo malungkot nun, no? If you are TNC Pro Team, considering na naghahanap sila ng isang winning fight sa laban na ito. And parang yun din kasi iniintay nila, yung isang panalong team fight para makakuha ng konti dito yung Hirara. Yeah. Ang nahihirapan kasi ako dito, for me never kong na-appreciate yung Alice in this current patch. Sa mundo ng mga high mobility heroes, na nandyan yung Nolan, nandyan yung Hirara, nandyan yung Pakito, nandyan yung Rafaela, paano mo patatamain yung Throne of Ruin? Ang hirap. Ang dali pa siyang iwasan yun Sa mundo na walang nagpo-purify. Nagpo-purify lang yung mga tao pag may Atlas Kaya nga itong Alice na to sa ngayon nakikita naman natin na nakaka-survive kahit papano pero again, they have to land their ultimates, they have to fight the fights na sila ang makakuha ng pagkapanalo. And sa ngayon for Team Falcons PH, nakikita talaga natin na tuloy-tuloy yung mga pick-offs nila. Nabanggit mo kanina Midnight na ang laki na ng kalamangan ng Nolan na ito compared to this Hirara. Yeah. And when we talk about Nolan, how exactly a snowball Nolan could take over the game? Kasi ang kinaganda sa Nolan in this current patch, yung mga junglers kasi they have to choose either farming or fighting. Si Nolan kasi ang dali gawin ng choice na yun para sa kanya kasi napakadali mag-burst ng green camps. So ang idea is either way, kung lalaban ka o magpa-farm ka, kay Nolan, yes lang yung sagot dun Pag nakakita siya ng hero na pwede i-burst, i-burst ko. Pag nakakita siya green camp na pwede i-burst, i-burst ko. Hindi yun pipili Yung Hirara kasi parang, gagamitin ko ba yung skill ko para mag-green camp kasi kapag ginamit ko to, wala ko panlaban sa mid lane. Yung Nolan, dadaanan niya lahat yun Yes and yes May best of both worlds kasi so far ngayon. Sa meta yung Nolan talaga. Kaya nag-fit din yun nung showcase kanina ni Sensui. Although mas kilala natin siya as utility specialist. Yes. Pero nung gumagamit siya ng Nolan, halos same pa rin yung concept. Makakasecure ka ng mga objectives. At makakasecure tayo ng mga ganong clips from our super fans. Diba? At nakikita natin talaga yung steady approach dito for Team Falcons. Yeah. Kumaga yung nature ng hero na talaga nahawak dito ng Falcons, lalo kay Nolan, is kapag wala nangyayari, mas mabilis ka mag-farm. Kapag may nangyayari, meron kang burst damage. Either way, dadaanan ni Nolan lahat ng dapat daanan ng isang team. And ganyan yung nature ng matchup ng Hirara tsaka Nolan. For Hirara to win, medyo Nolan favorite to parang 70-30. Well, di naman, 65-35. Pero yung Hirara kasi, either lalaban ka,
or magpa-farm ka. But the problem is, whatever you choose, Nolan does it better. Gala kasi si Nolan eh. I think ang iisang kalamangan lang talaga ng isang Hirara compared to Nolan is the availability of the iframes come playing games. Sobrang dami. Kung usapang mechanics, mas ma-outplay si Hirara. Pero kung lalaroin mo lang ng simple yung game, mas maganda yung mag-Nolan ka na lang. Which is what's happening for Team Falcons. Direct lang yung approach nila. Walang masyadong flashy movement sa mapa. Very honest eh, no? Yeah. And nagkakaroon na ng face-off ang ating mga community members sa MPL Philippines. And this is already an 8 o'clock evening. And wow, signed na! Wow! Ang cellphone case. Secured. Secured na rin talaga. And sa ngayon, may mga tickets pa pong available para sa ating Sunday matches. I think that's TNC versus Aurora bukas. So kung hindi pa po kayo nakaka-secure ng tickets nyo, just head on over to the MPL PH website to secure the tickets to experience the action live at Victoria Sports Tower. At sumama na rin kayo sa mga enjoy moments natin ngayon. Yung mga ba nagpo-saktong emotes muna kayo? Gusto ko lang pong batiin yung mga tao dito sa venue. Ayan, si Madam Otis. Ang ganda! Yung Marcel namin ng MPL, si Boss Richard Esguera. At ang nag-iisang Madam ng MPL Philippines. Madam Chow! Madam Chow. Grabe. Diba? Pero gusto ko rin batiin si Uomi at Ina. Nag-spill siya ng walang script. Ay matindi. Yun naman talaga eh. Para lang sa mga nanonood sa bahay at sa venue, meron po kasi kaming monitor sa harap namin. At doon namin binabasa yung spill. Yung narinig yung spill na binanggit ni Uomi, wala po nakadisplay sa monitor. Oh, thank you. Matindi. Siya ang aming liquid cooling beast. Liquid cooling beast. Ay, hindi ko na-memorize yun. Last season yun eh. Diba? Pero at this point, man, si Midnight, masisisi natin yan sa karamihan ng mga Rafaela. Nag-ano ba tayo dito? Naglalaglagan ba tayo dito? Wait lang, naglilista ba tayo? Itigil na natin ang ating kalokohan. 1 minute pa naman at ilang 30 seconds. Yung Bebe Time Saturday natin ay mukhang nagpapatuloy. Bebe Time Saturday? Si Pakbet! Oy! Pakbet! Si Pakbet pa yun? Pakbet, tayo ka nga. Pakbet, tayo ka nga. Ay, palakpakan natin yan, guys. Palakpakan natin! Ang ganda ng run ni Coach Pakbet sa international, guys. Grabe yan si Coach Pakbet. Bakit wala sa harapan si Coach Pakbet? Alam mo, pag landing ko, di ba, nagpunta kaming Kazakhstan. Pag landing ko, ang unang tanong sa akin ni Pakbet, kumain ka na ba? Grabe. alam mong mabait yung tao pagka ganyan eh. Yung unang iniisip, hindi kung ano yung well-being mo. Kalusugan. Healthy naman ang pakbet talaga. Totoo naman, gulay yun eh. Sobrang nutritious. Sa pagtripan nila, nagpakita lang. Asa mo si Pakbet? Ayan, mga buff. Ayan. Ayan na. Hindi mo ito si Pakbet. Nasa man ako po? Sa likod ng TNC. Si TNC ba? Oo, yun. Asa side ba tayo? Nasa Ayun. Nakita ko yung ulo ni Pakbet. Solid talaga. Pag lumingin ka sa likod mo, Pakbet, nandito si Midnight. Tsaka imagine mo, kahapon nandito si Carlos Yulo. Ay, Ngayon nandito si Coach Pakbet. Parang everyday meron tayong malupit na guests. Ang iba't ibang henerasyon ng MPL. Totoo. Tsaka may next gen din kahapon, nakita ko ang Team Fuego. Team Fuego Si din. Fuego mismo, di ba? Na by the way din, ay nakikita natin nag-hone ng mga aspiring pro players. Oo. At ang maganda doon na nabibigyan din ng exposure sa content ni Fuego mismo. By the way, nandiyan din ang MPL SG host na si Tintin Loresto sa harapan na nadaanan ng ating camera kanina. Mukhang malapit naman na tayo bumalik sa loob ng ating Land of Thought para ipagpatuloy ang ating game number 1. Nasa game 1 pa lang po tayo mga kapatid. Sana hindi kayo mangalay mag-wave ng inyong mga flag dahil mukhang nandito pa tayo. Mukhang pang matagalan eh. Nakita ko si Jepitot kanina. Grabe. Si Jepitot, nandiyan na rin. Akala ko lang. Akala mo lang. Oo, Yan. Shout out sa mga masisipag natin na kasama rin dito sa arena, di ba? Oo. Deserve. At yun yung mga talagang tumutulong at mga laging sumusuporta. Then, Game 1 is still ongoing. TNC Pro Team behind by around 3K, 4K. At ang Falcons ngayon ay naghahanap pa ng paraan at tapusin ito. So ngayon kami ang inyong naging caster. Suwami pa rin kasama dito si Athena at Midnight. Huwag kayong mag-alala. Magbabalik ang Game 1 after this short break.
Nagbabalik ang MPL Philippines Season 18. Tapos ang ating short break. Kami pa rin ang inyong mga kasama, Umi, Athena, and Midnight. At nandito pa rin naman tayo sa Game 1 ng TNC kontra Team Falcons. And kanina ay nakita na rin natin ang ating mga naghagandaan at naggagapuhan ng mga MPL community. And of course, sa ngayon ay ine-ensure pa rin natin ang ating tournament integrity. So far, nakita naman natin yung pag-start ng game. May mga bagong hero ulit na nagbabalik. At may mga bagong mukha din tayo nakakasama dito sa MPL. Yung mga rookies, mga veteran na galing sa ibang bansa at bumalik ulit dito sa tahanan ng pinakamalakas. Oo, at bumalik yung Angela Mid. Oo. Angela. First time in a while, no? Yeah. I mean, I'm all for experimentation kasi dyan nanggagaling yung mga kakaibang meta, yung mga dark system picks, di ba? Pero yung timing lang din parang medyo weird kasi hindi siya parang swak sa early game. Tulad na nangyari kanina sa TNC, nabigyan sila sa early game ng Nolan Paquito. So parang medyo mahirap lang din talaga i-shoot yung ganitong klaseng mga picks. Pero nandito pa naman tayo sa experimentation stage. Week 1 pa lang naman, di ba? Why not? Pwede pa naman magkamali, no? I think every season, ang sinasabi natin, ay umaabot ng mga 3 weeks yung adjustment phase. Yes. Yung pwede kang mag-explore, pwede kang mag-experiment, pero dapat by week 4, and especially week 5, ay meron ka ng winning recipe o yung sinusundan mo para manalo. And so far, ngayong week 1 pa lamang ng ating season 18, ay marami ng sorpresa, marami nagbabalik at marami ng mga bago. Dahil tanda natin ang TNC, 2 rookies sa kanilang pinield. And for the guests that we have here dito sa MPL Arena ngayon ay para bang ang tagal din nilang inantay na makabalik dito sa MPL Arena. Maraming nakamiss sa MLBB action at sulit kasi for whole week, Monday lang pahinga ng MLBB fans out there dahil may MDL na rin na magsisimula ngayong linggo. Sana all may pahinga naman din. Oo. Sorry. Hindi, tayo kasi wala eh. Ha? Monday may meeting tayo. Oo nga pala. Ayaw nga. May mga meeting eh. And sa totoo lang, itong... diba? Oo nga. Sorry. Oo, may mga tayo. Ikaw din, kasama ka doon. Ikaw din eh. Oo nga pala. Tsaka hindi lang yan, marami pang mga tournaments, small, collegiate, amateur, and everything na nangyayari din throughout the few weeks. And tuloy-tuloy lang talaga. Ang daming entablado para sa mga aspiring professionals natin. Akala nyo kami lang yung nagwo-work. Meron pa yan yung ibang MPL talents, nagbabaranggayan. Oo. Iba nasa watch party. Speaking of barangayan, may mga barangayan teams ako na ngayon ay magpa-participate na sa upcoming MDL. Under Minerva naman sila. Nakakatuwa kasi nakakasko from grassroots. Naging competitive talaga sila ng gusto at nagkaroon na ng platform makasali on the professional scene. Oo. And sa totoo lang, itong mga teams na ito ay ang saya makita yung growth nila patungo dito sa ating MPL Arena. Sa ngayon ay pupunta muna tayo sa ating host dahil balita ko, palong-palo mga estudyante. That's right, casters! Ngayon, kasama natin here in the MPL Arena is Smart Battle Trips! Hello guys, welcome here! Kumusta? Ipakilala nyo naman muna ang inyong mga sarili sa ating mga super fans dito. Hello everyone, my name is Jason Colin Santos. I'm from TUP Manila and with me... I am Sean Latral El Garcia from Iris, Manila and also a student leader of MSL. I love that. Student leaders, Denise. Pero alam mo, parang interesting din kasi yung mga IGN nila eh. Can you tell us your IGN? Oh yes, my IGN is Perseus and yours is? Rono. Oh, anong reason dito? Bakit ito yung mga IGN nyo? Sa akin po kasi para nagre-relay po sa oras. Oh. Sa akin naman, I have a very deep connection with Perseus. It's a very long story. I love it. You guys seem to really love MLBB at kanina pa kayo nandito, no? For your smart battle trips, can you tell us kumusta naman yung naging experience nyo? For me po, yung battle trips na inano po sa amin, explain po sa amin yung sa mga casting and pinakita po sa amin yung mga broadcasting po na ginagawa po earlier. Tapos, napakita din po sa amin na kung paano po sila nag-workout. Yes, so, how about you? Thank you so much. Yes, for me, it's been very amazing since it's my first live event with MPL and with community organizations like Community Heroes and Muntan Student Leaders. We have been able to get the opportunity to see what the esports scene looked like. Even as students, we don't even have any knowledge of how any of this works. The production quality is insane, and this is all thanks to our community organizations. I love to hear that, Perseus. You speak so well, and it's your first time. Bet mo bang maging caster one day? Oh, absolutely. Personally, I am already a collegiate level caster. Okay. And I'm looking for tips from our absolutely amazing casters on the scene right now. They are starting to be my one and only idols, but
Yeah, I hope I do get into the MPL scene one day. Yeah, I hope to see you one day, of course. Bagay na bagay sa'yo maging caster. And anyone here from the group na first-timer din dito sa MPL Arena? Meron ba? Yes, mostly sa kanila ay first-timers. And of course, ano ba ang mensahe nyo or encourage nyo naman ang ating mga super fans na mag-join sa Smart Battle Trips? Yes, absolutely. You know, everybody just needs to follow the community organizations, Moonton Student Leaders and Community Heroes. You can join the registration. We have another one coming this next Saturday and the upcoming Saturdays as well. This is a very amazing opportunity. You get to find out how the esports scene works in the background, and it is very eye-opening for everyone. I highly suggest. That is definitely eye-opening. Thank you so much, Sean and Jason. Palakpakan nyo naman ang inyong mga sarili. That's it para sa ating makukulit na mga estudyante para sa Smart Battle Trips and Future Casters. Casters, anong masasabi nyo? Halika na dito, i-testing na natin yan. Well, malapit na magsimula ulit ang ating game number 1. And syempre, no, ang ating mga students na kasama sa Battle Trips ay maraming ang nakita kanina para po sa kaalaman ng mga tao ngayon na nanonood. Bumalik pa, kaninang umaga pa talaga ang mga estudyante na to. Nakausap nila mga iilan nilang talents at pati na rin yung mga nasa likod ng production na tinuro sa kanina kung ano-ano. At ngayon, papasok na nga tayo muli sa ating game number 1. We're 4 minutes in, almost 5 minutes in. At mukhang lalaban agad. Okay, ito na yung bakbakay with Eternal Guard ka 6-man. Ensuring a kill here onto Zaida. Sakto. Nakita natin yung struggle talaga kanina pa ni Zaida. And as we move forward again, ganun pa rin yung same na problema. Grabe yung layering, hindi na nakagalaw. After nung taunt, ang kasunod is yung Eternal Guard. Mula rito sa Vexana, ayan, nagalit na Super Marco, hinahabol yung glue. Madali, move. Ngayon ko na lang ulit narinig yan. Pero here we go. Nagkalimutan. At yun na, nagkakas tayo. Ay, sorry. Kasana yung mag-stream. Nag-live stream eh. By the way, Sky Piercer purchase para dito kay Kyle 5 minutes in, which means na yung mga susunod na kills nito ay magiging mas high value pa para sa Team Falcons as they go on to secure a 6,000 gold lead kontra TNC Pro Team. Pero ang good news dito, mukhang makakapag-purple buff dito yung Hirara. Oo, hindi na siya mahahabol. Kaso ang problema, may trade naman. Tingnan mo, again, ito yung binabanggit natin kanina eh. Walang paki yung Nolan eh. Lalaban at ako o magpa-farm ako. Sa Nolan, lalaban ako at magpa-farm ako. At kanina pa niya ginagawa yon. Kaya naman kung titignan natin ang gold na hawak dito ni Zaida compared kay Kyle ay doble ang hawak ni Kyle. Yeah. Oh, level 11 versus level 7. 6 minutes in, 4 level gap in the jungle. Madugo yun para sa isang Hirara. Knowing na yung buhat factor talaga sa kanya natin asan. Kasi yung Claude, nagkaroon na siya ng lane na sobrang hindi niya na mailalaban. At katulad niyan, even with the Nether Guard alone, ay kaya silang i-disrupt sa whole process nila. Grabe, imagine mo, sinubukan lang bigyan ng Krabby Patty si Paquito, baka nangangailangan ng protein. May may AG Boy kagad na pabagsak. Kasi alam nila every time nagagamitin ng glue yung second skill, burstable siya mula kay Haji. And naging maganda yung response naman nung glue na Fliniger o takagad kasi mamamatay si Zen dun eh. Oo, tsaka parang damay civilian pa kung may katabi siya. Nakita na natin kanina, makakatakas si Zaida. Okay, ito pa yung Holy Baptism na tatama. Hindi makakaligtas si Ven. And with that, alam din nila kahit mag-flicker, abot. Yeah, kasi may flicker pa si Flap. And ang problema, nagamit na yung dalawang passive ni Zaida, pero pinili ng Falcons is yung safe route. Napatay na lang yung natitirang hero, tapos kunin yung tower. At least ngayon, may flicker pa sila for the next tower. Actually, 7 minutes pa lang, kumakatok na sa base yung Team Falcons. Mid lane and bottom lane na lang yung natitirang may torre sa labas ng base ng TNC. Grabe, kahit sumayip si Ryota, Alright, every move that he makes, Falcons is always there and ensuring a kill again is going to be Kyle. 6-0 sa kanyang Nolan. Oo, and ang nakakatakot dito, Sky Piercer stuck na yun, yung huling kill na yun. So tuloy-tuloy lamang ang pag-snowball para dito kay Kyle now. Holding around 7,000 gold compared to the 3.4 ni Zaida. Medyo malabo for TNC Pro Team to win this early to the mid to the late game. Kailangan nilang patagalin tong laro na ito. Oy, kakasabi lang natin na gusto patagalin. Parang hindi yun yung plano para sa Team Falcons. Flicker, tas Wrath of the Dryad, an easy kill for Falcons. Ayaw pahingahin, men. Binabantayan, minomonito lahat ng moves dito ng TNC. Jom! Hindi siya nakita. Wow. Yeah. Oy! Kita, pre! May BMI, Habulin yan.
May Rafaela yan, aabutan nila yan. Paano kaya makakauwi si Jom dito? Matatanggap niya na yata yung kapalaran niya. Each and every bush. Nandyan ang Falcons. Pinaliligiran na siya. We will with the BMI. We will go down again and Kai will a godlike kill. Ito yung inevitable kapag nakapag-snowball ang Falcons. Hirap makipagtago-taguan sa taong may Rafaela. Oo, abot na abot ka basta makita ka eh. Sabi ko nga kanina, minamonitor lahat ng galaw. And yung nabanggit ni Athena, every move they make, sabi ng Falcons, I'll be watching you. Nakasunod din lagi nakatali na sa TNC Pro Team ang mga ginagawa ng minsan nga makikita natin na mauuna pa sila sa ida. Wala na naman siyang fashion dun. Talaga namang ito yung fashion statement ng Falcons eh. Fast moving. Oo. Tsaka itutuloy pa nila papunta sa Lord na ito. Mid lane ay kukunin na rin nila. Nagsosolo na si Kyle doon sa may bandang Lord. At mukhang sosolohin din niya yung purple buff ng Irara. Grabe, yung yung ginagawang moves dito ng Falcons. Falcon Express. May bagong meta na naman silang kine-create dito sa kanilang ikot. This is one of the most dominating games so far. At day 2 pa lang tayo ng MPL Season 18. Parang kung huling beses na nakita ko to, ito yung parang ito rin yung ginawa sa kanila ng Team Liquid kahapon sa isang panalo ng Liquid sa kanilang serye nung day number 1. Agad-agad din napuputok ang energy shields dito sa may bandang ibaba. Pero may popoblimahin pang Lord sa gitna ang TNC Pro Team. Kung late game lang naman yung usapan, may hawak naman silang Claude. Pero ang tanong ni Midnight na kanina pang binabato ay aabot ba ng late game to? Ayun yung problema kasi for TNC, gustuhin man nilang paabutin, ready to run by Team Falcons, lalo na they have all the resources, the damage, the setup, and as well as the Lord onto their hands. At makati-take down pa nila yung mid lane berserker for TNC. Wala na sa court nila yung bola. Yung kapalaran ay nasa Team Falcons na. Ang hirap nito. Again, it came from the early snowball. Yung ingredients na meron dito yung Falcons, it's meant to just completely obliterate the early game. Sino ba kasi nag-pause rin itong Pakito Rafaela na to? Oo nga At sa ngayon, si Zen nandun. Wow! Kakasabi lang natin, throw to win, kakakonect sa mga kaso, maka-counter up, andyan na naman ang Nether Guard. Pasok man dito si Jom, pero it's too late na yata dahil susunod na siya dito nila Supermarket, even with the flicker, exhausted. Kyle with a triple kill. Isa matitira para dumepensa, it's going to be Zaida, but this is the end as Team Falcons closes it in at tatapusin with a wipeout and a game 1 win ang pangatlong serye ng laban na to. A dominant win para sa Team Falcons. A very short game 1 para sa seryeng ito. Kung tutusin mga pare, parang yung last play ng TNC Pro Team, kung hindi siguro 10k gold lead, that would have been that could have been good for them. Yeah, maganda yung naharap ni Zen. Kaso again, hindi enough yung sa kanilang sangkap. Hinilang ni Ogwen lahat ng damage na binato nila. Pagpasok nila ng base, puro full HP pa yung Falcons. Nakakatakot talaga when you're looking at an early game-centric lineup like this na kayang mag-snowball. All the way from blue side na nakita natin na paulit-ulit ang ginagawa ng mga professional teams. Ito na ata yung makabagong recipe for success. Look at that burst damage na hindi na pwedeng mag-split-split sa harapan ng Vexana itong glue na ito. Yeah, napunish na ng todo itong early glue pick ng TNC, and because of the jungle Kyle on his Nolan performance na Brazilian dance. Ibang klase talaga mag-celebrate ang Team Falcons. 12-0-2 sa ating game number 1. Kakaiba yung pinakita niyang performance dito. Mahirap talaga kalaban si Christopher pare. 1k GPM? 1k GPM, highest of this season. Alam mo, last season, napakahirap i-break niyan. Pero kasi nabuff yung mga green camps eh. So very normal dispatch yung mga jungler na nagbe-break ng 900 GPM, 900 plus. Pero ang hindi normal dito is yung ginawang green camp yung mga heroes ng TNC na ultimo isang fracture lang patay kagad. Ang hirap na naging buhay talaga ng TNC, di ba? That was an easy farm for Kyle, to be honest. Kasi alam naman nila hindi agad makakarespo. Even with Jom na sumama ng early, what can a Claude provide, di ba? Ay, pag early game, no, talagang na-nerf din kasi yung early game damage na pwedeng ibato ng Claude. Kaya naman, when we looked at what happened sa larong ito, hindi talaga masyado makapalag ang TNC Pro Team sa early game fights na nakita natin. Meanwhile, for Team Falcons, si Super Marco, kung hindi ako nagkakamali, ay maaga pa lang ay nagda-dive na siya sa mid-lane turret. 836 yung level 15 ni Kyle. Just so you know. Isn't that a new record? That's probably a new record. Kasi earlier, 9:15. Yung kay Carl. Pinakamataas last time was 8
50 kay King Kong? Yes, during M6 Yes. with a Suyo or an Alpha na naka-Matilda. Grabe no, record-breaking. And to be honest, for TNC, I feel like kailangan nila i-break yung naging pattern nila ng game number 1 sa draft. Kasi it's too showcasing. Masyadong revealed yung mga cards nila to Yeah. be countered out easily by the blue side. That and also they lost the trade. Nung again nung lumabas yung pakita for the side of Falcons, you needed to steal either the Beleric, the Rafa, or at least get Nolan Uranus. Ang nangyari, binigay ng TNC lahat sa side ng Team Falcons at inapakan pa nila yung sarili nilang draft nung kinuha nila yung glue. Kasi ang dami pang ang dami pang pansagutin. Hindi mo pwedeng sabihin na kahit mag-pixan yan, hindi na sila pwede mag-Rafaela. Kasi yung Rafaela na flex eh. Oo, tsaka nakita din natin no, yung mga roamers natin ngayon, mukhang biyasan na rin talagang gumamit ng Rafaela. Wala na atang na high-tier team ngayon sa MPL na hindi na flex yung Rafaela sa mid lane at pati na rin yung Roma. Yes. Kumaga lang, nagiging common na solution na kapag kailangan nila ng mage, ginagawang roamer yung Rafaela, nilalagay sa XP yung Beleric. Pero ang naging story talaga yun ng game na to, 1,042 pala yung GPM ni Rich Kai at ang carry. The Visa carry of the game, si Kyle, 40.6k damage dealt in a 10-minute game by the way, with Nolan. Grabe ka na, Christopher. Ito na yun yung snowball carry ni Kyle na ngayon ay nagbabalik with this napaka-interstellar nung score ni dito, no? Ni Kyle. 12-0-2. Yeah, grabe rin no, a new chapter kasi nung after niya nga na-remove yung TZ altogether. Oo. Na nagsaset siya ng new records on his own with Kyle alone. Kaya nga at hindi pa kasama dyan yung naging magandang performance ng Team Falcons yesterday against Team Liquid Philippines. So right now, pwede na natin i-confirma na mukhang mainit pumasok ang Team Falcons sa season na ito. Despite having no roster changes, parang may bagong apoy na nagbaga sa loob nila. Yeah, ito rin nata pinakamataas na gold lead ever. If I'm not mistaken, 16k. Sa ngayon, no? Sa ngayon. Kasi ang naalala ko nung S14 nito kay Onyx to 14.9. Well, mukhang malalaman din natin yan maya-maya lamang dahil every victory starts with confidence and every champion deserves support that performs just as hard as they do. That's why gamers, creators, and pros trust TD Racing Philippines for ergonomic chairs and smart workstation solutions built for long hours of play and work. Whether you're making game-winning plays or streaming, TD Racing keeps you comfortable every step of the way. TT Racing, we have your back. Yan po ang ating mga inuupuan ngayon at pati inuupuan po ng ating mga pro players. At ready na ba kayo to travel to your next offline quest? Welcome aboard China Airlines, connecting gamers across Asia, North America, Europe, and Oceania for over 6 decades. Consider this your premier fast travel unlock. Enjoy the state-of-the-art A350 and 77 fleets, Oriental-inspired cabins, and chef-curated regional cuisine that will keep your stats maxed out. Whether you're flying for business, leisure, or chasing your next big win, China Airlines is your ultimate getaway to Asia and beyond. Ano kayang lasa ng mga chef-curated regional cuisine na yan? Parang interesting no? Kasi parang depende ata sa destination yan Lasang mayaman yan pag ganyan. Oo nga Oo naman, naman. pag business. And kayo naman ay pwede magstay sharp and refresh in every match with SIP Purified Water. Delivering a crisp, clean taste that quenches like no other. SIP Purified Water, hydration made for legends. Abot pa ba ako dyan, mga tao? Ito. Ayan ang live ang podcaster ka. Antayin mo yung sip na spill para makainom. Sabi nga ni Wolf kahapon, ito yung favorite segment niya. Kasi ito lang yung nag-iisang part na pwede tayong uminom. Legal na uminom. Required po kami na uminom. De, joke lang. Hindi required. Oo. Kasiyahan lang dahil nandito na rin naman. And syempre, dadagdagan pa natin ang kasiyahan dahil pupunta na muna tayo sa MPL Arena kasama ang ating hosts. It's been a dominating Game 1 for Team Falcons with Kyle as their MVP, soaring high against TNC Pro Team. But before we head on to our game number 2, this is your very own Odin reporting to tell you what is happening on the side of MPL Philippines. Nalalapit na ang pagbubukas ng ikawalong season ng MPL Philippines regular season. At dito ay maghaharap-harap ang 12 teams para magkaroon ng tsansa sa M8 World Championship through MCT Southeast Asia. Susubukan namang depensahan ng Aurora Hunters ang kanilang tropeo with their revamped roster. At bago rin sa lineup nila ang roamer na si Damian. Kasunod ito ng paglipat ng kanilang former roamer na si Zen, kung saan siya ay naglalaro ngayon sa TNC Pro Team. Samantala, papalitan naman ni Trat si Yex bilang analyst ng team. Magsisimula ang MDL Philippines Season 8 regular season this August 24. Abangan ang mga kaganapan sa ating developmental teams
At ngayon ay ibabalik na muna natin ang aksyon sa loob ng Light of Dawn. This is Team Falcons versus TNC Pro Team. Balik na muna sa inyo, casters. Maraming salamat, Odin. Nagbabalik tayo dito sa casting desk para ipagpatuloy ang aksyon ng TNC kontra Team Falcons kung saan nakakalamang na nga ng isang laro ang Team Falcons. Isa na lang ang kailangan to close out this series. Dominating win ang ating nakita. Ano ang adjustments na pwedeng gawin ng TNC Pro Team? Huwag mag-pick ng glue. Or maybe take blue side. I don't know. Sila yung pipili ng ng side ngayon, game number 2. Kasi away, tama ba? Away team sila ngayon, so pwede silang pumili ng blue side. Maybe they replicate what the top teams has been doing, yung prior ng Pakito. I'm still surprised na to this day, na-open pa rin yung Pakito sa red side. Kasi usually, for me, parang ano na dapat staple na yung Freya, Pakito, either Melissa, Barats, or Uranus dun sa red 3 band. Total, meta na rin ang pinag-uusapan natin. Might as well bisitahin natin itong Eudora na after ng revamp ay naging mas sikat ng gamitin ngayon. And kung mapapansin mo, yung mga most played dito ay most likely yung lumang Eudora pa ata ang nalaro. Oo, naalala ko. May dalawang moment ng Eudora sa history ng MPL Philippines na naalala ko. Una, yung Savage ni Few nung MPL Philippines Season 6. Pangalawa, yung isang minutong inaabangan ni Hayes yung Alice doon sa bush kasi laro namin yun next play yun Oo nga pala, Season 8. Pero overtime, medyo nawalan din talaga ng mapake yung mga teams dito sa Eudora kasi parang sobrang sobrang one-dimensional niya. And in a way, it's still a very one-dimensional hero ngayong season 18. Pero ang maganda kasi sa kanya is binigyan na siya ng konting mobility and napakadami niyang access to poke and burst damage. Unlike dati na para kang saber na mag-aabang sa bush. Pero itong nag-aabang sa mga bush, lalo yung pagbabalik ng Hanzo, di ba? And Wolf has mentioned this also na pagdating sa mga pro players natin, off-cam sa mga streams, ay nagkakaroon din ng rise onto the Hanzo being, sabihin natin, picked all over. Yes. Ang pinaka naalala ko dito na nagpumilit nito si King Kong Nung panahon pa nung TNC Season 11, nakarami si King Kong noon Siya nga ata itong 3 games S11. At saka nung si MP The King din, kung naaalala mo, may time na hindi pa sikat. Actually, walang tank Hanzo during that time. Wala. Parang siya din yung parang isa sa mga ine-expect kong magka-Hanzo na. And siguro medyo malungkot, wala kasi si MP ngayon dito sa liga natin. Pati si Andorio, yung naging bangungot siya dun sa Hanzo niya. Although that was a 50-50 win rate. Yes. But still, it's nice to see heroes coming back sa mga ganyan nga na. Sabi nga natin, this meta is also evolving pa. Marami pa tayong ma-discover. At by the way, balikbayan din si Joma. Tama yung nakumpirma na ang una nga niyang team dito ay Season 9 to 10 rin. Kung saan naging kapalitan niya si Super Marco sa Team Falcons nung time na yon. And that was still, I think, Bren or AP Bren Esports at that point. Before nag-AP Bren Esports pa sila noon, ang kasama pa nila noon sila Sack sa Jago, yung nag-ano pa sila, nag-Olus jungle pa sila. Olus jungle, tapos Eve mid, tapos si Jom yung kanilang gold lane noon. So marami na rin pinagdaanan actually mga balikbayan heroes natin. Dangerous Grass! Ito na! May pumili na! Delix Omads! Ang Delix! Wow! Nagbabalik! This is first in a while. Wala masyadong teams ang pumipili ng Dangerous Grass, pero tama din naman ang naging expectation na pipiliin na ng TNC Pro Team na mag-blue side ngayon para sa kanilang choice of side. And wow, Dangerous Grass. Weird na combination niya, yung Dangerous Grass tas blue side. Usually yung pipili ng Dangerous Grass red side Kasi yung red 3 tsaka red 5 pwede mong lagyan ng Hellcurt Yung panlason mo, diba? Hellcurt tsaka Hilda, mga ganun. Pero tingnan natin, baka ang plano ng TNC rito is mambaliw sa first phase. When I say mambaliw, dyan mo ilalagay yung Rafaela Belric Pakito. Kasi again, it's a 3-way flex. Hindi mo alam saan pupunta yung mga heroes na ipipick ng blue side. And then, nahihirapan yung red side na mag-ban. Kasi parang, Hindi mo alam saan pupunta yung mga tao. Tsaka baka kung ito yung nahihirapan na mapman yung ibang mga teams, baka dito naman nagiging maganda yung performance nila when it comes to the Dangerous Grass or sa TNC. And very interesting to, kung mapagana ng TNC Pro Team. Ibig sabihin isa sila sa mga teams na kailangan katakutan sa loob ng Dangerous Grass dahil hindi biro na talunin ng Team Falcons dito. And even despite the Game 1 loss, mukhang ready pa rin maglaro ang TNC Pro Team. High spirits entering this game number 2. Same could be said para dito sa Team Falcons na gusto tapusin ang kanilang Week 1 campaign with a perfect 2-0 record matapos makuha ang pagkapanalo kontra Team Liquid Philippines kahapon. Feeling ko alam nila na ang mali lang nung last game talaga is yung early execution as well as the high prio on glue.
kumaga reset lang for the next game. Let's look at the prior heroes. Again, Pakito, Barats, and I would say Hirara is something to look forward to for blue side. Oo. At ayan na nga, tinanggal na yung Marcel, Atlas. At ang Hirara is still open. Yung Barats ay bukas pa rin. Pero may isang ban pa naman na natitira para sa Team Falcons. Yeah. Fanny, Barats. As of now, lamang yung TNC sa trade unless they remove... Wag lang sila... ito na yung moment na pwede ka na magtapon ng ban. Pwede ka magtapon ng Selena. Pwede ka magtapon ng Zushin. Favorite throwaway ban ko. Pag tinignan mo lahat ng bans ng Aurora Gaming, pre, Zushin, Marcel, Atlas. Yan yung mga favorite kong ban Mga walang kwentang ban. And sa totoo lang, Pero gumagana Gumagana Gumaga at this point. Makikita din natin, Coach Moody, no? Mukhang pinag-iisipan. Actually, Coach Eto Max, pinag-iisipan yung third ban niya para dito sa ating first banning phase. Okay, tatarget siya. Pero mismo tatanggal ang Barats. No, they're gonna take away the Fanny. So, Barats, Pakito, Uranus, Hirara, Nolan. Lamang red side. Okay, tinanggal yung Uranus. Binigay yung Barats. I think they wanna compete against the Barats at TNC. And ang ginagawang trap dito ng Team Falcons, if you don't wanna take the Barats first pick, we'll take it. With Rafaela. Either way, kasi di ba may Pakito rin kasi na option. Yes. At mananalo pa rin if ever di sa trade-off yung Falcons. Yes. Kumbaga pag nag-Barats sila dito, Pakito, Rafa, and then maybe Novaria Red 3. Oo. Yung Novaria Red 3, nakita na rin natin to na napaka-effective sa kamay ng maraming mages already. At ayun na nga, yung Barats. Hirara is open to take para dito sa Team Falcons. And the Beleric as well. Ang daming na-open na options sa kanila dito for Team Falcons. It made it easier para kay Coach Moody to set up yung pwede maging flex and at the same time prioritize nga yung Hirara. Yeah. Although again, ang highest value dito is yung Pakito Rafaela kasi it's a two-way flex again. You can also put in the Beleric Red 3 para makukopya mo yung three-way flex ng blue side. Or pwede kang mag-Novaria against the Barats Red 3 unless kunin ng TNC yung Novaria dito sa susunod nilang picks. No? So again, if you're Team Falcons, ihanda mo na yung Pakito Rafa kasi yung dalawang yun walang paki sa Novaria. Ayan na nga. Pakito and Rafaela. On signal, Pakito, Rafaela. Kabisado ni Coach Moody yan Kabisado na ni Coach Moody. Kabisado niya na yan. Ngayon, how do you reply if you're TNC Pro Team? Ikaw na ba ang kukuha ng Beleric? Yes, you have to get the Beleric. Unfortunately, sila mismo nagban ng Atlas. Or, lunukin mo yung Pride mo at kunin mo yung Eudora. Kahit may Rafaela. Kasi kailangan nila ng burst damage. I think the best pick here is Nolan Eudora. Para may additional burst sila against the utility na merong Falcons. But this is interesting. Brody into Rafaela. Hindi ba nila approach na? Pinilit pa rin nila yung Hirara. Although binibigyan natin sila ng option na ba, may Nolan naman sanang route para kay Zaida. Yeah. If you're a Team Falcons here, just go Novaria, honestly. May pang snap ka sa Brody. And then you remove the Matilda red sa second phase ng bans. So, nakikita ko na Novaria to. Tapos nakaban yung Matilda. TNC baba nila yung Beleric. Tapos mamaya may Minotaur dito sa second phase ng Falcons. Wow. Kasi lalagay mo yung sorry, may Minotaur. Long term. Kung may Rafa, Novaria na pala, never mind. Ito rin yung naramdaman ko nung pinakita sa akin ng nagbebenta sa akin ng insurance yung pwede kong kitain sa dulo. Ganun na ganun di ba? Parang na-pass forward ako bigla dun sa pinakadulo-duluan. Pwede ba tayong bumalik ng konti? Yung immediate na pwede nating makita na mapunta sa banning phase? Matilda. I think Matilda yung number 1 ban. Oh, Beleric yung kinuha nila. Oh, they wanna keep the flex. Okay. So, bumalik sila sa idea nung three-way flex. Kasi ang ginagandahan dito, yung Beleric, pwede mo naman nang ilagay sa XP. Okay. You can hide your mage. Pwede mong kunin yung Novaria ng Red 5. And it also forces TNC to ban out the Novaria. And pag-iisipan nila kung kukunin nila yung Valentina. So now, Team Falcons can just remove the Matilda. Wala na silang paki dyan. And then maybe get Clint or... Well, Clint lang yung magandang... price mo dito kasi nakatanggal din yung Melissa. At may red for advantage naman sila kung sakali. And will that force out TNC Pro Team to ban the Clint instead? Ang hirap kasi kailangan nilang tanggalin yung Clint and pati na rin yung Novaria. Pero dahil nga hindi nila alam kung saan yung Pakito. Yes, sayang yung ban. Ayan na Matilda. Kabisado ni Coach Moody yan! Diba? Pinipilit nila na mag-blind ban ngayon ng TNC because of this triple flex na in-accomplish nila. Oh, they missed out on the bans. Kahit binanila yung Nolan Makukuha ng Falcons yung isa. Either yung Novaria or yung Clint. Oh, and I guess for TNC Pro Team, pick your poison na lang. Are you gonna give a good matchup for the Brody o bibigyan mo ba ng isang Novaria ang kamay ni Haji and force this tri-flex
trio sa side ng Team Falcons na mag-rearrange lamang dahil alam naman natin na kaya din laruin to ni Aji. Alam mo yung masakit yan, kapag nag-clint dito sa Red 4, yung Falcons, pwede pa mag-Mino ng Red 5 kasi pwede mo ilagay yung XP, Beleric sa XP, Mino, Roam, and then Rafaela mid. So if you're Team Falcons, take away the glue. Tanggalin mo yung glue para open yung draft. Either they do that or they just remove the mage. Valentina tinanggal. Now with the Valentina taken away, imposible nang magkakopya itong Wrath of the Dryad mula dito sa Team Falcons. Last man para sa TNC, very hard task to do considering na ang daming flakes pick. Yeah, Clint, Navaya, those two. Napakinabangan nila. So kahit na switch up yung side nila eh. And that is the power talaga on enabling na yung blue, yung mag-safe keep ng mga tanggal ng Fanny, ng mga Atlas. Plus, not to mention, medyo nabigla din ako na pinilit pa nila yung Hirara and Brody. At the end of the day, parang hindi naman na yun yung next course of action kung ibabanin nila Coach Moody. And at this point, no, for Coach Ito Max, mukhang pipili na lang talaga siya and they're gonna take away the Hanabi instead. What? You just go Clint, honestly. Just wag mo nang pahirapan ang buhay natin. Mag-Clint na lang si Super Marco. It's a good lane against Brody. Very safe. Hindi ka maaabot ng Brody unless magpapaabot ka. And then there's also the Rafaela. So parang hirap nga naman for TNC to find this Clint in team fights knowing na may Beleric pa nakaharap. And ang kinagandaan sa Red 4 slot dito ng Falcons, if they go marksman, they keep the 3-way flex up until the very end. Tapos pwede na lang i-adjust based on the matchup. So let's see if Team Falcons, will they secure the Clint or maybe other marksman in the meta? Naalala ko, Rafaela, parang dati may Rafaela Bruno pa, no? Pero parang malayo kasing mangyari ata. Ayoko makakita na Mia. May trauma ako dyan. Tama na muna yun eh, no? Pero you're right, ito. Either way kasi, may marireveal talaga silang hero. But still, the flex is there. Comfortability-wise, control-wise sa mapa, Super Marco, mahirapan pa rin hulihin dito ang TNC for him. Yeah, pinili nila yung cross-map advantage ng Moscow. Ang kinagandahan dito, actually, kahapon na discuss ko to sa isa kong kaibigan. Itong Rafaela Paquito Moscow, ginagamit din namin to. Napakadaya natin sa late game kasi yung cross-map mo 100% guaranteed. Kasi kapag sinubukan ng TNC, pumatay na isang side laner, may respawn kasi. So either way, may isang side laner na makakapag-split push successfully. And ang mahirap for TNC, kailangan nilang piliin yun. It has to be the Moscow. Kaso kahit mamatay yung Moscow, pag niresurrect, may spear. And sa totoo lang, no, itong mga lineup ngayon sa TNC Pro Team, wala pa masyadong pang side lane pressure apart from this Hirara. And now they're gonna bring out the Badang plus the Lilia. Bukod team fighting ata talaga ang hanap ng TNC Pro Team dito. Iniisip nila yung Eudora kasi pwede lumabas. So they prepared for the Eudora with the Lilia pick. Pero again, pwedeng gawin ng Falcons dito. They can just take the Minotaur. They can also go glue if they want. Actually, kahit ano na. Parang maganda lahat eh. Pwede pa rin yung nabarya sa totoo lang eh. Napaka-solid na kasi ng first 3 picks pa lamang eh. So far kasi yung Rafaela talaga nakapagka-complement ng everything eh. Kasi at the end of the day, even though it's dangerous grass, survivability is there, mobility is there. Plus, not to mention kung damage siya pag-uusapan, hindi nila problema kasi nga yung Paquito, na I believe mapupunta talaga sa jungle, ay sapat na to go for knockout punches. Wow. Old classic, Lapu-Lapu, secured in the XP lane. This is so good. Meron kang sagot sa Barats. Meron kang sagot sa Brody. Meron kang sagot sa Badang. It answers 3 heroes and the beauty of this is may Rafaela siyang kasama. Oh no. For TNC, mukhang uphill battle ang kanilang lalabanan dito sa game number 2 kontra Team Falcons na mukhang nakuha ang gusto nilang makuha sa loob ng game 2 na ito. So far sa ating serye ay naging malakas ang panimula ng side ng Team Falcons dito. Napigyan nila ang TNC Pro Team ng isang dominating game in game number 1. Paano kaya makakabawi ang TNC Pro Team dito? Meron na silang winning angle. Basta makakuha ng early tempo yung Brody. Unfortunately, they don't have the Mathilda. So medyo magiging issue for TNC yung typing capability ng Falcons kasi ang daming papasok eh. Andiyan yung Lapu, nandiyan yung Paquito, you have the Beleric with a flicker, tapos may Spear of Destruction pa from the Moscow. And kulang yung layering for TNC. But what they can do
is if makakuha sila ng slow ball, pwede nilang i-burst kahit sinong nasa unahan kasi kayang-kaya silang patumbahin nung Brody pati na rin nung Hirara. Oo, sakto, no? Dalawa lang ata ang naka-purify dito. Technically, no, yung mga hindi naka-purify ay yung mga gustong makain ng isang barats. But as you said, Midnight, sapat ang burst damage na meron dito ang TNC Pro Team kung sakaling makakuha sila ng magandang early game. And right now, mukhang nakukuha nila yun. Okay, na-force nila yung purify here onto Haji. Vin on a hot first blood para sa TNC. Medyo mali yung lane configuration for Team Falcons. Naunahan kasi sa mid lane. Yung Team Falcons dito nakapagtanim ng mga bomba si Finn and hindi pa nakapagtanim. Naunahan sa yung harap ng tore. So hindi makaabante si Ogwen and hindi sila nakapag-clear ng minion wave. Hindi abot sa level 2 si Haji and wala siyang heal at that time. So napunish siya nung Lilia. And that's both the Purify and his life gone sa isang trade na iyon. And Vin already securing himself a good lead here. Pero as you know, first turtle, napaka-importante sa laban na ito. At alam din mismo nila Zaida that Ogwen is the one to target kung gusto nila mas mapadali ang buhay. Wait lang. Pumlikar pa rin dito si Zen. Susundan. Sakto. Oh no! Kaso nga lang makukulong yata si Zaida. Sapat yung mga frames. But no! He won't succeed onto the 3 members of Falcons. Hindi siya nakakuha ulit ng kill doon. Oh no! Zaida had less than half a second to react to that. Kaso nga lang na-stun lock siya. That's such a greedy move, Haji! Oh! That's the second kill onto Haji. Buwang na kumukolekta na ng aura si Vin na. On his debut game, 2 solo kills against a legend KDA machine. Hindi makalapit, nag-iinit din ulo ni Haji kasi alam niya naman na pwede siyang taniman ng bomba. Could have just waited under the tower, waited for Ogwen. Pero because of that, nakuhaan na naman siya ng dugo dito ni Vin. Pero yung kanina, na medyo din uminit din yung ulo ni Zaida, na greedy siya. Na-force na yung flicker pero hinabol pa niya yung Beleric na may kasamang Rafaela. Unfortunately, siya pa yung na-punish. But this time around, TNC pa rin yung nangunguna sa pagong. Good thing no na nakakuha ng kill doon si Vin. So somehow equalizes yung nangyari sa Team Falcons. Meanwhile, pumasok agad din sa Fluff. Bravest Fighter is there. Kaso nandito sa pinaka-vicinity sila Zayn at si Vin pa makakakuha ng pagong of all people out there. Chase down na ba ito para kay Zen? Pwede siya magkulong ng isa dito. Sinundan. Andyan yung fist break. Aabot na sila Zayn and for this round, magsasucceed yung double kill. Sunod agad ang mata dito kay Kyle. And it's going to be the purple buff na tatargetin ngayon ng TNC at mukhang hindi na yata ito i-contest basta-basta ng Team Falcons. Nakuha pa rin. Ni-flap ang purple buff na yun. Pero looks like nag-iinit na nga dito si Vin. Perfect kill participation so far, 2-0-2. Lahat ng mga kills na nakuha ng TNC Pro Team ay nahawakan ng bago nilang mage, a rookie mage, and seems to be a superstar in the making. Yeah, ito yung sinasabi natin kanina, yung damage profile ng TNC, enough for them to actually take down heroes on the side of Team Falcons. Kasi ito yung mga, pockets of burst damage, yung Lilia, yung Hirara, yung Brody. Kapag nakain ng baras, pwede kagad bigyan! Sabi mo palang Midnight, saan nag-welcome, mako-corner pa doon, nuntog sa palera Rato Ogwen. Oh, wow! Nagpakula naman siya ng Rato Triad. Kasama pa yung SOD. Pwede na sumama agad dito si Super Marco kung gugustuhin niya. But suddenly, nagkaroon tayo ng pick of dawn. Wow, and hindi ko in-expect na aabot pa sa ganong klaseng layering mula sa Team Falcons. That would have been a perfect team fight para sa TNC Pro Team. Kaso nga lang nabigyan din si Zaida. Yeah. Okay. Oh, ayun lang, nabigyan yung Brody. And dito mo na mararamdaman yung problema na binibigay ng Rafaela, yung tempo control sa mapa, yung nakakainis na holy baptism. Napakahirap kasi i-dodge yan. And hindi mo ina-expect na parang magiging enough pang set ng mga counter-engage. And nakita naman natin kanina, basta tinamaan yung tatlo, pwedeng lumaban yung Falcons. And this gives a lot to the Moskov here of Team Falcons. Ang taba ni Super Marco at this point. 300 lang yung lamang, pero hindi dapat dumalamang isang Moskov sa isang Brody. Oo, yun din yung isa sa mga, pag tumitingin ka sa mga early game marksman, usually lamang ng mga 600 yan, 800. Kumbaga lamang ng isang Fury Hammer. Yes. Ang mga early game marksman natin. Pero mukhang Team Falcons looking for Zen. Okay, umabot na naman dito yung Rat of Triad. It's going to be Vin taken out here by Team Falcons. Tapos sa recta convert sila dito. The attention ay nasa Turtle, nasa Pagong. Habang pumasok agad si Flap, gusto niyang ikulong yung dalawa. Ryota gusto kumawala. Nandiyon yung Cyclone Eye. Rockets has been thrown all over the mapa. Pero Team Falcons pa rin ngayon ang makakakuha ng Pagong 1-for-1 na yun.
And despite good efforts coming in from TNC Pro Team, lamang na ng halos 2,000 kanina, Team Falcons equalizes this game. Yeah, dito mo makikita yung kalamangan ng experience ng Team Falcons. Pabukas pa lang yung turtleneck, set up na kagad ng mid-play yung Team Falcons. And because of that, they're able to punish Vin being out of position. Wala rin sa pwesto si Zen to protect the mage. And dahil lang nakakuha sila ng isang kill kay Vin, even using the flicker mula dito kay Ogwen, kasi alam nila yung level of commitment na kailangan nilang gawin para makuha yung turtle is super important. Kasi it is gonna give space for Super Marco. And ngayon, na-attain na nila yung point ng game na pwede nang kumalma yung Team Falcons. And that is how they gauge kung ano nga ba yung pinaka-risk na gusto nilang iteka. Dito unas welcome mo itong kay Flap. Sakto yung flicker, makakaligtas pa siya. Pwede mag-chase down dito ang Team Falcons so kasakali. That was a failed attempt from the army. Vin. Wow, nice push check mula dito kay Vin. And ang katulad nga ng sinabi ni Athena dito, ay medyo napalingon dito ang side ng Team Falcons pero parang wala namang masyadong nangyari sa team fights na yun. Yes. And tuloy pa rin, back to regular programming. Kasi again, sa POV ng Falcons, hindi na nila kailangan humabol. Bumili ba ng Skypiercer si Kyle? Hindi siya bumili ng Skypiercer. So, ang goal lang ng Falcons dito is makakuha ng farm at patayin yung Brody. Ito yung good trade. Kasi ang buhay ng Falcons kaya umiikot kay Super Marco. Pero sa ngayon bandang baba naman yung naging mirror move para dito sa TNC. Makakabasag sila ng outer pero nasa tier 2 tower na kasi dito si Super Marco na binabasag. Tapos ni-respond lang. Parang walang nangyari. Parang walang nangyaring trade. And muntikan pang mabasag yung top lane turret dito sa side ng TNC Pro Team. Falcons ngayon, maliit na ang kanilang kalamangan kontra sa TNC. Sapat pa rin naman ang damage na meron si Vin at ang TNC Pro Team para pumitas sa Team Falcons. Pero parang unti-unti na ulit silang nahihirapan as we head on to the last turtle of this game. At dalawang turtle ay pinaghatian ng koponan na ito. Ang bilis kasi ng reposition dito ng Team Falcons And now they dance around the turtle. Na mukhang walang balak i-reset dito Team Falcons. Kinain, nandun na nga lang din, naipit nga ni! Pero makakatakas yata doon sila Ogwen. Nailagay man yung windbreak pero makakakawalaan sila pa. Ay, makakakuha na nila. Zaida will go for an opening. Kaso nga lang mapipilitan siya mag-back away. Tutok muna tayo dito kung saan. Mahabol nila pabalik sila Kyle. Yung Lord or yung Turtle rather na kanilang sinimulan ay mabibitawan. At mukhang TNC na ba makakuha na to? S2D will miss out. And indeed, TNC will get the last Turtle. Parang nag-lock-in bigla si Zaida dun Grabe, yung backline access, it was perfect. Hinihintay kasi ni Ogwen yung perfect moment para gamitin yung Ratata Dryad. Hindi kagad sila nag-full commit. So nakalabas si ibang members ng TNC, umulan ng mga glooms mula dito kay Vin. And after sumabog lahat, isang torn apart memory mula kay Jom, nawala ng parang bula yung Team Falcons. Look at this level of commitment. Pumasok si Flap pero nag-soft commit sila. Hindi nila kagad pinatay yung mga nasa unahan. And because of that, umulan ng torn apart memory. Namatay kagad si Haji. Nawala yung heal, nawala yung sustain. And dun na lumamang yung TNC. Kasi lamang na sila sa numero, lamang pa sila sa damage. At mukhang ito yung script na kanina pa natin ini-expect. Yung early game-centric lineup na mayroon dito ang TNC Pro Team with the Brody ang dapat talaga nakakalamang 8 minutes in. Now, lamang na sila. 500 man ay lamang pa rin yan kontra Team Falcons. But come late game, midnight, ito na siguro yung iniiwasan ng TNC Pro Team na tumagal itong larong ito. Dito sila magkakaproblema yung guaranteed cross-map play ng Team Falcons. Kasi kahit saan sila magpunta, kahit puntahan nila yung Pakito, kahit puntahan nila yung Moscow, may mabubuhay dyan because of the Rafaela respawn. So if you're TNC, you play the long game. Mag-hunting ka na bago mag-start yung Lord, or if gagawa ka ng play sa Lord, hindi ka pwedeng maging indecisive na magla-Lord ba tayo o hindi. You have to brute force your way into a single lane. Kailangan nandun yung conviction na how you want to play it out if you're TNC. But now, kailangan din nila kontrolin yung wave on each side of the map. Kasi for Super Marco, that's the thing. Pag walang nangyayari, ganun din naman gagawin niya. Trabaho lang. Oo. Tsaka parang every time nga na tumatahimik yung mama, umingiti lang si Super Marco sa Geddy. Alam niya na makakapag-ulti din naman siya kung sakaling lalaban. And 12 seconds from now, lalabas na rin ang pinakaunang Lord ng larong ito. In terms of objectives, ay lamang ang TNC Pro Team. 2 turtles to 1. At si Zaida ang mauunang pumesto around this turtle. Pero mas maraming miyembro ang Team Falcons na pwede pumasok dito. Nakuha pa rin ni Zaida yung green camp. Namatay sa passive. Napadaan lang siya kanina diba? And ngayon ine-ensure nila na kahit pa paano may makukulong siya. Kaso papalagtong si Kyle. He has what it takes. May Ogwen pa in the mix. Zaida with the rest of the down. Pero Super Marco so may bandang baba, matitake down ni Jom. Solo killed by Jom pero agad ding nabuhay dahil sa Rafaela.
Again, you play the long game for TNC. Matagal walang respawn yung Rafaela. You can play the bottom side first. Magpapakita yung Moscow dito sa may middle lane. And TNC, they've done a good job na abangan ni Jom yung Moscow sa may ibaba. Hindi nag-check ng bush. Yung Team Falcons kasi nag-react sila sa may top lane. Kumbaga yun yung silver lining di ba? Meron ka mang reso, pero hindi naman agaran yun. And now, they got what it takes to free up some of the space dito sa mapa. Kaso nga lang si Zen ngayon yung nagiging vision nila. Gwen, medyo mapipigilan. There's going to be the slows here. And Vin is doing a great job dun sa mga glooms niya. Oo, nakakailang din pala no, sa mga Beleric itong glooms na binambato ng Lilia kasi nakakasira ng trip habang tumatakbo. At baka nakikita din sa loob ng bushes kapag naglalagay ng mga bola-bola. At ngayon, isasayaw na ng TNC Pro Team ang Lord na ito. This is still the first Lord of the game. Kung saan na tumatambay na rin sa may bandang balbas si Flap. Na yung Beleric, lumalambot yung tuhod Nagkakasakit yung puno. Oo. Nakakagout, pre. Oo, nagkakagout Pre, sa ugat kasi siya. Yung bottom lane, yung bottom lane, yung bottom lane! Okay, banda-baba. Si Super Marco na naman tatarget nila. Sakto yung face crack with the first break. And immediate takedown. Bawas ngayon yung opensa ng Team Falcons. Wala na silang aalahanin na Super Marco sa likod na bigla mag-SOD. The Lord is free. Binitawan na ito ng Team Falcons at mukhang ito na yung pagkakataon ng TNC na bakuran agad ito. Wow, breaking the bulletproof back-to-back. Lord secured para sa TNC Pro Team, holding one of their largest gold leads in the game, around 2,000. Kanina ay narito na sila pero magbabalik sila. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Looking at the gold, nakikita natin na may kalamangan both in the jungle and the gold lane. Yeah, sobrang nagpe-pay off dito yung risk na tinake ng TNC when they got themselves the Lilia and the Brody. Ngayon, TNC, nararamdaman nila na parang kahit sino sa harap pwede nilang patayin. And Team Falcons, even though meron silang sustain, even though they have the team fight capability, ang problema kasi nila dito is yung backline ng TNC. Tapos meron ka pang sure na guarantee pa. Nakakainin lang ni Ryota yung nasa unahan. It can be Ogwen, can be Haji, can be Flap actually. And yung mga naghihintay sa likod, papasukin lang ng Hirara. At ngayon magpupush na rin ang side ng TNC Pro Team with a big minion wave up top. At pati na rin dito sa may bandang gitna, may Lord pa na nagmamarcha sa may bandang ibaba at mukhang delikado yung mga humaharap dito para sa Team Falcons. Okay, medyo nangangaray sila doon sa mga gloops. And this is what we're talking about when you give a hero na nagfe-fit best doon sa playstyle ni Vin. Mas bumabagay, nakakapagbigay siya ng value sa team. At high value din yung mga damage siya ini-inflict dito. Pero pumasok agad si Ogwen. Pero Ryan, follow up dito. Na-stun na slide din sila Ryota. Mukhang dito yata yung magiging depensa ng Falcons. Maduguma, pero ito yata yung magiging kapalit nila. Supermark pasok mo na SOD. Magkakaroon ng magagandang sibap. Yung mga angulo nakuha nila, na-prevent nila ang pag-apak sa base nila ng TNC. Oh my God, Zen and Ryota, that level of protection. Nakita mo yung Tetonas welcome ni Ryota just in case may pumasok doon sa Brody. Dumaan siya. Sabi niya, tabi po. Baka may tumalon dito sa Brody. Kasi nakita ni Ryota, after nung Rat of the Riot, pumesto si Kyle. Pumustura para sumapak. So nakahanda yung Detona's welcome. Kaya parang walang follow-up mula sa Team Falcons kasi naiilang sila. Naka-charge yung ulti ng Barat. Sakto, saka may puno. Sabi niya, tabi-tabi po. Oo, tsaka kung iisipin, no, itong dangerous grass pick-up ng side ng TNC Pro Team. Ay, ayun o. Boom! Wala talagang makakalapit kay doon. Walang pumasok eh. Gets nila na yun yung pinaka-viable target. Yun yung magiging puso ko sakali for Team Falcons. Oo, at itutuloy na rin ng side ng TNC Pro Team mag-push doon sa may bandang itaas. Depensa si Haji. Pasok si Flap! Pinabutan nga lang si Jom. An immediate shutdown. Follow na ng Rat of Triad. Si Kyle sumapak doon kay Vin. Dalawa matutumba sa side ng TNC. Two crucial core members pa. At kay si Ryota ang china-chase down. Tuloy-tuloy lang, dire-diretso pag-abate dito ng Falcons. They want to soar higher. May Zayden nagabang sa gilid. Ngayon ang time ng Falcons na mag-disengage na muna. And what a bad timing as well dahil magkaka-Lord pero madami pang lilinisin na minion waves ng Falcons. Hindi ganun kalaki problema ng TNC kasi alam nila may babalik din sa Team Falcons. At best, it's 3v4. Pwede nilang i-contesto kasi masyadong malikot yung Hirara. Hindi rin ganun kadali for Team Falcons to catch Zyda in this Lord dance. Pero iba-burst nila, i-risk nila. They're gonna force the 50-50. Nakaharang si Haji and Ogwen. Okay, it's going to be a 3v4 situation dahil malayo pa naman si Flap. It's still makakuha pa rin ng Lord. Habang doon, sakto na naman yung Rat of Triad at yung mga sibato mo connecta. Dalawa na tatarget dito agad ng Team Falcons. It's going to be Ryota falling down. Umabot na rin sila Vin. Yung Black Shoes na force out na. Makakasurvive pero hindi makakasurvive na si Kyle. Joe pumli ka rin. Yung tournament na i-connecta na rin. SOD chase down para sa Team Falcons. At
But with the Lord marching up top, tatlo ang dedepensa para sa TNC Pro Team. Dedepensa saglit ang Team Falcons doon sa may bandang ibaba. But overall, the flicker coming in from Dome bit them at the back. Kaya hindi ganun kaganda yung kanyang torn apart memory. Walang namatay dahil nandun pa yung heal mula dito kay Haji. And TNC, they lose their goal lane. Nagamit din yung kanyang flicker and now they have to defend inside their base. Team Falcons, wala man SOD, papalapit naman na para kay Super Marco. Look at Zaida. Tatrabahuhin niya, tsatsagain niya. Okay, nag-iingat ng uso ngayon ng TNC. May nakauwi namang isa. It's going to be Kyle. Pero sa ngayon, yan ang kapalit ng base turret para sa TNC. Pero mukhang naghahanap ng play dito si Zen. I think the conceal is available pero hindi na niya ata itatawag ito. Medyo malayo ang kanyang mga kakampi at sama-sama jutsu na ang Team Falcons dito with the holy healing as well. Reset muna ang call para sa pares na kupunan. Mukhang kung titignan natin ang ating mapa, lamang pa rin naman ang side ng TNC Pro Team in terms of overall damage dealt. Yeah, alam mo ang maganda rin sa nangyaring Lord fight na yun, ang ganda nung naging macro battle, yung mind battle, mind games ni Zaida, pati na rin ni Ogwin. Naka-advance yung Wrath of the Dryad, pero yung dash din ni Zaida, alam niya kasi lalabas yung ulti. Yun nga lang, masyadong malaki yung range ng ultimate ni Ogwin, pero nakaabang din naman si Ryota para cancelin yung damage nila sa likuran with the Titonus Welcome. Hindi nga na nakuha ng TNC yung Lord, pero it provided TNC the platform to fight back. Nakahuli sila ng isa, pero yun nga lang, after that, yung greedy flicker mula kay Jom, akala niya mapapatay niya si Haji, akala niya mapapatay niya yung ibang heroes pa ng Falcons. Ang ending siya pa yung na-punish. Tumalon yung lapu-lapu, ginamit yung kanyang stun, and then umabot yung SOD ni Super Marco. Oh, and all that, may wind of nature din naman si Jom during that time, pero hindi rin naging sapat para bigyan siya ng buhay after that flicker. Now Ryota in a great place to start a play. Pero mukhang hindi niya itutuloy ito. 35 seconds bago lumabas ang susunod na Lord. That will be our third Lord of the game. Hati din sa objectives in terms of the Lords ang dalawang kupunan na ito. At may conceal play na ibabato ang Falcons. Okay, makikita agad dito si Ryota na mapaforce na mag-back away. There's going to be the taunt. May follow-up ko sakali. Si Zen walang naipit na katakas sa kapag dash out dito, members ng Falcons. Ang laking panalo to for Team Falcons. Nawala yung conceal. For TNC, nawala yung conceal ng Team Falcons. That's 60 seconds. 20 seconds lang yung nawala for Ryota kasi wala naman tinamaan yung Titonus Welcome. So mauuna sila dito sa Lord position sa may top lane. Hirara is gonna be able to clear this wave on top. May iwan si Super Marco sa base ng Team Falcons. Susunod na lang siya with the SOD. Ang problema, kailangan tumama ng SOD. And this might be the most important SOD for Team Falcons here kung ayaw na nilang mag-game 3 dito. Meanwhile for TNC Pro Team, dahil nga yung long lane ay lamang sa kanila, pwede nilang sayawin ito at mapoprotektahan pa rin nila yung top lane na nabutas ng Falcons kanina. Hindi re-rest si Super Marco na SOD and that's why he's slowly closing by. Mas okay na nasa vicinity na siya kung sakali i-go nila itong Lord na ito. Sinusundan na agad ni Ryota kung sino man ang pwedeng dumapa sa kanila. Ipo-force yata nila. At sakto yung huli. It's going to be Haji cornered out. Kaso nga lang makakawala pa rin Ryota! Habang si Ryota naman sa pinakagilid, makakahuli rin ng isa. Makakaligtas with a knockout. Punches hitting right on the gut. Flap! He's sa TNC at si Flap ngayon ang nagbabantay sa top low. May iwan si Ryota habang may Zaida. May Zaida sa taas na gumagawa ng pangarap na hindi makakapagpatuloy dahil yung Falcons will be able to predict that one out. That was a beautiful Titonus Welcome coming in from Ryota pero nabuhay pa rin yung Pakito. Naabot ni, nasa likuran, naharap ni Ryota yung angulo, pero that flicker, Wrath of the Dryad mula kay Ogwin, save the fight from Team Falcons. Even though na-dodge ni Zaida, he was able to provide the damage, hindi naging enough para mapatay yung Pakito, and nakadalawang enhanced knockout strike si Kyle para mabuo yung kanyang buhay, and Team Falcons makukuha nila yung Lord. And this is an Evolved Lord. Hindi biro dumepensa sa isang Evolved Lord, and for Team Falcons, irerektata SOD kay Jom! Naku po, tumama pa. Delikado buhay dito ni Jom. Sinusundan siya ng maigi. And the bulletproof will prevail. Bawas ang dedepensa sa TNC. Matagal-tagal lang ang antay nila. Tuwing kailan mo lang makikita ginagawa ni Marco yun? Oh my God, galit na makmak. Yung nakikita natin ngayon, alam niya walang flicker, alam niya walang wind of nature. Ginamit niya yung Purify para mabura yung dalawang stack and wind of nature para sa torn apart memory. And look at bottom lane, ayaw pauwiin yung Hirara. Team Falcons, aamoy na nila. Aabot naman sa depensa sila Zaida. 20 segundo para kay Jomba para makatulong. Kaso nga lang, Team Falcons ayaw na yata na ilingon pa ito. It's going to be a takedown na nga pa para kay Ryota dahil pula na kanilang mga buhay at dire-diretso lang din sa knockout punches din sila Carl. And a tower na for other members. A double kill for Flap. And that is it. Team Falcons with a 2-0 sweep.
Oh, wow! Team Falcons, insane performance, 2-0 against TNC Pro Team, ending their Week 1 campaign with a perfect record. Ang ganda ng simula nila ng Season 18. Talagang matayo ang lipad ng Falcons. Pinakitaan ng Phoenix Army ng experience and veterancy. Yung mga killer moves sa late game ni Super Marco. Alam niya, ang hirap niyang patayin. Kung hindi niyo ako mapapatay, pues papatay ko kay lahat. And then isipin mo, no, parang minsan lang tayo makakita ng ganong klaseng agresibo na SOD. Binukaan niya with that ultimate. And now for TNC Pro Team, hindi man nakuha ang pagkapanalo sa kanilang debut match. Eh, nakakita naman tayo ng mga glimmers mula sa mga rookies nila. Palakpakan pa rin natin ang TNC Pro Team sa kanilang pinakita na laban kontra kontra Team Falcons Philippines. And sana no, yung susunod din ng laban ay mas magandang laban pa ang kanilang ilabas. Grabe, sobrang heart-stopping yung ganong klase mga movements for Team Falcons. But definitely for Game 2, wasn't an easy fit din for Team Falcons even though that was a 2-0. Kasi nakita natin kung paano nag-gel together yung veterancy nila Ryota plus the fresh bloods. Konting synergy pa when it comes to shot calls. I think mas makakaroon tayong magaganda performance from TNC moving forward. Kasi hindi sila natalo sa yung mga mali, napuruhan sila ng experience talaga, yung mga advanced tactics na ginagawa ng Team Falcons. But definitely a very good showing from the Phoenix Army. Oo. And for Team Falcons Philippines, patuloy ang kanilang pagkuha ng mga panalo simula kahapon. And they're ending Week 1 with a big smile sa kanilang mga mukha. Kaya naman, bago magpatuloy ang selebrasyon ng Falcons, alamin muna natin ang kanilang mga thoughts kasama ang ating mga hosts sa main stage. MPL Superfans, Team Falcons Philippines continues their momentum. They took on TNC, pinakaba nila tayo, at isa sa nagpakaba sa atin, none other than our match MVP Kyle! Kyle, I mentioned, pinakaba nyo kami doon sa Game 2. Pag-usapan natin, napakabilis nung naging Game 1, pero ano ba yung naging susi para matapos nyo yung Game 2? Siguro ginawa lang namin yung ginagawa namin sa practice na maging disiplinado po kami tsaka maging kalmado lagi. I love a disciplined Falcon. Yes, mas malinis ang execution nila ngayon dahil nga 2-0 sweep. And now, Flap, I wanna ask you, ngayon na solid ang outcome ng inyong regular season so far. 2 match wins para sa inyo. Gaano ka-importante for you guys na makuha ang momentum ng ganito kaaga? Sobrang importante po na itong momentum na to kasi yung team namin po momentum-based eh. Kaya hanggat sa nananalo kami ng nananalo, ayun, mas palakas kami ng palakas. So, mas good vibes ang dala ng Team Falcons moving forward. They've always mentioned momentum at tinuloy nila yung momentum mula doon sa naging clash nyo with Liquid. Kahapon pag-usapan natin yun, Kyle, nakuha nyo yung napakahalagang panalo na yun. So, paanong dinala nung momentum na yon yung panalo from this game? Or ano yung naging impact nun? Sobrang impactable po nung game namin sa Liquid kasi sila rin po yung defending champion ng last season eh. So sobrang naboost po yung confidence namin nung natalo po namin sila. Grabe yung respeto sa defending champions. And speaking of boost ng kanilang confidence, nandyan din naman ang Team Falcons na sumusuporta sa kanila. Diba, sobrang dami nag-cheer for them. And now, balita ko, merong super fan para kay Flap na nagpunta dito sa venue. And let's call on our super fan here on stage. Hello! Hello, please introduce yourself. I'm Aisha Ariel po. Hi Aisha, balita namin super fan ka daw ni Flap. Ngayon katabi mo si Flap. Ano nararamdaman mo? Kinakabahan po na natutuwa po. Natutuwa ka kasi syempre napanood mo, nakita kita kanina doon sa harap ng ating mga audience. Ngayon, harap ka kay Flap. Anong message mo sa kanya? Congrats, Flap. Pagpatuloy mo lang yan. I'm so proud of you. Thank you! Flap, any message to your fan? Message. Thank you po sa pag-support sa akin, lalo na't dumayo ka pa po. Sana patuloy niyo pa po kaming supportan. Wow, ang bait naman ni Flap ngayon. Thank you so much, much. Ayesh. At dito tayo sa gitna. Siyempre, kailangan makita kayo sa camera. Dito ka, Flap.
Ayan, pagitnaan natin ang ating super fan. Yeah, thank you so much to our super fan. And of course, Flap and Kyle, palakpakan muli natin ang Super Falcons! Before the meantime, napaka-heartwarming nang nangyayari dito. We hope you guys feel the love over the caster's desk. Casters, Palag Na To. Maraming salamat sa ating mga host. Nagbabalik tayo dito sa casting desk para i-celebrate ang ating MVP of game number 2. Super Marco, Honest Moskov. Akala natin play safe lang. Agresibo pala sa dulo. Grabe ang impactable. Impactable eh. Super na super eh. Naging Super Falcons. Kasi alam mo yun, nung game to, aminin na natin eh. Aminin na natin, akala, ako lang naman ha. Hindi ko alam sa inyong dalawa. Pero akala ko mag-game 3 eh. Ako rin. Ako rin. Siya, shoutout ko na si Brigitte sana eh. Nararamdaman ko na rin eh kasi may mga with the performance na pinakita ni Vin sa early game, getting 2 solo kills off of Haji. Tapos yung dangerous grass pick-up nila para sa game number 2 with a vision na pinoprovide. Tapos yung Hirara na sobrang dulas. Parang naiintindihan natin yung gustong gawin ng TNC Pro Team dito to a certain degree na kamunti ka na rin maintindihan ng Falcons kung ano nga ba yung niluluto dito ng TNC. Kaya nga dinaan nila sa experience na lang eh. Yung mga ganong out-of-the-box movement kay Super Marco. Kasi kahit sila, I feel like naramdaman talaga nila yung sudden surge of energy here for TNC. Yes. Alam mo yung yung moment na talagang nagbigay lang ng moment ng tempo dito for Falcons is yung Brody sa may top lane. Nung nahuli nila si Job, kasi 50 seconds at that time, walang flicker, yung Brody, dun mo makikita yung experience, yung pinilit talaga ng Team Falcons. And ito, pilit na pilit lang din talaga to. Pinurify niya yung stacks nung Brody para kailangan pang tumira ni Joe ng 2 beses. Tumama yung initial na first kill. Tapos nung kakasana-sana, tsaka siya nag-Wind of Nature. Yun yung nakakainis eh. And kung tumiming din na maayos, yung stun ng Brody, mapapurify din na Super Makmak yun. And ito yung mga moment na hindi mo naman kailangan gawin, pero wala eh. Libre eh. Tsaka yun yung mga tipo na akala mo may choice ka pero wala talaga. Wala. Walang takot yung TNC. Kahit i-mix and match mo yun, the only time that Jome survives that as kung hindi pumunta si Super Marco doon sa SOD niya. Oo. Kasi feeling ko kung kung yung relax na Falcons doon, hindi siya papasok doon eh. Parang okay, tutulak natin yung base, meron tayong Lord, mamakrohin natin. Sa POV naman ng TNC, ganun din. Tapos nung pinindot yung SOD, tapos pumasok, after nung team fight, pwede pala. Nagulat ang lahat. Nagkaroon kasi... Ganun? Yeah, nagkaroon kasi bigla ng sense of urgency to end the game ng Falcons. So na-realize nga nila na nagkakaroon ng magagandang huli sila, Vin. Yes, kasi yun yung second moment na nahuli nila yung Brody, 50 seconds na naman yung flicker niya. Kasi wala na naman siyang kahit anong skills. Oo, at saka wala rin kasi atang defensive item dito yung Brody. No? Papunta pa lamang sana sa kanyang immortality. And ito na, makikita natin ang ating big four. And of course, ang ating the carry na hatid ng Visa. Walang ibang DC Vin on his stellar performance sa Lilia na iyon. Nakita natin, itong rookie na ito ay kayang-kayang pumalag even against legends such as the KDA Machine. Tapos si Mr. KDA ay talaga mataas ang kanyang assist. KDA Machine eh. Pero dito mo makikita, di ba, na mukhang TNC yung nanalo. Mukhang TNC kasi sa totoo lang, yes, for the majority of this game, TNC was in control of this game. It's just that, again, these moments, dito mo makikita yung difference ng isang elite team na kahit anong mangyari sa sitwasyon ng game, kahit 2K gold dito yung kalaban, kahit nasa harap na sila ng base, kapag punishable ka talaga. They stick to the plan eh. 14 Falcons, ayun yung magkagulo-gulo man. But at the end of the day, kung may pagkakataon silang tapusin na ganyan labang without flashing movements, they'll take that risk. At naging worthy yun para kay Super Marco. Calculated risks, experience, and everything in between para sa Team Falcons ang siyang nagbigay sa kanila ng 2 points at the end of week 1 para sa kanilang kampanya. Bukas ay may mga laro pa, pero sa pagkakaalam ko ay wala naman na atang laro ang Falcons bukas after getting 2 matches both in Friday and Saturday ngayon. And that is the end of our Super Fan Saturday. Nakakita lamang tayo ng isang 3-game series ng isang beses. Na sulit naman kahit papano for our triple header kasi kahit na sabihin natin sweep yung second and third batch natin, I feel like yung mga long games na yun was worthy to really scratch the surface on what the meta can provide ngayon sa Season 18. Oo, yung Angela Mid. Diba? Diba? Tapos ngayon, nagbabalik yung Lapu-Lapu. So maraming pang kaabang-abang. Again, 20% pa lang feeling ko yung meta, yung nakikita natin. Parang ang sarap kumpara ng mga picks ng weeks 1 to 4 tsaka yung magiging picks ng weeks 5 to 8 if ever lumabas na in a few weeks from now. Pero ngayon ay titignan muna natin ang mga winning calls ng Team Falcons. Punta na tayo sa ating Infinix mic check. Metri. Ay, wala na. Ito sa ano ko. Ito, Ligar.
Piso. Lawa. Patay sa akin. Go. Ready. Pasang ko. Patay tayo. Pre, sabihin nyo nga kung saan na magagaling. Huwag yung nagkumsin lang. Kasi mamaya. Babay nyo siyempre kahit babay na sila. Bilang ako sa akin. Nasunod mo kanina eh. Kaya to. Press ko tayo, Mike. Panalo tayo dito mamaya. Kalma. Press ko tayo. Tingin ka sa sibat sa likod, Meg, ha? Sige, boy. Brody. Atan nyo. Brody. Kaya, may load ako. Karawiya ka. Pero mga tiro pa dito pa. Plikan tayo na ko. Tari ko lang. Umuya ka, pre. Tira. Pre, umuya ka. Sige. Wala to. Punot ako. Hilmo na kami, Paps. Digit lang tayo, pre. Kami na. Bibigay na. Kalma. 18 minutes left to, ha? Tara. Isipat ka. 2, 1. Tingin ka sa akin, boy. Ingat. Go. Get ako dyan. Sa load. Pagpasok ng load. 41, clear mo na grips. Ako sila ba ba? Wala pa flicker yan. Go dad. Okay na ako. Power lock. Stop ka, pre. Hold ako lahat. A big week para sa Team Falcons Philippines, securing 2 wins this week 1. Nagbabalik po tayo dito sa ating panel at makakasama na rin natin ang ating English desk para sa hapong ito. Actually, gabi na. Noong oras na rin no? And dahil yan sa ating Super Fan Saturday na triple header. Ako'y nag-enjoy dahil ang daming Rafaela ngayong araw. Alam ko nakakatawa kasi ako nagsasalita. And alam ko may masasabi tong mga tao na nasa kaliwa ko. My favorite part was all the Paquitos. That's right. We have seen a lot of good plays coming out from the Paquito players for the past 2 days. And it's a really good flex pick. It always keeps us guessing when it comes to the draft. And I think that's an exciting approach to the meta game. At matapos ang 2 araw ng ating Season 18, makikita natin na mukhang nangunguna na ang Team Falcons. Currently 2-0, isang talo pa lamang sa kanilang laro against Team Liquid Philippines kahapon. And interesting din yung magiging approach later on or tomorrow ng Onyx kasi they have a matchup against APBR. Kung magkakaroon ba ng tie-up before the week 1 ends. Yeah, but it's going to be Rora TNC for our last series, both coming from a loss. And it's something I would definitely look forward to seeing because for sure, both of them gusto talagang makabawi, mag-bounce back, considering sweeps ang nakatapat nila and talagang medyo bigatin sa kanilang first series. At syempre, hindi lamang ang ating mga MPL players ang nagpapainit ng dance floor, kundi ang ating mga community players na rin sa Infinix Fancy Laban kung saan cavalry pa rin ang nangunguna with a commanding 2-0. Yeah, maraming talagang dumudugo ngayong araw, hindi lang yung ilong natin, pero pati na rin yung mga games, pati na rin yung drafting. Kasi iba-iba. Feeling ko kahit dito sa Pansik Laban, iba't ibang heroes yung nakikita natin. For sure, marami ring Rafaela dyan. For sure, maraming Paquito dyan. At for sure, maraming Dark System picks dyan. Yun yung nakakatuwa kasi pwede nga nilang i-apply kung sakali na mag-head-on kayo dito sa MPL Arena. Kumbaga, napanood mo kahapon, ilalaro mo kinabukasan sa Pansik Laban. And itatawag na rin namin ang lahat ng mga super fans dyan. The Infinix Pansik Laban is officially here, putting you right in the heart of the MLBB action. That's right. Head over to Playground to join the action and you could walk away with a brand new Infinix Expand during their playoffs. Don't miss out on the fun. Make sure to follow the official Infinix page on social media for all the details. Nakapagyabang ka na nga na panalo ka, may chance pang manalo ka ng Infinix Expand. Ang sarap naman ng mga pa-prizes. Ang sarap din ng mga laro na pinanonood natin ngayong araw na to. MPL Philippines is definitely back and I think the metagame is just developing still. Well, maraming salamat sa mga tumutok ngayon. Umumi nga pala kasama si Athena, Midnight, Leo, Brigida, and Wolf. Iakatid na namin kayo sa aming mga hosts. The 18th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official smartphone partner. Unleash your ultimate with the Infinix GT-Verse. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. And Visa, the official payment partner of MPL Philippines. Be the gamer you want to be with Visa. Our partner in esports, Clear Men. Power up and stay fresh daily with Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, China Airlines, Ferry, and SIP. Don't miss any MPLPH action. Follow our official social media accounts and subscribe to our YouTube channel. Palag Na To,
Catch MPL PH Season 18 action live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPL PH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusements Board. MPL, trusted by millions of gamers. May money-back guarantee ka pa, kaya gamers say, recharge on Joytify now. Wait, we have another surprise for you. Want to grab 1,000 diamonds and get Mobile Legends skin like him? Log in on Joytify now and get a chance to try Joytify MPL Lucky Spin. What are you waiting for? Try the MPL Lucky Spin on Joytify now. Paano ko kaya sila masusuportahan ngayon ng mas maayos? Kailangan ko ba magpalit ng strategies? Nagagampanan ko kaya ng maayos ang role ko? Will I be able to meet their expectations? We have to prove them all wrong. It's time to win.